At magsabi ng praise the Lord. Minsan pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapay Super God. Ngunit balot ng pinukatan sa pagpuri, paglati, pagdadakilay sa ating pinakamamalapay sus. At tayo maminamahal ay nagpapabot po ng double honor, double pagalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay Super God. Sa ating Honorable Evangelista Pastor Willie Stradalmeda, sa ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida, praise God, sa kanilang mga aral at turo na kailanman hindi natin malilimutan, praise God, na sa mga oras do, sa kanilang mga aral at turo, tayo binihiyaan ng ating pinakamalapay Sus upang masunod, maminamahal ang 100% na utos ng ating pinakamamalapay Sus. Praise God, nagpapabot din po naman ng magandang gabi na po sa through the whole of Almeida family, praise God. At sa lahat maminamahal, ang ating mga minamahal, iniibig, ating mga beloved elders na kapiling sa mga oras to, maminamahal, maging sa lahat maminamahal na ating mga minamahal din po, praise God. Ating mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Bubuy at katuwang kanyang malanak, ating beloved Sir Divine, praise God, at maging sa lahat ng ating mga kapatiran at mabaguhan, praise God. Mga magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay Sus, maging sa lahat maminamahal nang naabot o nakakarinig ng tinig to sa ating mga kapitbahay, praise God. Magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay Sus, praise God, at nagpapabot din po ng magandang gabi po from the Luzon, Visayas, Mindanao, praise God, hanggang sa ibang bansa na naabot o nakakapanood maminamahal ng ating banal na gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan, praise God. At lalo sa especially sa mga baguhan po na ating viewers nanonood po ng ating live webcast. Magandang gabi na po sa ating pinakamalapay Sus at magandang oras na po sa inyo, praise God, sa lugar ninyo, praise God. At narito tayo muli sa ating sa paggawa ng gawain nating pinakamalapay Sus na tayo muling magsasagawa ng ating pag-overnight. Praise God, na muli nating pupurihin ang ating pinakamamalapay Sus, tayo sasamba, mag-aawitan, maminamahal, mapupuring awit sa ating pinakamamalapay Sus na dito maminamahal, ating dadamahin ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamalapay Sus. Praise God, sa ating pagpupuri maminamahal, na rin maminamahal na sa atin diyan tayo maminamahal, biniyayaan at pinagpapapala ng ating pinakamamalapay Sus. Praise God, at na rin maminamahal, masaksi niyo rin po maminamahal ang iba't ibang mga buhay na patutuo ng mga pinagpalang mga kapatiran na kanilang maghahayag, na kanilang mga buhay na patutuo kung paano kumilos ang ating pinakamal sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas ang mabibigat na mga problema, at dyan yung po pakinggan yan maminamahal, at sila pinagpapala na sa mga oras to, sa part ng pagpatutuo, dyan yung po yun maririnig. Praise God. At sa pagpatuloy ng balagawain na rin din po maminamahal ang beloved awitan natin, mga beloved youth and singer choir o beloved adult choir, vice versa, maminamahal, kung sino pong mauna sa kanila maminamahal. Muli natin dadamahin ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamalapay Praise God. At meron din po maminamahal, masaksi niyo rin po, papaliwanag po sa pagbigay maminamahal kasampubagit handog ng lahat ng mga Kristiyano, anak ng ating pinakamamalapay Sus. Narito maminamahal, dito sinusubok hanggang saan tayo katapat maminamahal sa kanyang pag-ibig sa ating pinakamamalapay Sus, sa ating pagkakalob ng kasampubagit handog. Praise God, na nandun maminamahal ng lahat ng mga Kristiyano sa mga bagay na ito, maminamahal. Dito pinagpapala ng triple blessing, maminamahal, ang pagpapalang na rin, praise God, na nagmumula sa ating pinakamamalapay Sus. Praise God, sa pagpatuloy ng gawain, maminamahal, ang huling yugto, maminamahal, na pangangaral ng banal na salita ng ating pinakamamalapay Sus mamayang umaga yan. Praise God, na diyan maminamahal na tumutubo yung ating pananampalataya sa ating pagsunod at na rin sa ating pagsasagawa ng banal na kalooban ng ating pinakamamalapay. Kinakailangan ng mga Kristiyano ay maaralan ng banal na salita ng ating pinakamamalapay Sus. Praise God, upang malaman natin yung buong katotohanan na ito'y tinuro din po maminamahal ng ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Sarabeda, ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Praise God, na dito maminamahal tumutubo yung ating pananampalataya. Praise God, at na rin maminamahal na sabi ng ating pinakamamalapay Sus sa kanyang banal na salita, na wag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugaling iba, kundi lagad tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo na mamawalas na malapit na yung araw. Ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Sus. Praise God, na sabi nga ng ating pinakamamalapay Sus,
na sabi nga maminamahal na sa kanyang banal salita, praise God. Narito maminamahal na tayo kinakailangan ay magpuyat, praise God, sa overnight na ito. Maminamahal bagamat ang iba ay talagang nariyan sa galing pa po ng mga trabaho, mabibigat na mga trabaho, mga construction workers, praise God, mga nag-opisina, maminamahal na talagang yung ating physical na pangangatawan, yung iba ay teacher pa, maminamahal, at yung iba maminamahal ay nangangamuhan, praise God, na talagang sabi ko nga, ating pangangatawan ay napapagod, praise God, na rin talagang minsan may nararamdaman, praise God, ating physical na pangangatawan, praise God. Ngunit maminamahal, kinakailangan tayo magpuri at magpasalamat sa ating pinakamamalaking Jesus dahil ito'y araw at oras ng pagpupuri para sa ating pinakamamalaking praise God. Bagamat ang iba ay nariyan na may nararamdaman pa, praise God. Ngunit sabi nga ng ating pinakamamalaking Jesus, kailangan natin magpuri, magpasalamat sa mga oras to, maminamahal, upang hindi tayo maging talunan ng diablo, maminamahal. Dahil sabi nga maminamahal, sa gabing ito, sa ating pag-overnight, magkakaroon tayo maminamahal ng, sabi nga, yung sabi nga 3 araw na pag-aayon na kapangyarihan na manggagaling sa ating pinakamamalaking Jesus. Pag sabi nga, hindi tayo makaiglip, hindi tayo makatulog, maminamahal, makapag-overnight tayo ng tuloy-tuloy, maminamahal. Dito maminamahal, may kapangyarihan, praise God, na sabi nga 3 araw na pag-aayuno, praise God, na magagaling sa ating pinakamamalas. Lahat ng gawa ng pain, gawa ng kaaway, maminamahal, ating mapaglabanan yan. Bakit maminamahal? Dahil may kapangyarihan tayo na nagagaling sa ating pinakamamalaking, praise God. Sabi nga maminamahal, ang pagitan lamang, sabi nga ng mga ibang mga ngaral, pagitan lang maminamahal ng kaaway ng Diyos, maminamahal at ating pinakamamalaking Jesus, praise God, ay hibla lang ng buhok. Kaya kinakailangan ng mga Kristyano ay laging mapagbantay sa pagpupuyat, maminamahal, hindi lang sa pagpupuyat, maminamahal, maging sa lahat ng araw at oras ng kanyang banal na gawain, praise God, mapagabi, mapaumaga, maminamahal, mapatanghali, maminamahal, kinakailangan ng mga Kristyano ay laging, sabi nga, laging handa dahil ang maminamahal, hindi nagbibiro ang kaaway, praise God. Siya gumagala at naghahanap siya ng kanyang masisila, maminamahal. Kaya kinakailangan ng mga Kristyano laging, sabi nga, laging naghahanda, maminamahal, laging nagpupuyat, laging nananalangin, at laging nagpupuri sa ating pinakamamalaking praise God upang hindi makasingit ang gawa ng kaaway. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalaking praise God. Kaya sa mga oras na maminamahal, at tayo na po, sabi nga, habang hinihintay pa po natin, ating mga beloved mga kapatiran, praise God, na naglalakbay sa iba't ibang dako, praise God, papunta sa ating pag-overnight sa lugar na ito, maminamahal, at hindi lamang dito sa ating lugar ng San Carlos City, Pangasinan, maging sa lahat, maminamahal, nagsasagawa ng pag-overnight sa mga oras to, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, ay tayo na po ay magkaisa na manalangin, magpuri, mag-start na sa ating, sabi ng ating balgawain, praise God, upang maminamahal sa paglalakbay ng ating mga kapatiran, hindi lamang dito sa San Carlos City, Pangasinan, maging sa ibang bansa, hanggang sa iba't ibang dako ng mundong ito, praise God, na nagsasagawa ng pag-overnight, ating mga kapatiran, pag-ingatan na maminamahal na paratingin na malhati sa balgawain. Praise God, kung paano tayo pinag-ingatan, ay ganoon din po sila pag-ingatan ng ating pinakamalapit. Kaya sa mga oras to, hiniling ko na po sa lahat ng mga narito na, praise God, tayo na po magkaisa na tumayo maminamahal, magtaas na po tayong 2 kamay bilang tandang pagsuko sa ating pinakamalapit Jesus, at tayo manalangin na, praise God, bago tayo magpuri sa ating pinakamalapit. Magkaisa tayo manalangin, hallelujah. Dakila magpala po ng Ama Diyos, ang magparasalat ng pinakamalapit kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah. Sa malahating pagdating ng mga kapatiran, pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay, nariyan, hallelujah, iningatan mo sila. At narito kami ngayon sa iyong balang harapan na nagkatipon-tipon, na nagpapakumbaba kami ng habag, kapaturan sa pagkulang pagkakamali. Sama kami nangasumpuhan ang bawat isa na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamalapit Jesus, hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, didadalangin ko po sa pagkalatang panalangin po, kagalang-galang Evangelista Pastor Willie sa Ralmeda malapit Jesus, na rin na laging sa mo po malapit sa bawing itong balgawain, sa simulain, sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-abit ng mga Diyos, solemn song, samahan mo kami sa bawat pagpupuri, lahat ng aming mapapuring awitin, ay aming alay, anoint mo ito bilang daloy ng matamis, wal presensya, at na rin lang isa rin po, lahat ng mga
pinagpala nga na rin maghahayag ng kanilang mga buhay na patotoo, kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, nilutas sa bigat ng problema, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, at sila pinagpapalam naman sa mga oras to. Lahat ng kanilang ihahayag at iaalay ng mga papuring awit, i-anoint mo ito malus bilang daluyan ng matamis sa mahal na presensya, at sa lahat ng mga panginig, lalo sa mga baguhan po namin na nariyan, nanonood po ng aming live webcast, malapay Jesus, sila ay makomberte, at kung mayroon po may mga banal gawain, malapit po sa kanila, sila rin po malabas dumungo doon, at makapiling makasama sa pagpupuri sa iyo. Narinig po, lang sa mo rin po malapay Jesus ang pag-awit ng mga different choirs mula sa Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Adults Choir, vice versa. Malapay Jesus ang mga papuring awit na kanilang iaalay, i-anoint mo bilang daluyan matabis, at banal na presensya, puspusin mo kami, upang malapay sa nariyan na mapalugdan mo po namin, malapay sa nariyan, pagpapalain mo kami, nang nariyan na mahigit pa ang pagpapalang spiritual. Malapay sa nariyan po, malapay Jesus ang magpapaliwanag po sa bigbigay ng kasambumbagit handog upang mabuksan ang mga puso namin mga kapatiran na rin mga tigas mga puso malpas hindi po nakakasunod sa kasambumbagit handog na sila pagpapalain mo na ipinangango po ng triple blessing higit pa ang papalang spiritual. Dahil hindi po malapay ang silang assignment po, hallelujah, ang huling itumbal gawain, ang pangangaral ng salita kung mabigay ng mensahe ng pag-aaralan, hallelujah, sa umaga na yan, sa bawat ikatatatag ng mga bawat mananampalataya sa iyong banal na harapan, malapay sa nirena, pagpalain mo po yung banal gawain, mag-overnight, bigyan mo kalakasan na nagmumula sa iyo malapit sa liya. Samahan mo kami hanggang sa matapos, taglay ang kalakasan na nagmumula sa iyo malapit sa liya. Pagpalain mo kami sa gabing ito hanggang mamayang umaga, na rin gising na gising sa pakikinig ng banal na salita malapit sa sama-sama po sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng iyong mga kapatid sa unat, pangkalatang panalangin ng kagalang-galang ibang nista Pastor Willie Stradal Meda, ay banyo kasout! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa oras na minamahal, bago tayo mag-awit ng masayang awitin, tayo po muna imawit ng isang malumay na awitin sa mga praise God, hallelujah. Kung sa ngalan mo, kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na disay nagmamahalim, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapangan mo, O Diyos, dakilat sa lahat. As we gotta may your spirit work within us. As we gotta may we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came.
will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus. Come on, man. Sweet old Spirit, fly, baby. Live for those Jesus day after day. The loving guidance is better than love. The loving guidance is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving guidance is better than love. I lift my hands up to thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come one day. Sweet old Spirit, will I obey? I live for this Jesus day after day. The loving guidance is better than life. The loving guidance is better than life. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving guidance is better than life. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Keep my hands up unto thy name. I live for this Jesus day after day.
I live for those Jesus who come what may. The sweet old Spirit will I obey. Live for those Jesus, they are burdened. The loving guidance is better than love. The loving guidance is better than love. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving guidance is better than life. I live for those Jesus, they are burdened. I live for those Jesus who come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus, they are burdened. The loving guidance is better than love. The loving guidance is better than love. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving guidance is better than life. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I'll do sickle dancing, and the world is hollow. He's the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, he's everything to me. I will do sickle man's me, and the world is hollow. He's the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, he's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, he's everything to me. I will do sickle bells me, and the world's hollow. He's the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, he's everything to me. I'll just keep trusting my Lord, say walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. The storm louder in the sky, for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, he would never fail. And it's a faithful friend, that's a faithful friend. I can count on him to the very end. The storm louder in the sky, over the heavenly realm. I'll get scared through steam alone, he would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko, magtiwala siya
ng buong puso. Kahit bumagyo, magdilim ang kalangitan, gusto'y mananalig, hindi magbabago. Kay sa habang panahon, kay Kristo'y mananalig, kahit kailan isudhalin, kahit bumagyo man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko, magtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon, kay Kristo'y mananalig, kahit kailan, kahit bumagyo man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day, Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day, Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day, Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and gives me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking on. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every
day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, once I was lost and sin, they had to be sweet and save my weary soul. Lord, but Jesus came to me, and by His grace I'm now it's different. So different now. Once I was lost and sin, had to be sweet and save my weary soul. I don't but Jesus came to me, and by His grace I'm now different. So different now. It's different now. Since saved my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Said I never be, but Jesus rescued. Now it's different. So different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher from the preached the gospel. He said you must repent. Down to answer me. Now it's different. So different now. It's different now. Since see my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Said I never be, but Jesus rescued me. Now it's different. So different now. Once I was lost and sin, I have to be sweet and to save my weary soul. And Lord, but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Now different. So different now. It's different now. Then save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Said I never be, but Jesus rescued me. Now it's different. So different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher grimly breaks the gospel. He said you must repent. Sit down to answer me. Now it's different. So different now.
now it's different now. Since save my soul, it's different now. By his light I'm whole. Satan and the bee, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you rule the mountain, raise up the mountain. Father, Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you put the fountain, rains out the mountain. But Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the cloud to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you good for the mountain, raise up the mountain. But Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the cloud that gave us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, we keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, mighty God indeed. Your good name shows from ages past, and now he that shall speak. Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God will be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Oh, holy, holy is your name, the mighty God who lead. Your good nations from ages past, and now He that shall be. Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't have to hold the light in the night by burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Me and I wonder, and I don't pray. Just a little spot in heaven goes to you. I don't ask you, Lord, to lighten the night my burden.
I don't mind the price and hurt that I go through. To be and I want to room and I am pretty. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be others were good enough. But if you can, Lord, this is what I have you do. There's a little spot in heaven close to you. At the altar long ago, I got acquainted, and as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking too much, Lord, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be others were good enough. But if you can know, this is what I have you do. There's a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be others were good enough. But if you can know, this is what I have you do. There's a little spot in heaven close to you. At the house long ago, I got acquainted, and as time goes by, the love in my heart grew. If this ain't asking too much, Lord, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be others were good enough. But if you can, Lord, this is what I have you do. There's a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be others were good enough. But if you can know, this is what I have you do. There's a little spot, heaven close to you. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about the teacher and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about the scoldings that you do? Why complain
when so many cannot run. Why complain when you're having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the clothes and your shoes? Why complain about the preacher and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? But just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Forget to love the word that He be said. Don't you ever will believe in Him, but should not perish but have everlasting, everlasting love. Forget to love the word that He be said. Don't you ever will believe in Him, it should not perish but have everlasting, everlasting love. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old one who will live on that soul. And to the old one who will live on that soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed and in strife
over me. Yeah, another way. Oh, baby, shame. Yeah, another way. Oh, baby, shame. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shame, and strive over me. Show me thy ways so long. Teach me thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed and strive over me. Remember none that sins on my youth. Remember none that sins on my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed and strive over me. And to the old Lord, who will leave a bad soul. And to the old Lord, who will leave a bad soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed and strive over me. Yeah, not the way. Oh, baby, shame. Yeah, not the way. Oh, baby, shame. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed and strive over me. The law of the Lord's perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wide assemble. For the beat inside, a little go, yet amongst my goal. Ooh, sweeter was the party, and the hearty home. The status of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, like reading the eyes. For the beat aside, heard it alone, yet amongst my goal. Oh, sweeter was it and hearty, in the hearty home. For the beat aside, heard it alone, yet amongst my goal. Oh, sweeter was it and hearty, in the hearty home. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The just speed of the Lord are true, and righteous are together. For the beat inside, who didn't go, yet amongst my goal. Oh, sweeter was sweet and hearty, in the hearty home. For the beat inside, who didn't go, yet amongst my goal. Oh, sweeter was sweet and hearty, in the hearty home. Great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city over God, in the mountain top, holiness, beautiful generation. The joy of God would is on the side of the door of the city. For the great King, He's on the side of the door of the city. For the great King, who great is the Lord, and His greatly to be praised.
in the city overcast, in the mountain of holiness, beautiful situation, the joy of Yahweh is no side of the golden city, oh the great King. Is no side of the golden city, oh the great King. Who great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of Bergen, in the mountain hall, His holiness, beautiful and situation, the joy of Yahweh is no side of the golden city, oh the great King. Is no side of the golden city, oh the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we wonders thing, only do we wonders thing. Let blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. Let blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only do it understand, who only do it understand. Let blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. He heard to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. And to Thee will I pray, my voice shall thou hear in her morning. Lord, in the morning, I read my prayer and to Thee, and will look up. Give her to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. And to Thee will I pray, my voice shall thou hear in her morning. Lord, in the morning, will I read my prayer, and to Thee,
and we'll look up. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who Maker. Oh, He's our God, and we are the people of His pasture, and the sheep whom His hand. Yes, the sheep whom His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God the Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God the Maker. For He's our God, and we are the people whom His pasture, and the sheep whom His hand. Yes, the sheep whom His hand. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger by day. Every day, and if you ask me, I'll always answer, hello, my Jesus, and Jesus loves me too. If you ask about my fortune, and I would like to hear your voice. If you're looking for my glory, and the things I presuppose, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. Oh God, hallelujah. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I'll always answer, hello, my Jesus, and Jesus loves me too. When I'm standing on that morning, and my joy is complete, when I see the face of Jesus, and He bow down at His feet, baby, I will not be able to say Master, give that speech. But there's one thing that I'm sure will repeat. Good God, hallelujah. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I'll always answer, hello, my Jesus, Jesus loves me too. If you ask about my fortune, and I would like to hear your voice. If you're looking for my glory, and the things I presuppose, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me,
Loved by Jesus, and Jesus loves me too. It's so nice to have Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within a friend. It's so nice to look up high, looking through the princess sky. And I want to know by and by. It's so nice, hear a song you like to have on. It's so nice to love the one you're looking for. It's so nice to look up high, looking through the princess sky. And you want to know by and by. It's so nice, have Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within a friend. It's so nice to look away, and I know it's going to stay. And I know the Lord will come again someday. Yes, I know the Lord will come again someday. He's still working on me, make me want him to be. He took him so we came at a morning star, stand on the earth, here with her and pause, loving patient he must be. He's still working on me, brilliant be, sign on my heart, don't chance him yet, and be his mom. But I'm perfect just according to his plan. But she matters to love again. He's still working on me to make me want him to be. He took him so we came at a morning star, sat on the earth, Jupiter and Mars, loving patient he must be. He's still working on me, and the mirror of his perfection that I see makes me want to never give up on me. Love as I am, help me when I pray, remembers the potter and I play. He's still working on me to make me wanna to be. He the king so wicked man and morning star, sat on the earth, Jupiter and Mars, loving patient he must be. He's still working on me, there really have to be sign on my heart, don't chance him yet, and he none be the smart. But I will perfect just according to his plan. But you matter must to love again. He's still working on me to make me wanna to be. He the keeps an even and morning star, sat on the earth, Jupiter and Mars, loving patient he must be. He's still working on me, and the mirror of this world, reflection that I see makes me wonder why I never give up on me. Love is as I am, help me when I pray, remembers the potter I'm not clay. He's still working on me to make me wanna to be. He came to so we came at a morning star, the side on the earth, Jupiter and Mars, loving patient he must be. He's there working on me, behind the tears there's a blessing, behind the tears there's a love, behind the tears there's a spirit of the Lord. Behind the tears there's a blessing, behind the tears there's a anointing, behind the tears there's a spirit of the Lord. His love for me, His prayer and anger me. His love for me, He died upon the cross, my good Lord. I believe in you.
trust in you and I love you. But Lord, behind the appearance, I always long for you. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a life. Behind the tears, there is a spirit of the Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a life. Behind the tears, there is a spirit of the Lord. His love for me, His burning I can be. His love for me. He died upon the cross, my good Lord. I believe in you and trust in you, and I love you. Good Lord, behind all tears, I always long for you. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. All over the world, that spirit, it's moving. All over the world, as the prophet said it would be, hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters over the sea, but deep down in my heart, that spirit is moving. Deep down in my heart, that's the promise and who would be, hallelujah. But deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters over the sea, right here in this land, that spirit is moving. Right here in this land, as the promise said it would be, hallelujah. Right here in this land, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters over the sea, all over the world, that spirit is moving. All over the world, as the promise said it would be, hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, I do surely know that I've been born again. I surely know Jesus lives within. There are some things that I do not know, there are some things that I play. This one thing I surely know, that I've been born again. I do surely know that I've been born again. I surely know. There are some things that I do not know, and there are some things that I claim. It's one thing I surely know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful night to say thank you. There's Jesus, what a wonderful way to teach us how
so much. There's Jesus, when the signs are right, the skies are blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful night. Say thank you so much. There's Jesus. As for me, I will behold thy face and write his name. I will be satisfied with all the great light. I want to be just like you, the Lord. As for me, will behold thy face. As for me, I will behold thy face and write his name. I will be satisfied with all the great light. I want to be just like you, the Lord. As for me, will behold thy face. Dakilang Diyos, hinasam mukha mo'y mamangasta. Pagising ko, sana ikaw si kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Oh, how I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my holy Lord, thy great creator became my Savior, and oh, yes, well, let it be. Oh, how I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my only Lord, thy great creator became my Savior, and oh yes, well, let it be. Thy promise, glory, heavenly story, my God who saved us came, and Jesus his name. Born with a manger, whose soul is stranger, a man of soldiers and now. Oh, Negro, that hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my only Lord, the great creator, be my Savior, and oh yes, will let me. Oh, how I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my only Lord, the great creator, be my Savior, and oh yes, will let me. Down promise glory, heavenly story, my God and Savior's King, in Jesus his name. Oh, be the Savior, whose soul is stranger, a man of sorrow, tears and now. Oh, Negro, God, hallelujah. Oh, how I love you, how I adore. My breath, my sunshine, my holy Lord, the great creator, be my Savior, and oh, this the lady can feel my world, can feel my life, can take my hand, come walk with me.
Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass will grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with peace and hallelujah. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Without eyes we cannot see. Without hands we cannot touch. Without heart we cannot home. Without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Without breath we cannot live. Without praise we cannot share. Without joy we cannot know. Without we cannot be. Hallelujah. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. There are some days I may not know. There are some places that I can go. Oh, but I am sure hope this one day my God is real, for I can feel deep in my soul. My God is real, is real in my soul. My God is real as one that made me whole. His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel deep in my heart. Some folks be down, some folks be scorned. Who can go on and leave me alone? Oh, but as we hungry as warm. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, is real in my soul. My God is real as one that made me whole. His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real, is real in my soul. My God is real as one that made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel it deep in my heart. Some folks be down,
Some folks will scorn who can go on and leave me alone. Oh, but as for me, how big I was born. My God is real, for I can feel Him in my heart. My God is real, it's real, it's real in my soul. My God is real, real as was the baby whole. His love for me, He's like you go. My God is real, for I can feel Him in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. Good God, hallelujah. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord. Oh, He has saved me, has given me eternal life. Hallelujah. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny was to burning hell, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. Good God, hallelujah. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Magagawa natin ang lahat alang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa ng mag-isa, at dahil magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa magandang hinabukasan, sa buhay na walang magagawa natin ang lahat ng bagay halang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa ng mag-isa, at dahil magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan, sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay halang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa ng mag-isa, at dahil magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nagkaroon sa mga araw? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba nagkaroon sa mga araw? Nagkaroon sa kway, nagkaroon sa isip, nagkaroon sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaroon sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaroon sa buong katawan.
nagdaramang saklay, nagdaramang sigsik, nagdaramang sa puso, nagdaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa aking Panginoon. May kagalakan, nagkawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya na akong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin kariyan sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya na akong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa society ng bambag, di nagbabago. Sa society ng bambago, walang mali, magpakilan pa man. Hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa society tagapagligtas, tagapagligtas, exercise, tagapagligtas, walang man, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Sa society ng babago, di nagbabago. Sa society ng babago, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, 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 oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa si Jesus ay buhay. Tayo umawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan tayo umawit. Hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man. Buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Umawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man tayo umawit. Si Jesus ay buhay. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin ang Panginoon. Sa lahat ng panahon, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya. Nagbigay ng pagpapala. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus Queen, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus Queen, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus Queen, ibong lumilipat ang nagpupuri. Ang sa parang ay nagpupuri. Ang halong sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin ang Panginoon. Sa lahat ng panahon, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala.
Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, puri, nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay galak, galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais bigalak, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigalak, purihin mo ang, kung nais bigalak, purihin mo ang, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, awitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak, awitan mo ang, kung nais bigalak, awitan mo ang, galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais bigalak, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigalak, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigalak, purihin mo, galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais bigalak, magdapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magdapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magdapat ka sa Diyos. Galak ng Panginoon kalakasan. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him and to praise. We come to praise our happy King. We come to praise Him and to praise. We come to praise our happy King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, can tell me who can stand before. In the name of the Lord Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory. Hallelujah, it's so. And I will be, oh, victory. Victory, hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah, and so, and I'm for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord, even hallelujah, praise the Lord. It's not my mind, oh, my power, and by my spirit, send the Lord. It's not my mind, oh, my power, and by my spirit, send the Lord. This mountain shall be removed, this mountain shall be removed, this mountain shall be removed. And by my spirit send down Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil have on, but Jesus set me free. The devil have on, but Jesus set me free. The devil have on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Well, I'm so glad that Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Oh, hallelujah, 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 hallelujah,
Bless the Lord. It's that who goes upon us, giving me life, giving me life, giving me life. That's the Holy Ghost upon, giving me life. Jesus, giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me, oh, Palm Beers and Palm Beers and Palm Beers. It's all over me, oh, Palm Beers and Jesus, we have said, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's pumping my soul, singing and shouting, for Jesus save me home. And people understanding Jesus save my soul. It's pumping. It's pumping my soul. Keep singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. It's pumping. It's pumping my soul. Keep singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understand Him, Jesus save my soul. It's pumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito. Ako'y kulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapaguran ng lagi nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng lamang ang siyang pagsamantala, sagutan sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin bagong na di alam saan tunong. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung
kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring sa hangin pa ako, di alam saan tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito, ako'y kulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkot, walang pagbabago. Pagkunan ng lahing nagdaraman ko, kabiguan ang naging dahilan. Naghahanap ng liwanag, layaw ng laman ang siyang pansamantalang sagot sa aking hanap. Hunang saan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ang pupunta. Maaaring sa hangin pa ako, di alam kung saan ang dugong. Hunang saan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ang pupunta. Maaaring sa hangin pa ako, di alam saan tungo. Kailan pa bibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niyang banal, kailan itatanya? Kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, kailan ba ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na bigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niyang banal, kailan itatanya? At kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, at kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan ba kaya maglilingkod
sa Diyos. At kung hindi ngayon, kailan ba at kung araw mo'y lumipas na, makuha mo ba kaya siya ay paglingkuran? Kailan ba kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay ang buhay mo at lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wakas? Ang pangalan niyang banal, kailan kita tanyan? At kung wala nang pagkakataon at huli na ang lahat, at kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran? Kailan ba kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan ba? At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan ba kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan ba? Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Ba't ikaw ang iyong nadarama? Mga paghihirap mo, pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y palapit na? Anak, sa akin ay lumapit ka. Sa bisig ko ikaw mamahinga, ulo mo'y sa aking dibdib, bindig ng subok, iyong marinig. Anak, labis kitang iibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Ba't ikaw ang iyong nadarama? Mga paghihirap mo, pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na?
Anak, sa akin ay lumapit ka at sa bisig ko ikaw mamahingang. Ulo mo'y hiling sa akin, pintig na puso ko. Ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Bakit ko ang iyong nadarama? Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka ba? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Hallelujah, hallelujah. Anak, sa akin ay lumapit ka at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba? Hallelujah, hallelujah. Sa iyong paglilingkod, ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Paghihirap mo at pagluha, ngayon Ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko iyong maririnig. Naglabis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y sa aking dibdib, ng puso ko iyong maririnig. Iniibig. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa lamang sa'yo. Hallelujah. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap mong banal mong trono. Lumapit man, di man karapat-dapat sa kamanalan mo. Biyaya ka, hallelujah, hallelujah, ay nakandang
patawarin mo ako, Panginoon. Iyong habang ngayon kailangan mo. Tulungan ako, Jesus, sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di magkarapat-dapat sa bangalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Hallelujah, hallelujah. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabangalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Ang iyong habag ngayon'y kailangan mo. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Hallelujah. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Mula sa puti ako'y hinango, nilinis at pinago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Hallelujah. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan habang ako'y nabubuhay. Ito ay taglay, labig ko'y sambit ang papuri, puso ko'y umawit. Diyos ngayon at kailan pa man, dakilang iyong kabutihan. Buong buhay ko't kalakasan, sa'yo lamang ilalad, bilang isang pag-aalay sa iyong harapan. Labig ko'y sambit ang papuri, puso ko'y umawit. Diyos ngayon at kailan pa man, dakilang iyong kabutihan. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Hallelujah, hallelujah.
Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Hallelujah. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Hallelujah, hallelujah. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Mula sa putik ako'y hinango, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Hallelujah. Bilang isang panganib, ito ay saglay. Labi ko'y sambit ang papuri, puso ko'y umawit. Diyos ngayon at kailan pa man, dakilang iyong kabutihan. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Hallelujah, hallelujah. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Dakila ka. Nagtatanong ang puso ko, kailan kaya kasagutan sa dalangin inaasam? Bakit kaya sa paglipas ng araw na nagdaan, kasagutan ay hindi ko nakamtan? Hallelujah. Tulad ng isang bata ako ay may ninanais, sa buhay ko ay nais na kamtin. Hallelujah, hallelujah. Ang hangarin niya di ko napapansin. Ang Diyos pala sa aking may layunin. Hallelujah, hallelujah. Hangarin ng Diyos ay sa kabutihan ko. Kailangan ang siya'y panaligan ko. Sa tamang panahon, sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay magaganap. Sa dalangin mo, ang Diyos may sagot. Hindi kapag iba ang nais niya. Kung minsa'y maghintay,
ang itutugon sa'yo. Oo, kung ito'y layunin niya. Hangarin ng Diyos ay sa kabutihan ko. Kailangan siya ang panaligan ko. Sa tamang panahon, sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay mapangarap. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hangarin ng Diyos ay sa kabutihan ko. Kailangan siya ang panaligan ko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa tamang panahon, sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay magaganap. Nagtatanong ang puso ko, kailan kaya kasagutan sa dalangin inaasam? Bakit kaya sa paglipas ng araw na nagdaan, kasagutan ay hindi ko nakamtan? Tulad ng isang bata, ako ay may ninanais. Sa buhay ko ay nais na kamtin. Hallelujah, hallelujah. Ang hangarin niya'y di ko napapansin. Ang Diyos pala sa aking may layunin. Hangarin ng Diyos ay sa kabutihan mo. Kailangan siya ang panaligan ko. Sa tamang panahon, sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay magaganap. Hallelujah, minsan hallelujah. Hangarin ng Diyos ay sa kabutihan ko. Kailangan siyang panaligan ko. Hallelujah, hallelujah. Sa tamang panahon, sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay magaganap. Sa Panginoong Hesus ako'y nagtitiwala, sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon'y tapat kailanpaman. Kung ako'y nanlulumog at wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan? Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon'y tapat kailanpaman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat, ako ay niligtas.
ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Minsan pa, hallelujah, sa biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus, hallelujah, ako'y nagtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Kung ako'y nanlulumo at wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Puri ka wala Panginoon, hallelujah. Biyaya niya tabang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Minsan ba, hallelujah, libre natin sa biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapaluy, di man karapat-dapat ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Panginoon'y tapat kailan pa man. Hallelujah, hallelujah. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat ako ay niligtas. Ang pangako niya hindi nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Hallelujah, hallelujah. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-isa.
langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula, hallelujah, ang aking buhay, magbuhat ng siya'y matagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinisan aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kaniyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nilimutan mga problema. Sa piling niya'y mayroong buhay. Sa piling niya'y di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Minsan pa, hallelujah, hallelujah. O sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, hallelujah, magbuhat na siya ay matagpuan, hallelujah. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinisan aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis na kaniyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nilimutan mga problema. Hallelujah, hallelujah, purihin ka man, Panginoon. O sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Hallelujah, hallelujah. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Minsan pa, hallelujah, hallelujah. O sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanpaman. Buhat ng tayo'y ginawa
kapiling niya. Minsan ba haloy-haloy, purihin ka ba ng Panginoon? Haloy. Hindi ako ngayon nag-iisa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanpaman. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hallelujah. Sa sandali ako'y nag-isa, ko na sanang makapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hindi ako ngayon nag-iisa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Ang ibig kong tunay magpakailanpaman. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Ang buhay ko nooy kasamaan, kung na sanang ako ay magbago. At ng aking matagpuan, pag-ibig ni Jesus mo'y na walang hanggan. Hindi tayo nag-iisa, hallelujah. Hindi ako ngayon nag-iisa, hallelujah. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanpaman. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Buhat ng tayo sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Laging inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y laging nadarama. Ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay. Sa amin ay lubos na nagbibigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay. At ang nagumot kalakasan sa nagtitiwala sa'yo.
Presensya mo'y bumabagabag sa aming laging nananahan tuwina. Hallelujah. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Hallelujah. Laging inasam sa tuwin ay maranasan ko. Hallelujah, hallelujah. Tuwing ka malapit. Pag-ibig mo'y laging nararaman. Ikaw ang laging hinahanap. Hallelujah, tuwing ka malapit. Kalakasan mo'y naghihintay. Sa amin ay lubos nagbigay ng buhay. Hallelujah, hallelujah. Sa pagsikat ng liwanag, hallelujah, pag-asa'y naghihintay. Hallelujah, ang pangako mo't kalakasan sa nagtitiwala sa'yo. Sama-sama pagsamba, presensya mo'y bumababa sa nananahan tuwina. Sa amin laging nananahan tuwina. Search me, O God, and all my heart, my heart. See if there be some way, good ways in me. Lead me in the way, lead me in the way, Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Teach me in the way, teach me in the way everlasting. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew my spirit within me.
the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there and at home beyond the sky. So singing you will hear build a mortar, and the glorious I do declare. For God on Son leading in the meeting in the air. There's going to be a meeting in there, and the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there, and the songs beyond the sky. Sad singing you will hear, even for the mortar, and the glorious I do declare. For God on Son, the living in the water, and the leading and the air. It is a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. When I found Jesus, there's no doubt about it. It's everything I wanted anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. When I found Jesus, there's no doubt about it. It's everything I wanted anymore. And it's a wonderful feeling when you're found what you've been looking for. Time I try to find just a little peace of mind, but nothing inside keeps me satisfied. No lasting joy could I find. But when I found Jesus, something inside said the searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. Oh, this is the day, oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, we will rejoice, oh, we will rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. We'll rejoice and be glad in it. Oh, this is the day, oh, this is the day that the Lord has made. It's my Lord, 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 that make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Oh, it's my Lord, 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 that make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me thanks for joy and such a wondrous thing. I know my Jesus Christ, He is the King of Kings, and of the sons of God, living in His one. Jesus Christ, the great I am. Oh, it's my Lord, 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 that make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It is my Lord, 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 that make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Only being for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a world of love is no life at all. I know it's Jesus came in on. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy in the morning, living for Jesus my King. Try the pathway for victory, try the pathway today. If you keep your still rejoicing as you travel on life's way. I'll let the doubt go out, I'll let the peak move in, I'll let the song ring out, I'll let the joy in. Or without your God, you will sure to win. Try the pathway today. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, it's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. But Jesus is keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting for Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting for Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakapadaas na pagbuburi, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. And we give double honor to our beloved parents in the Lord. And we remember and cherish the blessed preachings and teachings of our dearly beloved evangelist, Pastor Valdez Estrada Almeda, and our beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. Hallelujah. At yun din, hallelujah, greetings to the beloved Almeda family. Hallelujah. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa. Hallelujah. Ako po'y bumabati po sa kanila sa panguna po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Hallelujah. At ganoon din sa kanilang mahal na anak, kay Ate Vines Nier. Hallelujah. Ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. Hallelujah. At ganoon din sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga hallelujah, sa ating mga YouTube followers, hallelujah, maging sa ating mga bisita, hallelujah. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ngayon po, hallelujah, welcome po sa ating mga beloved bisita, hallelujah, sa ating Friday overnight prayer, hallelujah. Tayo muling lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah, na muli tayo nagkatipon upang ating purihin pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ngayong araw muli ng Biyernes. Hallelujah. Isang pinagpalang araw po muli na tayo. Grabing pagpapala muli ang ating tatanggapin sa dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na ang pagganitong pagbuburi kapag dumarating mga ganitong minamahal. Aasa na naman tayo mga grabing pagpapala dahil tunay minamahal sa tuwing tayo nagkakatipon. Grabing pagpapala lagi ang nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal na talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At para po sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah, mag-isa rin beloved viewers, hallelujah. Tayo po minamahal ang gagawin po natin sa buong magdamag ay pupurihin natin ang ating dakilang Diyos. Wala tayong ibang gagawin dito sa buong magdamag kundi papupurihan ang ating dakilang Diyos sa kanyang kamanghamanghang gawa. Hallelujah. Tunay po minamahal, maging tayo dadako minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Yan pa rin ay isang uri minamahal ng pagpapasalamat, pagpupuri sa dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay po minamahal na talagang ang pagpapasalamat ng mga Kristiyano na kung saan dati-dati minamahal ang grabing gulo ng buhay, grabing hirap ng buhay, nandun minamahal ng ibas, nandun na talagang halos magpapakamatay na, hallelujah. Dahil nandun minamahal ang iba minamahal sa grabing karamdaman, halos iniisip talagang wala ng bukas. Hindi nakalain na may bukas pa minamahal, hallelujah. Dahil maging sa iba minamahal, dahil nandun minamahal talagang nandun na ang iba, papatay na, yung iba magpapakamatay na dahil sa mga napasok na gulo ng buhay, hallelujah. Ngunit maraming salamat sa ating dakilang Diyos, buhat ng ating nasumpungan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay tayong lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah, maging sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, sa ating mga minamahal na bisita.
ang mga ating minamahal na pagbabahagi ng buhay na patotoo ng ating minamahal na napiling magbahagi, minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon na magpapasalamat, minamahal. Yan po sila ay hindi po binayaran. Yan po ay hindi scripted, minamahal, ang kanilang mga ginagawa, minamahal. Yan po ay totoo at genuine, minamahal, na hallelujah, at purong-purong pagpapala ng dakilang Diyos. Hallelujah, na sila ay buhat na makakilala, minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, na kailangan tinanggap ang mga bagay na yan, kagalingan, kalutasan ng mga problema, hallelujah, na minamahal talagang kagalakan sa kanilang buhay, maging sa material, physical, spiritual na pagpapala na kanilang tinamasa, hallelujah. Tunay, minamahal, talagang buhat ng kami maglingkod sa ating dakilang Diyos. Tunay na grabing pagpapala ang nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya tayo huwag magulat ang ating mga minamahal, beloved viewers, hallelujah. At maging kayo man, huwag kayo manatili manood lamang dyan, minamahal, hallelujah. Kayo dumako na po dito sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusades. Nandun maging sa, kung nandiyan man kayo sa ibang bansa, minamahal, may mga kagawain dyan ng Jesus Miracle Crusade. At ganoon din sa mga minamahal na viewers na nandito sa Pilipinas, malalo na kung malapit dito sa San Carlos, minamahal, dumalo na po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon para graming pagpapala, minamahal. Tunay, minamahal, ang kaligtasan, minamahal, ay hindi pinangako ng Diyos ang bukas. Tunay na ngayon ang kaligtasan. Kaligtasan ng iyong kaluluwa, unat-unat higit, minamahal. Ngunit maging kapahingahan ng inyong buhay, maging ng inyong kaluluwa. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Sabi nga po ng banal na kasulatan na talagang wag daw natin talagang ipagkait, minamahal, ang pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, hallelujah. Talagang ating daw po itong hiyag, sabi ng dakilang Diyos, hallelujah. At tunay na talagang wag nating ikahiya, minamahal, maging sa ating mga minamahal na kapatid na magpapatotoo. Dahil sabi nga, kung ikahiya mo ko sa harap ng tao, ikahiya din kita sa harap ng aking Ama. At hindi lamang yan, minamahal, hallelujah, na tayo sinusugo ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Sabi nga po ng Mateo 24:14, at sabi nga, ipangaral ang ebanghelyong ito sa kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa. At kung magkagayoy darating ang wakas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang ang lahat ay sinusugo, minamahal. Kaya nga lahat binigyan ng pagpapatotoo, minamahal, na ipapatotoo upang talagang ihayag, upang marami pang maligtas, minamahal, sa ating mga minamahal na kababayan. Tayo ginawang ilaw ng pinakamamahal na Panginoon, upang kanilang makita ang ilaw, lalapit sila sa ilaw, at doon sila pagpapalain ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord. At sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, ng mga mapapalad po na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Meron po minamahal, hallelujah, 10 po minamahal sa ating mga beloved brothers at 10 po sa ating beloved sisters. Amen, praise the Lord. At ang una po sa ating, may first 5 pa lamang po, amen, praise the Lord, hallelujah. Para po sa brothers and sisters, ang una po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Amen, praise the Lord. Ang pangalawa po ang ating beloved sister Norma Bilwan. At ang pangatlo po ang ating beloved Fernando de Guzman. Ang pang-apat po ang ating beloved sister Jomabel ba ito? Amen, praise the Lord. Ganun pong pagkabasa. Amen, praise the Lord. Jomabel. Praise the Lord. Jomabel Gapate. At ang pang-apat po, amen, praise the Lord, ay pang-apat, beloved Mario Fernandez. Pangalawa po ang ating beloved sister Norma Bilwan. At ang pangatlo po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Ang pang-apat po ating Jomabel Gapate. At ang panglima po ang ating beloved brother Romel Morante. At ang pang-anim po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. At ang pang-anim po ang ating beloved Mark Rolando Malanta. At ang pangwalo po, praise the Lord, ating beloved sister Alma Milo. At ang pang-siyam po ang ating beloved brother Arnold Nodado. At ang pang-sampu po ang ating beloved sister Abilina Rosario. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yan po minamahal ang pangunang first 5 sa ating brothers and sisters na mapapalad po na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Hallelujah.
Mangyari lamang po minamahal sa ating mga minamahal na nauna pong nabanggit sa ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo na sila po yung maghanda na po minamahal, manalangin po talaga minamahal. Hallelujah. Dahil upang lubos na pagpapala sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil tunay po minamahal na talagang ang diabolo tayo minsan nagbabantay yan minamahal dahil grabing pagpapala yan minamahal. Kapag tayo nagpatotoo, talagang andun buhos pagpapala ng dakilang Diyos. Kaya manalangin po talaga minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po binibigyan po ang pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez. At sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Biluan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y Hallelujah. nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang Honorable Pastor Will Distrada Almeida at minamahal nating Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa ating pong beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo lahat kong minamahal kong bisita, ang magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Praise the Lord. Ang minamahal, muli ko na ang pasalamatan ang ating pinakamamahal Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagpunta po dito sa ating balgawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kaloonan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi, lagi sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil po nung kami po ay pinagkaloban po ng tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain minamahal, na aking din pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumborte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal, nung ako'y nasa makasalibutan pang gawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na ako'y napabilang sa ministry itong minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko nasaan minamahal, nung ako po nung kami po ay pinagkaluban po na isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo sa aking malasawa minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakiang bangkakarna po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balagawain ng taon ni minamahal, na paghindog ko po yan sa ating driveway, na yung pong isang lalaki na ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. Anong araw na yun minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Praise the Panginoon, Lord. na Hallelujah. wala pong Hallelujah. anumang nangyari sa aming sambayan ng araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insindito po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan. At noong gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po na ating pinakamahal na Panginoon,
na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan o gabi na yun, minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andiyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pamilya, minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling, minamahal, andiyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila, minamahal. Andiyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pong pagtatrabaho sa bukid, minamahal. Bagamat andyan na napakainit pag minsan, minamahal, at pagka madaling araw, minamahal, napakalamig, minamahal, andyan din yung physical na pagkatawan na pinagkakalob po na ating pinakamahal Panginoon sa aking physical na buhay, minamahal. Andyan din, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay nga minamahal at sa grabing mga pagpapalang yan ng ating dakilang Diyos. Ay grabe mag-ingat lagi sa atin. Grabe magprotekta. Hallelujah. Talagang mahal na mahal talaga tayo ng ating dakilang Diyos. Nandun din nagpaprotekta lagi sa atin. Ngunit ang mga bagay ni minamahal talagang grabe, parang normal na lamang, naging normal na lamang sa ating minamahal. Dahil talagang grabe mag-ingat ang ating dakilang Diyos sa man tayo mapunta. Grabe ang proteksyon natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit kung ating papansinin talaga minamahal, hindi lang yan mga pagpapala ng dakilang Diyos, marami pa minamahal. Dahil sabi nga ng dakilang Diyos minamahal, ang pagpapala ng Diyos, araw-araw laging bago minamahal. Hallelujah, ito na hindi lang sa bawat Kristiyano talaga, grabe ang mga pagpapala, pag-iingat ng dakilang Diyos sa araw-araw lamang minamahal. Grabe minamahal. Kaya tingnan nyo, mag-isa, beloved viewers, tingnan nyo, minamahal, yung bala na lamang minamahal, marami na didisgrasya ng ganyan. Hallelujah, talagang grabing pagprotekta natin pinakamamahal Panginoon, maging pagnakaw ng pagkaranap sa kanila, pang-agaw ng kanilang tricycle minamahal, dahil nauso yan minamahal. Grabing proteksyon. Ngunit sa araw-araw minamahal, talagang nandun ang grabing pagpapalang dakilang Diyos. Kalakasan na lamang minamahal ng katawan minamahal na patuloy pinagkakalob ng ating dakilang Diyos. Talagang hindi natin mabayaran yan sa ating pinakamamahal Panginoon. Yung kalakasan natin minamahal, talagang isang himala, yung paggising lamang sa umaga minamahal. Grabe na ho yung pagpapala na nagbubuhat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, talagang napakarami nating dapat ipagpasalamat sa ating dakilang Diyos sa araw-araw, sa dami ng sakit. Minamahal na talagang palikot-ikot sa ating paligid. Ngunit hanggang ngayon tayo buhay na buhay pa rin, pinagpala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang talagang tignan yung mga bagay na minamahal. Napakarami nating dapat ipagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun ang mga grabing pagprotekta sa atin ng dakilang Diyos. Nandun ang mga atin talagang tignan pa minamahal ang mga bagay na dapat natin ipagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakarami po minamahal. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Tunay lamang yung pagbabantay lagi, yung sa ating pagbabiyahe minamahal. Hallelujah. Tunay minamahal, grabe yan minamahal. Yung pagdating natin dito sa church minamahal, tayo safe na safe minamahal, maging sa ating pagbiyahe. Tignan nyo minamahal sa araw-araw na ating pagbabiyahe minamahal. Ang daming nabumubulagta dyan sa kalsada minamahal. Talagang nababangga, minsan nandun na talagang nadadaburak ng mga truck, minamahal, basag-basag ang bungo, bali-bali ang mga katawan, minamahal. Ngunit tayo, minamahal, sa araw-araw na talagang halo tayo bumabiyahe, minamahal. 3 beses tayo bumabiyahe, papunta sa church, minamahal. Ngunit tayo dumarating na safe sa grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Diyan lamang sa mga proteksyon na yan, talagang hindi natin mabayaran sa ang ating dakilang Diyos sa mga ganyang gawa ng ating pinakamamahal Panginoon. Grabing pag-iingat, minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ating po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Norma Bilwan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglarhati at pagparparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y Hallelujah. nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved children and visitors. Ako po ay bumabati po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil tayo po'y nakarating po sa dako po ng Maynila na nagdaos po tayo ng 50-year church anniversary po. Amen. Maraming Praise the Lord. salamat Hallelujah. Hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Talagang nandyan na talagang kagalakan po, maririnig mo po ang mga patutuo po na talagang buhay po ang ating pinakamamahal Right. na Amen. Panginoon Praise the Lord. Hesus. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako. Talagang andyan tayo na-revive po. Nagpapasalamat po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa buong maghapon po, talagang andyan, talagang tinakpan po tayo ng ulap. Talagang andyan. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang Hallelujah. napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya sabi ko po, tunay po na talagang walang kalugihan po ang maglingkod po sa ating pinakamamahal Right. Amen. na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Andyan ang kagalakan, kapayapaan na pinagkakaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko po sa aking mga kasamahan, sabi ko po, sana lagi anniversary po para tayo po'y makapunta lagi sa Maynila. Makasama po natin ang mga beloved, mga kapatiran, ang ating minamahal na anak po ng ating beloved mahal na Pastor Wilde Estrada Almeida. Talagang andyan ang kagalakan na Right, makikita amen. mo Praise the po Lord. sila na talagang andyan. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil talagang ang saya mo pag nararamdaman mong lagi na masaya ka kahit andito ka na sa bahay. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po ang aming sinakyan po talagang andyan po, talagang tumirig po yan. Akala po namin na talagang hindi po kami aalis po kami sa sasakyan pero andyan na bagamat mahina po ang takbo po namin pero ipinarating po kami dito sa dako po ng pastoral. Kaya maraming salamat sa Praise the Lord. pag-iingat po Hallelujah, ng hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan po na sabi ko po na sabi ko po, pag wala po ako sa mahal na Jesus, marahil wala na po ako. Sabi ko po, pero andyan po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa aking sakit na cancer sa matris, sabi ko po, andyan. Nung ako po ay nakalapit po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang aking sakit na cancer sa matris, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa kahirapan po ng aming buhay po na bagamat ang aming bahay butas-butas po yan pero ngayon po pinalitan na po ng bato, hindi na po kami nababasa. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa aking anak din po na talagang kinagat po ng ahas po. Alam niyo po, sa kahirapan po ng aming buhay po na bagamat ang aming bahay butas-butas po yan pero ngayon po pinalitan na po ng bato, hindi na po kami nababasa. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan po na talagang kinagat po ng ahas po. Alam niyo po,
pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang kamandag ng ahas hindi po tumalab. Talagang iningatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang aking anak na yan. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang aking manugang, ang aking anak. Sila rin po ay nakadalo po doon sa 50-year church anniversary. Praise the Lord. Hallelujah, Praise hallelujah. the Lord. Andyan po sa kahabagan, lahat po ang kanyang mga anak. Sila rin po ay kasama po namin dahil bautismo rin po sila sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kasama po namin sila. Maraming salamat. Kung loobin po itong linggo po, mayroon na po kami kasama po na talagang ilalapit po namin sa mahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, Praise the hallelujah. Lord. Pag-pray po natin na sana hindi po sila mahadlangan. Kaya sinishare ko po, sabi ko po, dahil mayroon din po siyang sakit po na talagang may infection po siya sa pneumonia po. Yung bagong sakit po ngayon. Pero diyan sabi ko po, sumama ka at magpabautismo ka sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Sabi ko po sa kanya, sabi niya may relisyon daw po siya. Sabi ko po, hindi relisyon ang pinag-uusapan, kundi pakikirelasyon sa mahal na Panginoon Jesus. Sabi Right, ko amen. po sa Praise the kanya, Lord. kasi yung relihiyon na yan, talagang nagisnan po natin, pero ang higit, ang makasama po ang mabautismohan ka sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil doon lahat lilinisin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, lahat ng Amen. karamdaman, maiiwan na yan sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po sa kanya, kaya loobin po, kasama po namin sa linggo po. Kaya maraming Praise the Lord. salamat Hallelujah, hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan po, sa pag-iingat po, sa pag-provide sa pang-araw-araw naming kagalingan. Maraming salamat sa aking anak din po na nandun po sa dako po ng ibang bansa din po, dahil siya po'y talagang inuburin po siya na tinrangkaso po. Talagang hindi po yan makahinga sa ubo po. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ngayon, unti-unti na po, gumagaling na po siya sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa lahat-lahat ng mga biyak, pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Bilang ako po'y mag-aalay po ng papuring awit sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat po, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Maraming Amen. Praise the salamat Lord. sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. You deserve the glory, hallelujah, and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you deserve the glory.
lahat ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Thank you, sir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved sister Norma Bilubans. Pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Ito ay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Maging sa buhay ng ating mga kapatid sa kanyang mga grabing pagpapalang yan. Hallelujah. Lalo naman mahal talagang grabing pagpapala natin. Grabing kagalakan. Hallelujah. Nung tayo makadalo minamahal sa 50th anniversary natin minamahal. Hallelujah. Talagang grabing kagalakan na hindi mabayaran ng kagalakan minamahal. Hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang di may paliwanag na grabing kagalakan at tunay minamahal, yun lamang minamahal, talagang alam natin na tayo sa ating patuloy na paglilingkod tayo sinasamahan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Imagine, yung ulap minamahal, talagang simula umaga minamahal, nandun minamahal tayo tinakpan ng ulap minamahal, sa init yun minamahal, talagang grabe, akala natin parang uulan minamahal dahil may mga hanging napakalamig minamahal, para tayo nasa aircon minamahal. Ngunit alam nyo, hindi umulan, minamahal, talagang nanatiling malamig sa ating kinalalagyan, hallelujah. Hanggang pagdating ng hapon, pagdating naman ng gabi, minamahal, talagang grabing liwanag naman, may buwan pa, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At mga grabing patotoo ang ating mga napakinggan, minamahal, hallelujah, grabe. At isang grabing kagalakan, minamahal, maging ating mga kapatid na galing abroad, galing sa iba't ibang lugar, minamahal, ating nakapiling nakasama. Sama-sama nating pinuri ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na grabing kagalakan. Minamahal talagang sabi nga na ating mga kapatid, tunay na walang kalugihan sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay nga naman talaga minamahal dahil sa patuloy nating paglilingkod sa ating dakilang Diyos, talagang grabing pagpapala lagi minamahal. Talagang kung tayo patuloy na maglilingkod, na may sinsirong puso sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, talagang grabing kagalakan at grabing pagpapala lagi ang ating tatamasahin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At bago natin po tawagin ang ating mahal na kapatid na sunod magbabahagi ng buwan ng patotoo, minsan ang po tayong tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad, binayaran ni
Kasama ba kayo sa kalangitan? Tunay masaya. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Tunay masaya. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Tunay masaya. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanpaman. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay. Tayo'y umawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailanpaman. Tayo'y umawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanpaman. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay. Tayo umawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailanpaman. Tayo umawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Palakpakan pa rin ang kamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Manatili po tayong gising manamahal, hallelujah. At tayo tuloy na manamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong binibigyan, buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Fernando de Guzman. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Jomabel Gapati. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpaparangal ay naukol lamang po sa ating pinakamamahal, Panginoon Hesus Kristo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang sa ating magulang sa Panginoon, sa pag-alaala at kagalang-galang minamahal Pastor Willie Almeida, at ganoon din po sa ating kagalang-galang at minamahal Assistant Lina C. Almeida, at ganoon din po ako rin po ay nagpapaabot sa gabing ito sa mga beloved family Almeida. At ganoon din po sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboyner, sa mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders, at ganoon sa mga bisita, baguhan man o datian. Magandang gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord po mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa dakilang Diyos, at tayo po mga minamahal ay napasama sa 50 Golden Church Anniversary upang tayong lahat po ay magtipon-tipon doon at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At nakita po natin ang lahat ng tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sila po ay nagsigaling, mga minamahal. Right, amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Praise the Lord po, mga minamahal. Mga minamahal, sa patutuko po, mga minamahal, nang hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, ang buhay ko po rin, mga minamahal, sa aking kabataan, mga minamahal, nang hindi pa ako nakakilala, mga minamahal, nasa akin na rin po ang lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Wala pong kapayapaan, mga minamahal. Magulo ang buhay, mga minamahal. Kaya nandun lahat ng bisyo, mga minamahal. Pag-iinom ng alak, mga minamahal. Barkada. Paghitit ng mga marijuana, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Kalanyawan, mga minamahal. Gala ng gala, mga minamahal. Hindi makapakali, mga minamahal. Ganun po ako, mga minamahal. Hanggang ako po magkatrabaho, mga minamahal. 20 years po ako nagtrabaho, mga minamahal.
Ngunit sa aking buhay talagang wala pong pagbabago, mga minamahal. Yung sahod ko po, mga minamahal, sarili ko po yan, mga minamahal. Dahil ako po, mga minamahal, dahil sa bisyo ko po, mga minamahal, doon lang po napupunta, mga minamahal. Lalong-lalo na po sa pagpunta sa mga patay sindi, mga minamahal, kasama ang mga barkada, mga minamahal. Ganun po ako, mga minamahal, nang hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Subalit, salamat sa dakilang Diyos na buhay at ako po rin ay kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the mga Lord. minamahal. Hallelujah. At ganoon din po, may karamdaman din po akong migraine, mga minamahal. Bata pa ako, mga minamahal. At ang karamdaman siguro yung mga minamahal, yung trangkaso, lagnat, yan po mga malbas sumusumpong mga yan, mga minamahal. Subo, may pantal-pantal din po ang aking mga katawan, mga minamahal. Yan, kumakati yan, mga minamahal. Subalit, hindi ako pumunta sa hospital, mga minamahal. Tinitiis ko na lamang po dahil po sa aking kalakasan, mga minamahal. Yung po, nawawala din, mga minamahal. Subalit, pagdating ng mga ilan buwan na naman, bumabalik yan, mga minamahal, ng mga karamdaman na yan, mga minamahal. Yan po ang yung unang karamdaman na yan, yung migraine, yung sakit ng ulo, yan po, mga minamahal. Talagang nabibiyak ang ulo ko po, yan, mga minamahal. Dahil po sa karamdaman na yan, mga minamahal, sa ganitong gawain, mga minamahal, hindi sumagi sa aking isipan ito, mga minamahal. Talagang ang ating mahal na pastor nangaral po, mga minamahal, ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, mga minamahal. May kapatid po ako, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, ang unang nakakilala sa misteryong ito, mga minamahal. Ang aking kapatid na yan, mga minamahal, bata pa ako. May karamdaman na yan, mga minamahal. Talaga ako rin ang bumibili sa kanyang gamot, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Siya po'y napalaya sa mga karamdaman, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. Ako po ay kanyang binahaginan, mga minamahal. Sinama niya po ako dito sa misteryong ito, mga minamahal. Fellowship overnight prayer po yun, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nang ako'y pumasok sa gawain ito, mga minamahal, habang nagpupuri yung mga kapatiran natin sa ating mahal na Panginoon, may pumasok na malamig sa aking katawan, mga minamahal. Napakalamig yan, mga minamahal. Dahil yung gawain dyan, mga minamahal, na malit lang po yun, mga espasyo, mas malit lang po yung gawain dyan sa Bonifacio, mga minamahal. Nung nagpupuri ang ating mga kapatiran sa ating Panginoon, mga minamahal, sa kalagitnaan po ng solemn song, mga minamahal, lumuha po ako, mga minamahal. Talaga grabe po ang lumabas sa aking luha, sa aking mga mata, mga minamahal. Titignan ko po ang aking kasamaan, ngunit wala naman lumuluha, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, luha ng kagalakan, mga minamahal. Right, amen. Praise the Lord. Yung po, mga minamahal, naramdaman ko ang kagalakan sa aking puso, mga minamahal. Nang ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Yung po, kinaumagahan po yun na, yung po, kinaumagahan. Dali-dali po akong pumunta sa harapan, mga minamahal. Yung po, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa tubig, mga minamahal, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Alam po, nung mahon po ako, mga minamahal, paghahon ko po yan, mga minamahal, nang ako'y uuwi, mga minamahal, nandun po yung kagalakan ko sa aking puso, mga minamahal, lahat ng Praise the Lord, makasalubong ko hallelujah. lahat ng makasalubong ko na tao, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Ako na naman, dumalo na naman ng Wednesday, mga minamahal, nandun na naman. Alam niyo po, mga minamahal, nandun na naman ang malamig na bagay na pumasok sa aking puso, mga minamahal, sa aking katawan, mga minamahal. Nandun po ang kagalakan ko, mga minamahal. 3 beses po ako yan dumalo, mga minamahal, sa dako po ng
Bonifacio, mga minamahal. Masaya po ako, mga minamahal, ng aking magkilala ang ating mahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, 2,000 years na po, mga minamahal. Dahil po ako, mga minamahal, wala pa akong trabaho po, mga minamahal, sapagkat pa-Israel lang po ako noon. Ako po ay nag-apply ng trabaho sa dako po ng Bagyo, mga minamahal. Sapagkat noon, mga minamahal, meron po akong kaso, mga minamahal. Hindi ako makakuha po ng NBI, mga minamahal. Sabi, yun po, mga nagpasting po ako ng 3 araw, mga minamahal. Yung 3 araw po yan, nandun po yung kagalakan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nung ako mag-apply ng trabaho, mga minamahal, kako sa isip ko, mga minamahal, may kaso po ako, kako sa isip ko, mga minamahal, hindi ako makakuha. Subukan ko, kako mga minamahal, nung pumunta po ako sa Dagupan, mga minamahal, nung kumuha po ako, mga minamahal, negative po, mga minamahal, ako po ay nabigyan na NBI clearance po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, naka-apply po ako ng trabaho, mga minamahal, sa dako po ng Bagyo, mga minamahal. Noong 7 years po ako nagtrabaho dyan sa Bagyo na yan, mga minamahal. Ako po rin nang namig, mga minamahal. Dahil po malayo na po ako sa gawain, mga minamahal, minsan na lang po ako dumalo, mga minamahal. Yung po naramdaman ko na po yung panlalamig ko, mga minamahal. Ang nasa isip ko na lang po sa yung trabaho ko po, mga minamahal. Tumagal ng 1 taon, mga minamahal. Hindi na po ako nakakadalo, mga minamahal. Yung pong napakalaking epekto pala yun. Nagkukulang na po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa panalangin. Yung po, mga minamahal, ang kadahilanan po, mga minamahal, bumalik po yung bisyo ko po, mga minamahal. Mas lala pa, mga minamahal. Grabe po nangyari po sa Bagyo sa akin, mga minamahal. Alos araw-araw po kami po, gabi-gabi po, mga minamahal. Pupunta kami sa mga patay sindi, mga minamahal. Kasama ko po yung mga katarbawan ko po, mga minamahal. Papaway pa kami, mga minamahal. Yung po napakalaking epekto ng niisip ko po yun, mga minamahal. Ang mahal pa yun, nasa puso ko pa rin, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, yung 2007 na po, mga minamahal. Yung trabaho ko po, mga minamahal, bali ko na po, yung nag-layoff na po, mga minamahal. Bumalik po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Andun po, ang mahal na pa yun ay nangungusap pa rin sa akin, mga minamahal. Nakukontrol ko pa ang aking sarili, mga minamahal. Hanggang ako nagtrabaho sa Santa Cruz, mga minamahal, year 2010, mga minamahal hanggang 2019, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nakakadalo po ako, mga minamahal, subalit, ang mahal na Panginoon, ang banal na presensya niya, wala na po sa akin, mga minamahal. Lumayo na ang mahal na Panginoon sa akin, mga minamahal. Walit, ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Dahil ang mahal na Panginoon ay nasa puso ko pa rin, mga minamahal. Yung po, ako po ay nalangin sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Sa una't dalangin ng ating kagalang-galang Pastor Will de Almeida, kabalikat ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganoon din po sa mga manggagawa, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, may malamig na pumasok ulit sa akin, mga minamahal. Malamig na pumasok sa aking katawan, mga minamahal. Yung po, nung ako nagtrabaho sa underground, mga minamahal, yung po, mga minamahal, yun na pala ang aking huli, mga minamahal. Naliyo po kami doon, 2019, mga minamahal. Bumalik po ako sa San Carlos, mga minamahal. Yun na po, ang nagpatuloy na po ako sa gawain ito, mga minamahal. Yung po diretsyo na po yun, mga minamahal, hanggang ngayon, mga minamahal. Yung po naramdaman ko uli, yung kagalakan na sa aking puso, mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Nandun po ang kasagay-sagayin ko po na pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat nararamdaman ko uli ang
banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Hanggang ngayon po, mga minamahal. Kaya ako'y nagpapasalamat sa dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sa unat dalangin ng ating beloved pastor, kabalikat ng ating assistant pastor, ganun din po sa mga manggagawa, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, hindi na po yung kaisipan ko sa ating mahal na Panginoon, hindi na po umalis yan, mga minamahal. Hanggang sa ngayon, naglilingkod na po ako sa mahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sa dakilang pag-ibig niya sa akin, mga minamahal, sa ating lahat, mga minamahal. Laging dumadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ako'y kinabagan muli ng ating Diyos na buhay, mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko sa araw-araw ng aking buhay, mga sa pag-iingat, mga minamahal, sa kalakasan, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos na tunay, mga minamahal, na talagang iba ang kagalakan pag tayo ay patuloy na dumadalo, patuloy na talagang naglilingkod sa ating dakilang Diyos, na sa ating napakinggan sa ating beloved kapatid na talagang ramdam po niya ang kanyang kagalakan, mga minamahal, lalo na sa bawat isa sa atin, lalo na sa lahat ng nakarating, nakadalo sa ating 50th church anniversary, na talagang iba yung nararamdaman ng bawat isa, na hanggang ngayon, hanggang sa mga oras na ito ay taglay natin ang kagalakan na talagang nanggagaling sa ating dakilang Diyos, dahil lahat ng nakadalo, mga minamahal, alam natin na lahat tayo ay fully charged. Amen. Walang nanulupaypay, walang nanghihina, talagang andyan na tayo ay dapat na on fire lagi sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos ay talagang ipinagdiwang natin ang 50th church anniversary. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating parents in the Lord, at sa mga hindi natin makalimutang turo at aral ng ating beloved Pastor Willis Raja Almeida, at sa ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at ating pinapaabot ang isang mapagpalang hating gabi sa buong beloved Almeida Children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, mga minamahal, beloved brethren, sa ating beloved visitors. Welcome po kayo sa ating Friday overnight prayer dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga live webcast viewers Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat. Purihin ang ating dakilang Diyos, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Neer, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Ate Barnes. Isang mapagpalang hating gabi sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang
patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Jumabel Gapate at sundan po siya ng ating beloved Brother Romel Morante. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati at pagdadakila ay tayo di pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Dobleng paggalang po aking pinapaabot sa ating beloved parents in the Lord sa patuloy na pag-alala ng mga banal na aral turo ng ating pong beloved Honorable Pastor Wildis Shad Almeda, maging sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Hallelujah. Ako po babati ng isang magandang gabi na po sa ating lahat. Hallelujah sa ating beloved ordained preachers, mga beloved co-choirs po, mga beloved kapatiran. Hallelujah. At higil sa lahat sa ating pinakamamalapay ni Jesus. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamalapay ni Jesus, mga minamahal. Ako po yung muling nakapagbigay ng pasasalamat sa Kanya sa mga oras at mga minamahal na hindi man po karapat-dapat. Ako po yung muli magpapahayag ng Kanyang mga banal na kabutihan sa aming buhay. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa dakilang Diyos, mga minamahal. Nandyan po na kami po yung malulhati pong nakarating po muli dito po sa dako ng San Carlos. Hallelujah. Amen. Praise At the Lord. nakasama po namin kayo muli, mga minamahal. Hallelujah. Celebrate din po ng 50th church anniversary. Tunay na kinabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah po, hallelujah. At aking pong pinapasalamatan nating dakilang Diyos. Hallelujah. Sasariwain ko pong kabutihan ng ating dakilang Diyos sa aking buhay, mga minamahal. Way back year 2022 po, mga minamahal, nandyan po mga minamahal, nakasagsagan po mga minamahal na mayroon po kaming annual physical exam sa office po namin noon, mga minamahal. Nandyan po mga minamahal na doon ko po nalaman, mga minamahal, na ako po may karamdamang scoliosis sa aking likod, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan mga minamahal, bilang isang tao, mga minamahal, talagang hindi ko po maiwasan, mga minamahal, na mag-worry, mga minamahal. Pero tayo po'y tinuruan nating dakilang Diyos na maging ating beloved parents in the Lord, na kung nandyan tayong dumarating sa punto, mga minamahal, na may mga trials, hallelujah, nandyan tayo po'y magsumamo at manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At noong time na yun, mga minamahal, nandyan po na nabigla din po ako, mga minamahal, na nandyan lumabas sa aking result, mga minamahal, yung karamdaman ko pong yun, mga minamahal. At hallelujah, unti-unti, mga minamahal, dumating yung panahon, mga minamahal, na nararamdaman ko po yung simptomas nun, mga minamahal. Nandyan po, mga minamahal, na dumating sa point, mga minamahal, na iniinda ko po yung pagsasakit ng aking likod, mga minamahal, maging sa aking pong paghiga at saka pagbangon, mga minamahal. Nandyan mararamdaman ko po yung sakit, mga minamahal. Dumating din po, mga minamahal, sa point, mga minamahal, na need na po akong alalayan na aking beloved parents para po pumunta sa CR noon, mga minamahal. Akala ko, mga minamahal, simpleng sakit lang, mga minamahal. Yun pala, iba na po pala yun, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. At nandyan po, mga minamahal, dumating po yung time, mga minamahal, nang ako po'y nabuntis, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, na sobra, mga minamahal, na nararamdaman ko po yung sakit ko po na yun, mga minamahal. Maging habang lumalaki po yung tiyan ko, mga minamahal, isa po sa simptomas, mga minamahal, yung mahihirapan pa kung huminga, mga minamahal, maging sa akin pong pagtulog, mga minamahal. Nandyan nahihirapan po ako, mga minamahal, sa paghinga, hindi po ako makatulog ng mga minamahal. Dito sa sobrang sakit din po na aking likod, mga hallelujah, mga minamahal, hallelujah. Pero tunay, mga minamahal, nandyan na everyday po, mga minamahal, akin po yung nililihan, dinadalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ito po'y kanyang tanggalin at tunay na pagalingin, mga minamahal, hallelujah. Nung tayo, mga minamahal, hallelujah, na pagkatapos ko pong mga minamahalan dyan po, na sabi ko po sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, baka po mahirapan ako mag-apply muli, mga minamahal, dahil po nung time po na yun, mga minamahal, na lumabas po sa aming medical examination sa aking pong previous job, mga minamahal, talagang pinatawag po ko nun, mga minamahal, dahil need ko pong kumuha ng certification para po fit pa rin po ako mag-work. Hallelujah. Then, dumating po yung time, mga minamahal, na nagbuntis ako, mga minamahal. Nag-resign po ako sa company na yun, mga minamahal. So sabi ko sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, sumama ko sa pinakamamahal sa mga minamahal. Then yung time, mga minamahal, na
gusto ko na pong bumalik mag-work at mag-apply mga minamahal sa isang company. Part po talaga mga minamahal yung medical examination po. Hallelujah. Tunay mga minamahal, talagang nag-ayuno po ako ng mga minamahal at dinalayan ko sa pinakamamahal na Panginoon Jesus na pawiin niya po yung karamdaman kong scoliosis mga minamahal dahil part po sa examination yung x-ray mga minamahal. So need po talagang ma-examine yung likod doon mga minamahal. At tunay mga minamahal, hallelujah, sa unang dalangin nating mahal na pastor, hallelujah, tunay mga minamahal, naghimala ang ating dakilang Diyos, hallelujah, dahil nung time po mga minamahal, lumabas po yung result na aking medical examination, tunay na clear po yan mga minamahal, hallelujah, tunay na Praise pinagaling Lord, natin, hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, napakabuti ng ating Diyos mga minamahal, tunay po mga minamahal na ako po'y pinagpala ng ating pinakamamalisus na isang trabaho mga minamahal na nandiyan po mga minamahal na idadala ko po kahit saan mga minamahal. At nandiyan na napakabuti natin pinakamamahal pa ni Jesus dahil yung akala ko po mga minamahal na hindi na po ko makakapag-apply muli mga minamahal. Ngayon mga tunay na pinagpala nating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Akin din po pinapasalamatan po mga minamahal. Hallelujah. Time po mga minamahal na pinagbubuntis ko po yan yung beloved baby mga minamahal. Nandyan po mga minamahal na lumabas po mga minamahal sa ultrasound result mga minamahal na yung kanyang laki mga minamahal hindi po na aayon sa kanyang edad mga minamahal kung ilang months na po yung tiyan ko mga minamahal. Kung baga napakaliit po niyang bata, hindi po fully developed yung lahat na kanyang physical, pati yung kanyang laki mga minamahal. So sabi ng aking doktor mga minamahal noong time na yon na hallelujah na yun nga po mga minamahal, hallelujah, umaasa po sa himala mga minamahal at dahil nga po dito sa ating buhayan, Diyos ating pinaglilingkuran po mga minamahal, hallelujah. Akin lang po itong ipinasa Diyos, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal nung last magpapa-ultrasound na po ako mga minamahal dahil nandiyan po na malapit na po kong mga anak. Tunay, napakabuti nating dakilang Diyos dahil nandiyan po mga minamahal ang aking pong beloved baby. Nandiyan fully developed na po siya mga minamahal. Hallelujah, napakabuti natin pinakamamahal pa ni Jesus. Tunay na napakalaking himala mga minamahal at normal ko po yung iniluwal mga minamahal. Hallelujah. Noong time din po mga minamahal ng aking po yung pinanganak mga minamahal sa hospital noon mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa pinakamamalapay ni Jesus dahil during both the labor mga minamahal, napakahirap man po pero nandiyan mga minamahal, nagpa-backup prayer po ako sa ating mga beloved preachers mga minamahal na hindi po ako mahirapan sa paglilibor mga minamahal, hallelujah. Tunay mga minamahal na nailabas ko po yan via normal delivery, glory, glory to God po, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Noong time mga minamahal, hindi ko po sukat akalain mga minamahal dahil po nung pinanganak ko po yun mga minamahal. Nalaman, mga ilang oras po ron mga minamahal, the other day po, nandyan mga minamahal na nilagnat po talaga yun mga minamahal sa hospital. So, hallelujah, bilang isang ina mga minamahal, hallelujah, nandyan yung pag-worry ko mga minamahal dahil kakapanganak ko pa lang po sa kanya mga minamahal, napakataas po yung lagnat niya mga minamahal, hallelujah. Nandyan mga minamahal na ni-require din po ng doktor na magpa-lab test po siya. So, hallelujah, nandyan mga minamahal, napakabata pa po niya, baby pa po siya mga minamahal. Kinukuhanan na po siya ng mga lab test, pakati mga dugo mga minamahal. Pero sabi ko sa pinakamamalapay ni Jesus, hallelujah Lord ha. Naway makalabas na kami mga minamahal at maghimala ating dakilang Diyos na clear po lahat ng result. Walang problema mga minamahal at tunay mga minamahal. After po namin siyang nanalangin and nilay hands po mga minamahal kasama ko pong beloved parents. Nandyan mga minamahal after mga ilang oras mga minamahal nawala po yung kanyang lagnat. Hallelujah, glory, glory to God po mga Praise the minamahal. Lord, hallelujah. At nandyan po mga minamahal and the next day po nun mga minamahal nakalabas na po kami. Hallelujah, glory to God po. Napakabuti natin pinakamamalapay ni Jesus. Hallelujah, napapasalamat din po ako sa pinakamamalapay ni Jesus mga minamahal sa mga pagpapalang pinagkalob niya sa aming buhay. Hallelujah. Nandyan na patuloy niya po kaming ginagamit sa kanya banal na lobas sa hindi po karapat-dapat. Hallelujah. At aking pong pinapasalamatan ng lahat-lahat na kanyang mga pagpapala sa aming buhay, sa physical, financial, material, higit na po sa spiritual na pagpapala. Hallelujah. Ang lahat ng kapwa na pagpapasalamat. Dahil si pinakamamalapin ni Jesus po lamang po. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah.
Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Jumabel sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay na talagang grabe talaga mga minamahal ang talagang kapangyarihan at pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus at lalo na sa part ng mga kababaihan na talagang yan po yung pinaka-critical sa kanilang buhay yung panganganak. Ngunit talagang tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kung tayo ay patuloy na magtiwala sa Kanya mga minamahal at talagang tayo ay naglilingkod mga minamahal, walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at patuloy lamang na talagang ipinapakita ng ating dakilang Diyos kung gaano siya kabuti sa buhay ng bawat isa sa atin at yan din po ay sa unang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida. Kaya sa ating paglilingkod mga minamahal ay talagang 100% mayroong kasiguraduhan sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Romel Morante at sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lena C. Almeida at ako rin din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, beloved kapatiran at sa inyo rin po sa aking mga visitors po. Ako po ay nagpapasalamat po sa sa mahal na Panginoon sa kabutihan po na pinagkaloob po sa akin nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito ay talaga pong napakagulo po ng aking buhay. Napakarami kong bisyo. Diyan po ang aking pag-inom ng alak at yun din po ay sa aking panalitadi din ko po ay nakapagmumura din po ako. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil mayroon pong isang lingkod po ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus ang nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pagbabahagi po sa akin ay isang araw po ay ako na rin po ay dumalo po at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At salamat po sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nagpabautismo po, tinanggap ko po ang mahal na Panginoon na hari po ng aking buhay ay yung aking mga bisyo ko po at mga hindi kaayang-ayang mga gawa ko po, yun po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ganoon din po sa pagsasama din po namin ng aking mahal ko pong asawa ay grabe din po kami mag-away po noon. Halos hindi po mabilang aming awayan po namin. Malit lamang po na malit lamang po na problema po ay talagang lumalaki po ito sa pumupunta na po ito sa aming pag-aaway po namin.
Ngunit umabot din po sa punto na ang aking mahal ko pong asawa ay nasasaktan ko na po ang aking mahal ko pong asawa. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil mula nung ako po ay nakakilala po sa mahal na Panginoon, yung aking mga hindi kaaya-ayang mga gawa ko po, yun po inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay binago po ng mahal na Panginoon sa aking mga hindi kaaya-ayang mga gawa ko po. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon na sa aking paglilingkod ko din po ay dumarating din po ang mga pagsubok, mga problema po. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon na sa patuloy patuloy na pananalangin sa pagdalo po ay yung aking mga problema pong iyon, yung pa ay inaayos po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon na sa aking mga mahal ko sa buhay ay kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat din po sa mahal na Panginoon sa aming mga pang-araw-araw po na aming pangangailangan na yan po ay pinagkakulob po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At hanggang dito na lamang po ang aking pasasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lang po. Amen po. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Romel Morante sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang totoo ang salita ng ating dakilang Diyos. Ito ay buhay at mabisa mga minamahal na talagang ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi na kaya't ang sinuman ang na kay Kristo, siya na ay bagong nilalang. Ang mga dating bagay, ito ay nagsilipas na. Amen. At once na sa ating buhay ay tinanggap natin ang ating dakilang Diyos bilang ating Diyos, Panginoon at sariling tagapagligtas, yung mga bagay na hindi kaaya-aya sa paningin ng ating dakilang Diyos, talagang ito ay kanyang aalisin at tayo ay talagang magiging bagong nilalang na mga minamahal. Kaya tunay at salamat sa ating dakilang Diyos dahil mayroong propeta na ginamit ng ating dakilang Diyos na sa pamamagitan ng kanilang pagluhod at pag-aayuno, pananalangin, mga minamahal, lahat tayo ay naabot ng kanilang mga panalangin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo tumungo sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, inaanyayahan po muna ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating dakilang Diyos at ating ipagpag ang ating inaantok na diwa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. I live for Jesus day after day.
ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Nida Bakuyag at sundan po siya ng ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakilat para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po. Amen. Praise the Lord. Dubling paggalang at pagbati po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus. At di natin malilimutan at turot aral ng ating beloved Pastor Weldish Charles Almeda at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa lahat po ng buong Almeda family at sa lahat ng sa ating mga preachers, beloved workers, sa inyong mga kapatiran ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, tunay po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat isa rin po ako mga minamahal na dati pong di po ako naniniwala sa banal na gawain ito po mga minamahal dahil nandyan din po mga minamahal na noon po mga minamahal nandyan ako na po ay sinisiran po subalit binabaliwala ko lamang po mga minamahal. Nandyan po na talagang napakatigas ng aking puso po mga minamahal subalit nandyan po na talagang napakabait ng mahal na Panginoong Yesus dahil ginamit po ang aking beloved kong anak na pangalawa sa panganay po mga minamahal. Bata pa po siya noon mga minamahal. 1 taon mahigit pa lamang po na siya po ay dinapuan ng galis po sa kanyang buong katawan na halos talagang buong mula sa ulo hanggang sa kanyang talampakan talagang punong-puno po ito ng galis na halos wala ka na pong mahahawakan. Puro galis na lamang po mga minamahalan siya na noon po mga minamahal talagang grabe po ang aking pag-aalala po mga minamahal sapagkat bilang magulang po mga minamahal pag nakikita mo ang iyong anak na nandyan yung nakikita mong iyak ng iyak dahil sa kanyang nararamdaman talagang pati ako na rin po mga minamahal umiiyak na rin po ako mga minamahal dahil hindi ko na po alam kung ano gagawin ko po mga minamahal. Dinala ko pa ito sa hospital po mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal dahil po yung mga gamot na ginagamot ko po sa kanya, ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po. Alam niyo po sa mga panahon na yun talagang wala na talaga akong magawa pong mga minamahal. Talagang lahat ng mga tinuro po sa akin na para lang gumaling po ang aking anak. Maging albularyo pong mga minamahal talagang ilapit ko na rin po itong mga minamahal. Ngunit nandyan po mga minamahal na talagang ansa na alalang-alala na rin po ako mga minamahal at isang araw po naalala ko po itong kapatiran natin na sa dako ng Manila kasi doon pa po kami nakatira po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal talagang nagpakumbaba na lang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nandyan po mga minamahal, lumapit po ako sa isang kapatiran po mga minamahal na sila po ay dumadalo po sa dako po ng Marikina po mga minamahal pa po ang banal gawain. At araw ng linggo po yun mga minamahal, sinubukan ko pong sumama po. Alam niyo po mga minamahal, talagang nandyan po mga minamahal na grabe po yung kagalakan ko po mga minamahal. Pagkat alam niyo po yung unang dalo ko lamang po mga minamahal ay grabing kagalakan ko po sapagkat first time ko lang po mga minamahal ang makapakinig mga minamahal na mga ganitong mga gawain po mga minamahal at talagang masaksihan po mga minamahal yung mga talagang mga pinagaling ng mahal na Panginoon dito po sa banal na gawain ito po mga minamahal lalo na yung mga nagpapatotoo na tinanggihan na po ng hospital po mga minamahal. Ang cancer po nila mga minamahal ay
Dito po'y pinapagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. At ang maging ang kitong po mga minamahal na nagpatotoo rin po mga minamahal na siya po ay talagang sa kanyang buong katawan at kanyang daliri na po mga minamahal dahil sa kanyang kitong po ay ito po ay pudpud na po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po sa akin pakikinig ng mga patotoong yan mga minamahal. Nandiyan na nagkaroon ako ng pananampalataya po mga minamahal. Alam niyo po, pagkatapos ng banal gawain po mga minamahal, sa aking pakikinig na yan, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus bilang hari ng aking buhay, tagapagligtas po mga minamahal. Talagang nandiyan na, nung pagkatapos na po ng gawain po mga minamahal, na tinanggap ko na rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sa aking pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal, wala pa po akong isang buwan na dumadalo po mga minamahal. Nung napansin ko na lang po ang balat ng aking beloved kong anak na ito ay sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa pangunat panalangin po ng ating mahal na pastor po mga minamahal, yung punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan, ito po ay unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Jesus. the Lord. At Hallelujah. alam niyo mga minamahal, ngayon po mga minamahal, hallelujah, dahil may pamilya na rin po siya mga minamahal, mula noon na tinapuan po yan ng sakit na yan, dati po sinasabi po sa kanya, sinasabi po na maraming bawal po mga minamahal dahil marami po talagang ipinagbawal po sa aking anak na yan ipakain po mga minamahal. Ngunit mula nung ako po'y naglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, lahat po ng bawal po mga minamahal, ito po ipinapakain ko na po sa kanya. At mula noon hanggang ngayon, na nagkapamilya na po siya, talagang tunay nga po mga minamahal na hindi na rin yan bumalik po. Talagang ito po ay talagang pinagaling na po ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoong Jesus. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, nandiyan din po na sa aking paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, 1997 po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na nanlamig po ako sa ating pananampalataya sa aking pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, ginamit po ang aking beloved kong anak na panganay. Alam niyo po, biglaan na lang po ito mga minamahal na nagkasakit po mga minamahal. Siya po mga minamahal ay gabi noon mga minamahal na bigla na lang po yan sumigaw po na sinabi niya sa akin na masakit ang kanyang mga paa po mga minamahal. Alam niyo po, yung pagsigaw niyang yun, pagkagising ko po ng umaga, yung aking anak na yan, hindi na po siya makabangon po mga minamahal. Hallelujah. Hindi na po siya makatayo. Minsan po yan nalumpo po mga minamahal. Dumating na rin po sa kanya po yung mga minamahal na hindi na rin po siya makakain po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, inabot po ng halos 4 na araw na po mga minamahal na nakaratay na po sa higaan na po ang aking anak. Alam niyo po mga minamahal, nagpadala po ako ng amang gagawa po sa amin. Subalit, ansan pa rin po yun mga minamahal, yung kanyang karamdaman po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, alalang-alala ako noon po. Subalit, ipinaisip sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa akin panlalamig po mga minamahal na hindi na po ako nakakadalo noon po mga minamahal. Alam niyo po, inabot po na sa isang buwan po mga minamahal, 1 beses na lang po ako nakakadalo. Dahil po, lagi ko po mga minamahal na dinadahilan, wala po kaming pamasahe. Talagang grabe po mga minamahal dahil sinubok talaga ako sa aking pananampalatayang time na yon. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nung nangyari po yun sa aking anak, talagang ako po'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nandiyan na napakumbaba po ako, sabi ko, humingi po ako ng tawad. Sabi ko, mahal na Panginoon, alam ko na may pagkukulang ako, sabi ko. Patawarin niyo po ako, mahal na Panginoon Jesus, sabi ko,
palakarin niyo po ang aking anak. Magbabalik loob na ako sa yung ginagawa ko po, mga minamahal. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, dadalo na ako ulit ng 3 beses sa isang linggo. Palakarin niyo lang po ang aking anak. Sabi ko po, alam niyo po, yung time na yun po, ansan po mga minamahal, yung ako po'y nananalangin na talagang seryoso talaga na. Ansan na yung time na yun po mga minamahal, bagamat pinuntahan na po ng mga manggagawa ni Lehans, po yung aking anak, wala pa rin nangyari. Ang inaantay pala ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung taos po, puso mo mga minamahal na talagang manumbalik ka sa mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, nang lumuhod po ako, mga minamahal, nagtaas po ng aking mga kamay, sinukup ko po sa aking, sinukup ko po talaga yung sarili ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sabi ko po, manapay na Jesus, hallelujah. Palakarin niyo lang po ng aking anak. Sabi ko po, kahit maglakad ako, gagawin ko. Basta palakarin niyo lang po ng aking anak. Pagalingin niyo po siya. Sabi ko, alam niyo po, dahil tayo na po mga minamahal na nakaluhod po ako. Nandun po ako sa isang tabi po. Dahil yung aking anak na yan, pinagpatong-patong ko po yung 3 upuan po mga minamahal doon sa gilid po mga minamahal. Dahil hindi nga po yan makatayo, talagang binubuhat ko yan, pinaupo ko po mga minamahal, hindi nga rin yan makalakad nga. Kasi lagi na lang siya nakahiga po mga minamahal. Alam niyo po yung time yun na nagsisi ako, humingi ako ng tawad sa mahal na Panginoon at nangako po ako, dadalo po ako ulit ng 3 beses, isang linggo po at susundin ko lahat ang kalooban ng mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos ko pong nanalangin, may pumasok po sa aking katawan na malamig at pinuspos po ako ng banal na Espiritu. First time ko po mga minamahal na maramdaman ko po yung kapuspusan na ganun po mga minamahal. Nung pagdilat ng aking mga mata po mga minamahal, yung aking mahal kong anak na nandoon pong nakaupo po mga minamahal, bigla po siyang bumaba po sa upuan at sabi niya sa akin, Mama, nakakalakad na ako. Pinalakad ako ni Papa Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, grabe po yung kagalakan ko po mga minamahal. Pagkat po mga minamahal, bagamat nagkulang po ako mga minamahal, nasan ang aking mga pagkukulang sa mahal na Panginoon Jesus, nasan pa rin yung pagmamahal niyo po mga minamahal, na ginamit po ang aking anak na yan. Hallelujah, praise God. Totoo po talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon sa buhay. Hallelujah, praise Amen. Jesus. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Gayon din po mga minamahal, no? Ako po ay nakunan po mga minamahal. Talaga nga po mga minamahal na dumating na po talaga yung iba na po talaga yung pakiramdam ko po mga minamahal. Isipin nyo, isang linggo po ako mga minamahal na nag-bleeding po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, napakabayad ng mahal na Panginoon Jesus. Sa pagsisisi lang po mga minamahal, paghingi ng tawad po mga minamahal. Alam niyo po, ang pitos na yan po nasa aking sinapupunan pa po mga minamahal. At talagang bagamat diretso po yung pagbe-bleeding ko po mga minamahal, yung pitos na talagang nag-stay po talaga dito po. Ngunit no, ako po ay nagsisi na talagang humingi ng tawad sa mahal na Panginoong Jesus. Nagpuri po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang pinuri ko po siya talaga. At talagang nakadalo pa po ako sa banal na gawain po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, dito po talaga yan sa likuran po mga minamahal sa ating CR po mga minamahal. Na talaga po, sana, nung ako po pag-i ko po mga minamahal, pag-CR ko po mga minamahal, alam niyo po yung pitos po mga minamahal na bulok na po sa aking sinapupunan po mga minamahal, sumama po sa pag-i ko po mga minamahal, talagang ito po'y nahulog kusa po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus. Sapagkat po mga minamahal, hindi na po ako nagparaspa at nagpa-hospital po mga minamahal. Talagang tunay po na ang lahat po nandyan sa aking sinapupunan. Ito po'y pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang napakadakila ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord.
At alam niyo rin po, papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil hindi man ako karapat-dapat po mga minamahal. Isa rin po ako nakaawit po mga minamahal sa 50-year church anniversary po. Hallelujah. Sa dako po ng Manila po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, grabe rin blessed din po ako mga minamahal. Yung preaching ng ating beloved the James Almeida po, na ating anak ng ating beloved pastor po mga minamahal, beloved son nila. Talagang tunay nga po mga minamahal na sa kanila mga preaching po mga minamahal, bumabalik din po sa akin yung unang pag-ibig ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Na talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, tunay na, bagamat po mga minamahal, grabe yung mga nagdaanan naming hirap noon. Nandiyan po yung mga pagsubok din po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, maalala ko lang po mga minamahal, wala po kaming tirahan. Talagang nakikitira lang po kami. Talagang nandiyan na pinagtatawanan po kami. Dahil wala rin po kami makain nun din po mga minamahal. Hallelujah. Makadalo lang po kami sa banal na gawain. Minsan maglalakad po kami mga minamahal. Madalas po yan mga minamahal. Ngunit talagang nanampalataya po ko sa ating pinakamamahal na isang araw. Magkakaluban din tayo ng sarili natin tahanan. Sabi ko po mga minamahal sa akin, mga beloved kong mga anak. At tunay nga po mga minamahal, hindi nagtagal. Dahil sa pagbibigay ng may katapatan po mga minamahal. Hallelujah, talagang totoo po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Talaga nandiyan na pinagkaluban po kami ng sarili namin tahanan. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much. Dati po mga minamahal na madalas po kami maglakad po mga minamahal. Kasama ko po yung mga beloved kong mga anak, maliliit pa po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pinagkaluban din po kami ng sarili namin sa sakyan na magagamit namin po mga minamahal sa pagdalo po. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At patuloy din po ako, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy din po ako ginagamit bilang mang-aawit sa kanyang banal na basan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patuto ating beloved Sister Nida Bakuyag. Praise the Lord po mga minamahal. Ganyan po mga minamahal. Ang kahigiyan po sa atin mga minamahal, yung kalumbayan po natin mga minamahal ay isa kapagsisisi para po sa ikaliligtas, hindi po sa kalungkutan mga minamahal. Hindi po katulad ng mga nakasanlibutan mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, ang kapigatian ng mga nasasanlibutan di naglilingkod sa malapanon sa ikamamatay. Tayo mga minamahal, biyaya po sa ikaliligtas, hindi sa kalulungkot. Kaya mapalad po tayo mga minamahal sapagkat lahat ng pangako na malapanon ay yun po sa patuto ng ating kapatid mga minamahal. Lahat po ng pangako na malapanon nakamtan po ng ating mahal na kapatid. Iba kasi yung kapayapaan, kagalakan mula sa buwan ng Espiritu Santo, hindi katulad ng emosyon na sa human being. Iba po yun, mga minamahal. Ang kwan po yun, kabagabagan po yun. Kunting panahon lang nawawala po yun. Hindi katulad po sa galing po sa banal na Espiritu. Yung siya na bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal, yung love, joy, peace, ganun, long suffering, faith, goodness, and so on, mga minamahal. Galing po sa banal na Espiritu, yun nananaan po sa atin. Yung po yung kaigihan, mga minamahal. Nasa atin ang banal na Espiritu na malapay noon, na nalangin tayo dahil nasa atin ang malapay noon. Tayo po dinidinig ng malapay noon. Kung dumarating po sa atin, mga minamahal, yung mga karamdaman, pag nanalangin po tayo, mga minamahal, kagad ng katugunan na malapay noon. Yung mga pagpapala, mga minamahal, alam po natin na noon tayo mga minamahal, walang-wala po talaga mga minamahal. Ang nakakalungkot na bagay noon, hindi natin naunawaan kung ano po yung buhay natin. Ano yung hinaharap natin, ano yung kinakahit na natin, hindi po natin alam yun. Ngayon,
nagkaroon tayo ng maliwanag pa sa sikat ng araw na pag-asa, mga minamahal sa pangako na mahal na Panginoong kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya napakaganda po talaga maglingkod sa mahal na Panginoon. Hindi masayod na kapayapaan, kagalakan, mga minamahal. Lagi yung pag-unawa, malawak po yung pagkaunawa natin. Yung mga masasama dahil sa kabagan na mahal na Panginoon nagawa nating gantihan na mabuti yung mga umuusig sa atin. Ang sabi po ng banal na kasulatan, ginagawa po natin na sila ay huwag nating pagsabihan o gawa na masama, kundi sila po mga minamahal ay pagpalain. Wag mo na, hindi na po natin sila kinikurse, hindi katulad po nung hindi tayo nakakilala, puros galit, sumpa, paghihiganti. Ngayon puros pag-ibig na, kasi ang Diyos natin nga po ay siya ang Diyos ng pag-ibig, mga minamahal. Yun po yung nananaan sa atin, magmamatipis po sa atin yun. Kaya mapalad po tayo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay sa mga biyaya at pagpapala, mga minamahal na natakamtan po ng ating mahal na kapatid. Walang tahanan, binigyan ng tahanan. Lahat po tayo, ganun po tayo mga minamahal. Wala tayong tahanan, binigyan tayo ng tahanan. Walang sasakyan, binigyan po tayo ng sasakyan. Kung ano po yung biyaya na natatanggap po natin sa mahal na Panginoon, mga minamahal, makuntinto na po tayo mga minamahal. Sapagkat ang pinaka-main target po talaga natin, pinaka-main na layunin po natin tayo magmana ng kaligtasan at buhay na walang, at malapit na po natin kamtin yun, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya muna ako nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Ganun din po, we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at ang ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Maging sa kanilang mga anak, mga manugang po, sa lahat nila mahal sa buhay, magandang umaga po sa ating minamahal na ating mga pastoral workers na ngangasay pagpapagal na ating mga kaligtasan, mga minamahal na magandang umaga po sa ating mga beloved elders na kasama po natin. Sa inyo po mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga baguhan, sa mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ating mga webcast viewers, sa Facebook at saka sa YouTube, mga minamahal, mga viewers natin, mga followers, magandang umaga na po sa ating lahat, mga minamahal. Bali-tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother, Mark Rulin Dumalanta po, mga minamahal. Mark Rulin po, Dumalanta. Sundan po siya na ating beloved sister Anu Amilo po. Praise the Lord. And praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at papaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dabling paggalang sa ating minamahal na magulang, sa Panginoon ng ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang pastor, Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor, Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay bumabati na sa mga pagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kagaling na pinagkaloob niya po sa akin dahil dati-dati pa lamang po nung bata po ako. Ako po ay may karamdamang asma at sa tuwing inatake po ako ng aking karamdamang asma ay pinapacheck up po ng aking mga magulang at halos lahat ng kinikita ng aking mahal na may napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawain ito at sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus. May share ko lang sa inyo mga minamahal. Nung 5 years old po ako ay 2 beses po ako na-confine sa ospital dahil po sa sobrang pananakit po ng aking tiyan. Ako po ay in-ultrasound at nilaboratory test, ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay nagpapack-up po sila dito sa pastoral house at may dumating na beloved workers sa hospital upang ako ay ilihans at sa kabagan natin pinamamahal na Panginoong Jesus at sa unang dalangin natin beloved Pastor Will Estrada Almeida, ako pa ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus dahil isa rin po ako sa nakasama sa 50 years church anniversary. Diyan po ang aking kagalakan at tunay po na nakakabless po ang praise the mga Lord. buhay na patutuo ng ating mga kapatiran na ating po narinig.
Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Bagaman wala po akong tulog noon papuntang 50th church anniversary, ay andyan po ang kalakasan na binigay po sa akin ating pinamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakaroon niya sa amin magmula sa financial, physical, material at isa pa pala spiritual. Kaya nga dito lang po alat na papurihan po sa salamat ay sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. God bless po mahal na kapatid sa pinapalang buhay na patutuo. Itong nakaraan na 50th year church anniversary, ilang oras po tayong andoon mga minamahal? 15 hours po mga minamahal. Natapos tayo ng alas 2. Umalis tayo doon, alas 3 na, umabot po tayo dito, alas 8 mga minamahal. Sinong napagod, sinong nagutom mga minamahal? Alagay ko, wala pong nainip, wala pong napagod mga minamahal. Alaga pong sabik na sabik po tayo mga minamahal doon sa 50 taon na pinagpala ng mahal na Panginoon na tumanggap tayo mga minamahal na mga hindi masayod na mga pagpapala, mga minamahal na hindi nagbabago hanggang sa mga oras na ito na tili. Kita niyo po yung mga patuto, mga minamahal, at saka yung mga gawain halos buong mundo na po, umiikot na po, mga minamahal, ang gawain ito, mga minamahal. At darating araw, mga minamahal, talaga pong pagpapalain ng mahal na Panginoon, ang banal na gawain ito, mga minamahal. As lalo po yung mga nag-aalay po ng pag-aayuno, mga minamahal. Alam niyo po yung pag-aayuno kasi mga minamahal, katulad po ng pagpunta natin doon. Mayroon po tayong baon na kalakasan at kapangyarihan pag nag-ayuno ka. Kaya pag andoon ka mga minamahal, hindi ka maiinip. Hindi ka manghihina mga minamahal. Hindi ka makakaramdam ng uhaw. Dahil siyempre meron kang hinting mga minamahal. Kung nag-alay ka ng pag-aayuno mga minamahal. Kaya maganda po yung katulad po ng mga ganyan, mga minamag-alay po tayo ng pag-ayuno para may baon po tayong kapangyarihan kalakasan na nagmumula sa mahal na Panginoon. Hindi ka mapapagod, hindi ka maiinip, mga minamahal sa katulad po ng mga krusada po natin, mga minamahal. Ay, kahit abutin po hanggang kinabukasan nyo, mga minamahal, kaya pa rin natin dahil sa tulong-habag ng mahal na Panginoon, kagalakan, kasabikan po natin. Mga minamahal, ang dami pong mga nasib po, mga minamahal. Kaya po, talaga po ang mahal na Panginoon. Tapat siya mga minamahal. Kung tayo ba'y kalugdan ng mahal na Panginoon, magkaisa po tayo mga minamahal. Siya din na may sabi, kung mataas ang kanyang pangalan sa lupa, lahat din ng tao sa kanya rin ilalapit niya. Totoo po yan mga minamahal, darating araw. Ang lahat ng tululuhod na po sa mahal na Panginoon. Sa ating mga kapatid, sa mga binata, mga minamahal, may pangungusap po ang mahal na Panginoon dito sa atin, mga minamahal, sa mga binata. Kasi kami medyo na po mga minamahal. Katulad po ni Moises, pinagsabihan ng mahal na Panginoon, Moises, matanda ka na, magpahinga ka na. Pinalitan po siya ni Josue na bata, mga minamahal. Dito po sa unang 1:2:14, dinggin niyo po mga minamahal ko, mga binata. Kayo aking sinusulatan mga ama, sapagkat inyong nakikilala yung buhat pa ng pasimula ay siya na. Kayo aking sinulatan mga binata, sapagkat kayo'y malalakas at ang salita ng Diyos ay nananaan sa inyo at inyong dinaig ang masama. Yan po mga minamahal. Mapalad po kayo, mga binata po, mga minamahal. Ibigay nyo na yung buhay nyo, mga minamahal. Kailangan kayo ng mahal na Panginoon. Malapit na po't mangyayari na po, mga minamahal. Lahat ng bagay nangyari na nakasulat dito, nihintay na lang po natin. Mga minamahal, yung pagbabalik ng mahal na Panginoon, sapagkat hindi na po natin malaman kung anong klaseng mundo na po itong ginagalawan natin, mga namahal. Kung titignan mo yung panahon noon na masama na ginunaw ng mahal na pa itong mundong ito, ngayon hindi lang dubli, tripli ang sama ng tao. Pero niyo po mga minamahal, mayroon bang yung magulang niya, tatay niya, may bumulong, sabi niya, patayin mo yung tatay mo. Alam mong ginawa nung anak, mga minamahal? Pinutol yung ulo, biniyak yung ulo, kinuha yung puso, nilagay sa kawali, ginap-chap-chap na, nilagay niya sa punong kahoy, yung mga laman. Kita niyo po yun, mga minamahal. Sino may gawa noon? Ayan, sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang jablo,
may malaking galit, mga minamahal na po marito sa lupa. Kaya naghanda na po tayo sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali tuloy-tuloy na po tayo mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved sister Alma Milo po. Sundan po siya ng ating beloved brother Arnel Nodado po, mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Nagpapabot din po ako ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeda at ganun din po sa minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po'y bumabati sa beloved Almeda family, sa ating po beloved preachers, workers, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa oras na ito, ako po'y muling kanyang kinahabagan na may pahayag lahat ng mga mabuting gawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Alam niyo po mga minamahal, nagpapasalamat din po ako dahil isa rin po kami sa nakarating po sa nasama po sa ating pong pagdiriwan po sa ating 50-year church golden anniversary po dyan po sa dako ng Luneta, Manila po mga minamahal. Talagang andyan po yung kagalakan na baon-baon natin nung tayo po'y umuwi. Andyan din po na talagang bagamat maghapon po ang ating gawain sa balit andyan ng kalakasan, kagalakan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po nung pauwi na po kami mga minamahal, yung bus po naming sinasakyan dyan po na nung nasa Malasiki na po kami mga minamahal dyan na bigla pong huminto po yung bus po mga minamahal dyan na nung nagsalita po yung driver, ang sabi po niya wala daw pong preno sa harap po. Ang preno lamang po ay nasa likod po mga minamahal dyan po na dyan po yung bilang isang tao, dyan po yung takot po at kaba na naramdaman po namin. Subalit, andyan po yung pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan na sinubukan po ng driver na paandarin na dahan-dahan lamang po hanggang sa makarating po kami dito sa ating pastoral na talagang payapat. Talagang iningatan po kami ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya pinagpapasalamat po namin yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nung hindi pa po kami nakakakilala sa gawain ito, andyan na talagang napakagulo po ng aming buhay. Wala po itong kapayapaan, mga minamahal. Hindi po sa pagbababa po sa aming mahal na andyan po na talagang punong-puno po siya ng bisyo at talagang umuwi po yan ng gabi na talagang lasing po at inuubos po ang kanyang kinikita sa alak po at sigarilyo po mga minamahal. Andyan din po na palagi po silang nagtatalo ng aming mahal na lola dahil andyan po yung ginagawa po ng aming mahal naman na binubulyawan po niya ang aming ina, minumura, andyan na pag hindi niya po nagustuhan ng kanyang pagkain na ihahain ng aming mahal na ito po, itinatapon niya po mga minamahal. Andyan din po na talagang andyan po yung takot namin mga minamahal dahil sa murang edad namin nakikita namin yung ginagawa ng aming mahal na ama sa aming ina po mga minamahal. Alam niyo po, nung mga panahon na yon, andyan po yung aming mahal na uncle. Siya po yung unang na-save po dyan po sa dako ng Maynila. Andyan po na sinira niya po ang aming mga magulang. Alam niyo po, tumanggap po sila sa ating pinakamamahal na Jesus. Sila po yung nagpabautismo sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Subalit po mga minamahal, yung aming mahal na ama, dyan na patuloy pa rin po yung kanyang bisyo. Talagang pag umuwi po siya, talagang ganyan pa rin po. Napakatagal na panahon na ganun po yung ginagawa nila. Subalit, kami po hindi po nagsawa na nanampalataya na ang aming mahal na ama ay talagang aalisin po ang kanyang bisyo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, isang araw po dumating po yung paalala po sa aming mahal na ama na talagang bigla na lamang pong nanikip po yung dibdib po nila na nahihirapan po silang huminga at andyan na sa sobrang sakit po ng nararamdaman nila talagang nagpatakbo po sila sa hospital po mga minamahal. Andyan po na nung lumabas po yung result po ng aming mahal naman dyan po na ang sabi po ng doktor, mayroon po silang sakit sa puso. Doon po namin nalaman na mayroon po silang ganun na karamdaman. Alam niyo po mga minamahal, gusto po ng doktor na sila po i-confine po. Subalit sa kakulangan po ng pinansyal, andyan na talagang ang aming mahal na ama at ina ay talagang nagdesisyon po na umuwi na lamang po at
Alam niyo po mga minamahal, dahil tinuruan po tayo ng ating minamahal na pastor na manalangin, mananampalataya, magpuri at mag-ayuno po. Andyan po na sila po'y pumunta po dito sa pastoral upang mag-alay po ng ayuno at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at sa pangunguna't panalangin po ng ating mahal na pastor, andyan na pagkatapos po nila nag-ayuno, yung karamdaman po nilang sakit sa puso, at ito po yung instant po na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po yung kanilang bisyo po, mga minamahal, na talagang napakahabang panahon na nagpahirap po sa amin. Talagang halos wala po kaming makain dahil lahat ng kinikita nila, inuubos po nila. Subalit ngayon dyan na talagang, ito po'y talagang inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lubos namin pinagpapasalamat yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung ako po'y bata pa po, andyan na mayroon po akong karamdaman na allergy po sa aking katawan na talagang pasintabi po sa mga kumakain na talaga pong ito po'y nagtutubig at nagnanana po mga minamahal at dyan na kung saan po napisa po yung tubig po at yung nana po mga minamahal dyan na kumakalat po yan mga minamahal hanggang umabot po yan sa aking bibig, hanggang sa aking ulo at dumating po yung time na kinalbo po ako ng aking mahal na ina dahil dyan po na talagang yung buhok ko po talagang dyan po na sa sobrang dami po ng sugat po talagang naaawa po ang aking mahal na ina dyan po na nag-stop din po ako ng 1 taon sa aking pag-aaral. Alam niyo po mga minamahal, pina-check up din po ako ng aking mahal na ina sa doktor. Subalit ang mga gamot na inireseta po ito'y pansamantalang kagalingan lamang po. Alam niyo po mga minamahal dyan na ang ginawa na lamang po ng aming mahal na ina dyan na nananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sila pinag-ayuno po. Andyan na sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na ito po yung unti-unting nilinis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang karamdaman ko niyan. Kaya lubos kong ipinagpapasalamat yan. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po yung karamdaman ko din po niyan ay ito po yung namana ng aking anak na panganay. Andyan na ganun din po. Kung ano po yung karamdaman ko, ganun din po mga minamahal. Subalit walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po kung paano niya po ako pinagaling, alam kong pagagalingin din po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan din po na bilang isang tao din po mga minamahal, dumating din po yung naaawa po ako sa itsura ng aking anak sa kanyang nararamdaman. Andyan na talagang pina-check up ko din po yan mga minamahal. Andyan din po na yung gamot din po talagang ganun din po mga minamahal. Pansamantalang kagalingan lamang po andyan na alam niyo po mga minamahal, inasa ko na lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa isang araw ito po yung unti-unting nilinis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko din po yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po may share ko lamang po nung isang nakaraang buwan po, nandyan po na overnight po yun mga minamahal, dyan na talagang bigla na lamang po mga minamahal na nahihirapan po akong umihi po mga minamahal, dyan na talagang sa sobrang sakit nanginginig po yung paa ko mga minamahal, dyan na noon po talagang mayroon po akong karamdaman na UTI hanggang, at ito po ay talagang sa panalangin po, at ito po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa, alam niyo po mga minamahal, isang gabi po naramdaman ko po ulit yan mga minamahal sa napakatagal na panahon po talagang, alam niyo po mga minamahal, ang ginawa ko po ng mga oras na yun dahil hindi po talaga ako mapakali talaga mga minamahal dahil ako po yung nataon na nagbabantay po sa aking mahal na inandyan po na talagang napakasakit po ng aking nararamdaman. Talagang hindi ko po talaga ma-explain yung nararamdaman ko ng mga panahon na yon. Kaya ang ginawa ko po mga minamahal ay talagang nagpuri po mga minamahal. Talagang naramdaman ko po yun 7:00 po ng gabi hanggang sa umabot po ako ng madaling araw na nagpupuri. Alam niyo po mga minamahal, talagang nagpuri. Diretso po ako nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagsumamot, humingi po ng awat habag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po yung nararamdaman ko po yun na, alam ko pong UTI po yun mga minamahal. Ito po pagkatapos ko pong ilihans po sa pangunat panalangin po ng ating mahal na pastor, andyan na
hanggang sa unti-unti pong nawawala po at nakatulog po ako mga minamahal. Oh, Hanggang praise sa the Lord. pagising ko po ng umaga mga minamahal, parang nagdahilan po dahil talagang wala po akong naramdaman ng mga pagising ko. Talagang pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ito pong Miyerkules po mga minamahal ng madaling araw, talagang nararamdaman ko po sa aking katawan na talagang sobrang yung napakasakit po ng aking katawan, ng aking lalamunan. Andyan na giniginaw po ako at talagang kinakapa ko po yung katawan ko na kung mainit po o malamig. Ito po yung malamig po, subalit sa loob ng aking katawan talagang nararamdaman ko po na mainit po yung katawan ko. Alam niyo po mga minamahal, andyan na sabi ko sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus dahil Miyerkules po noon mga minamahal. Mahal na Panginoon, ito po yung araw ng iyong gawain, mahal na Panginoon. Palakasin mo po ako sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na nais kong dumalo sa iyong gawain. Alam niyo po mga minamahal, nung nandito na po kami sa pastoral dyan na sa kahabagan po natin pinakamamahal na Panginoon, ako rin po kinabagan na makaawit po. Andyan na, pagkatapos po ng choir singing, dyan po na ako po talagang pinagpawisan. Diyan na yung nararamdaman ko po na alam ko pong nilalagnat po ako at giniginaw po ako ng mga oras na yun. Alam niyo po pagkatapos namin umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ito po unti-unting pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po yung kalakasan na patuloy na pinagkakalop niya sa akin. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pagamat hindi po ako karapat-dapat. Ako po kinahabagan niya bilang mga awit sa kanyang mananawasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat. Napapurit, pagdakilat, pagsambahay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless, mahal na kapatid. Ating beloved Sister Abilina Rosario sa pinagpalang buhay na patutuo. Alam niyo po yung karamdaman mga minamahal kung dumarating po sa atin ang karamdaman mga minamahal. Nananawagan po ang ating pinakamamahal na Panginoon na mag-alay po tayo ng pag-aayuno mga minamahal. Diyan po kasi na ipapakita natin mga minamahal ang yung tunay na pananampalataya at pag-ibig po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kasi ang ating mahal na banal na Espiritu siya, kailangan mamuhay din tayo sa hindi lamang nga sa tinapay na bubuhay ang tao, mga minamahal, kundi sa salita ng Diyos na lumalabas sa kanyang bibig. Ang karya ng langit, hindi sa tubig, hindi sa pagkain. Minsan dumarating po sa atin mga minamahal. Kung medyo matindi po yung paalala po sa atin mga minamahal, yun na po mga minamahal. Kung pwede, hindi lang isa, dalawa, sambayanan, mag-ayuno po mga minamahal. Diyan po nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon, yung buong sambayanan, mga minamahal, magpapakumbaba, mag-aayuno mga minamahal. Nakikita niyo po mga minamahal, ang dakilang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Darating po yung instant na kagalingan mga minamahal. Kung hindi po nakakilala ang ating mahal na kapatid mga minamahal, talaga po parang impyerno po yung bahay natin. Kung may isang lasinggero, yung magulang natin, ay talaga pong walang kapayapaan sa loob ng tahanan. Yung ibibili lang ng bigas mga minamahal, gagawin niya pa, ibibili niya pa ng alak mga minamahal, pagkatapos na magharap ng pagkain, walang pagkain, gagawa ng kaguluhan yan, kung ano-anong lumalabas sa mga bibig niya na hindi magagandang pananalita. Araw-araw po ganyan, salamat sa mahal na Panginoon. Kinabagan ng ating mahal na kapatid, nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, nang dahil sa kanilang pananampalataya, mga minamahal, gumawa po ng kapamaran ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kapamaran na nagkaroon ng karamdaman yung kanyang ama. Yun po yung dahilan mga minamahal para makalapit po ang ating mahal na kapatid, ang kanyang magulang na nagwawala palagi, lasinggiro mga minamahal, walang kapayapaan mga minamahal. Yun na po yung kapamaran na mahal na Panginoon mga minamahal. At doon po sa kaulan nila mga minamahal, inudyukan na mahal na Panginoon na mag-aalay ng pag-ayuno itong kanilang magulang na kanilang tatay na lasinggiro mga minamahal. Ano po nangyari mga minamahal? Yun po, ngayon sila pinagaling ng mahal na Panginoon. Yun na po yun mga minamahal. Noong nag-ayuno, nahanap po ang banal na Espiritu sa kanyang mahal na Ama mga minamahal. Yun na po yung umpisa mga minamahal na binigay ng Diyos ang kapayapaan na hinahanap ng ating mahal na kapatid. Yun po yun mga minamahal. Yun po yung mga karamdaman. Kita nyo po mga mag-aalay ng pag-ayon, papupurit, tumatangis ka, nakita ng mahal na Panginoon. Nakita ko ang iyong luha. Sabi niya, yan po mahina ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo.
mga minamahal. Pag pumatak na po yung ating luha, mga minamahal, diyan na po, lumalambot na po yung puso ng ating pinakamamahal na Panginoon at binibigay na po yung kalayaan natin sa ating mga karamdaman na bunga na may hinahanap ang mahal na Panginoon sa ating marin sa pag-aayuno, bunga ng ating pagkukulang. Bakit sa araw-araw po talaga mga minamahal, biblical po yun, mga minamahal na ang sabi po ng banal na kasulatan, nililinis tayo ng banal na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa ating mga pagkukulang, pagkakasala. Kaya natural lang po, wag lang po natin sasadyain yung pagkakasala po natin. Sapagkat wala na pong hain na natitira sa pagpapatawad ng ating kasalanan kung sasadyain po natin mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, lagi natin kasama ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Napakabuti at napakabait ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Arnel Nodado po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Mian Bakuyag po, mga minamahal. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinamataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, pagluluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagkapabot ng dobling pag-alala sa mga turo at aral ng ating beloved Pastor Will Israel Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. At nagbati rin sa kanyang mga buting mga anak, sa inyong mga mahal, mga kapatiran, hallelujah, sa ating mga manggagawa, mga elders, hallelujah, at sa ating ordinary preachers at sa kanyang buting anak, hallelujah, at sa lahat na nanonood ng YouTube and Facebook, hallelujah, webcast, isang magpalang hating gabi po sa ating lahat, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Mahal, una ko po salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, ang patuloy na pagkapala namin nakakamtan sa araw-araw, hallelujah. Pag-iingat sa aming buhay, sa akin, sa pagbabiyahe, hallelujah. Sampu na kayo mahal sa buhay, sa mga pagpalang yung mahal. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon na patuloy na kinakabagan kami mahal yung kapayapaan, katiwasayan ng aming buhay, hallelujah. Sapat-sapat ang magpalang aming nakakamtan buhat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Karapat dapat ating purihin, dakilan ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang mahal, patuto ko rin sa inyong mahal kung paano kami napunta sa gawain itong mahal. Hallelujah. Na totoong gawain ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na nung araw mahal, ako mahal, isang kabataan na walang pag-asa sa buhay. Hallelujah. Bat-bat ng bisyo, pagsugal, pagdadrugs. Hallelujah. Na nandyan, mahal, pag may problema mahal, talagang ako'y nagiinom. Hallelujah. Pag nalasing mahal, ako'y nagdadrugs mahal para mawala ang aking pagkalasing mahal. Hallelujah. Na nandyan yung sa kalsada mahal, ako'y talagang halos dyan na ako matulog. Ako'y nagwawala, nagbabasag ng buti mahal sa grabing kalasingan o kabangagan sa droga mahal, hallelujah. Ganyan ang aking buhay nung araw mahal, sa dako ng marikin ng mahal na sa mga bisyong mahal, talagang masabi ko kung hindi ako nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Malamang hindi nyo na ako makita mahal, hallelujah. Dahil nung araw mahal, pag ako nagalit mahal, talagang ako'y galit mahal, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil sa panalangin ng propeta ng Diyos. Hallelujah. Isa rin ako sa kinabagan sa misteryong ito. Hallelujah. Na mapaglingkod sa totoong gawain ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang mahal, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil ang aking beloved Lola, una nakilala sa gawain itong mahal. Hallelujah. Dahil nung araw mahal, aking beloved Lola. Hallelujah. Masasabi kong ito'y makadiyos mamahal. Hallelujah. Bakit mamahal? Dahil bagaman siya ay wala pa dito mamahal, ito ay talagang nagsasaliksik ng katotohanan mamahal. Dahil sa kanyang buhay makita ko yung kaayusan ng kanyang pagkilos, pangungusap sa kanyang pamumuhay mamahal. Ngunit mamahal, bagaman siya ay may dinadalawang sikta dimensyon, ang kanyang karamdaman sakit sa puso mamahal, ito hindi gumagaling-galing mamahal. Hallelujah. Sa paghahanap ng katotohanan mamahal, ang aking beloved Lola mamahal,
ang gawain Diyos Miracle Crusade, ito'y kanyang natagpuan sa dako ng American mahal. Hallelujah. Na nung araw sa unang mahal, siya nag-obserba lang mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pag-observe ng mahal at pagdalo sa gawain sa dako ng American nung araw mahal. Hallelujah. Kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang karamdaman niyang matagal niya lang dinadalang mahal. Hallelujah. Ito'y pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Ito ang naging daan ng mahal kung bakit kami nandito sa paglilingkod ng mahal. Sampu ng mahal sa buhay na tunay na pinagpala, kinabagan ng mahal. Hallelujah. Nakamtan ang kapayapaan. Hallelujah. Kagalingan ng mga karamdaman. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon na may totoong propeta, totoong nagpagal sa misteryo itong mahal, ating beloved pastor, ating beloved mamandir. Hallelujah. Amen. Na kaming mahal, isa rin kaming kinabagan ng mahal, isang basahan sa harapan ng mahal, Panginoon. Ngunit sa kanilang pagkapagal mong mahal, hallelujah, kami napadako dito mahal, hallelujah. Hallelujah, salamat sa mahal, Panginoon, sa mga palang amin nakamtahan sa pagbabago na aking buhay mahal, dahil nung araw mahal, hallelujah. Matuwa, magalit, ako mahal, ako'y nagmumuna talaga mahal, hallelujah. Kaya salamat sa mapalang mahal na aking nakamtahan, maging sa pag-iingat na nung araw mahal sa aking pagdadrive mahal. Nandiyan yung mga maging dito mahal, talagang sa kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na tayo tumawag lang sa kanyang pangalan mahal kung tayo nasa kagipitan ng mahal. Ang habag at tulong na ating pinakamahal na Panginoon ay talagang nandyan mahal na sa aking buhay mahal, talagang yung sa aking pagdadrive mahal na nandiyan yung mga disgrasya mahal, ngunit sa pagsambit lang ng hallelujah, praise the Lord, ako'y iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Maging sa aking pagtulog mahal, dahil ako minsan, ako'y nabangungot mahal. Hallelujah. Sa aking isipan mahal, talagang gising ang aking isipan, ngunit aking katawan mahal, ito hindi makagalaw mahal, pilit kong ginagalaw mahal. Ngunit sa aking isipan mahal, ako'y nanalangin lang sa ating pinakamahal na Panginoon, nagsisi sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. At hindi ko na masyadong ginalaw ang aking katawan mahal. Ako yung nagtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Yung bangungot mahal, ito'y binaliwala ko lahat. Ako yung tulog na uli mahal. Hallelujah. Sa kabagan ng mahal Panginoon, ako'y nagising na maluhati mahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa aking isa pang panaginip mahal na ako'y natulog mahal na parang binabangutin ako at ako'y hinihila daw ng mga itim na mababang tao mahal. Hallelujah. Ngunit ako'y napasigaw mahal ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa aking kwan mahal, sa aking panaginip mahal, ito yung sitalsikan mo mahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon na sa mga tinuturo nating malapastor na amkisi ko ng hallelujah, praise the Lord. Ito talagang makapangyarihan mo mahal. Kaya sapat-sapat ang mga palang amin nakakamtan ng mga papalang yan mahal sa mga pag-iingat mahal. Hallelujah. Patuko rin mahal aking beloved kapatid mahal na ito'y talagang, nung araw mahal, ito rin may dadalawang sikta denomination mahal na sinasabing datindaan ko ng mahal, ngunit walang kapangyarihan mahal, maraming alam sa salita, ngunit walang kapangyarihan ng malaki mahal. Hallelujah. Anong araw mahal, ito'y talagang matigas ang puso mahal, ngunit sa kabagan ng mahal Panginoon na sa walang sawang pagpaputo ko sa kanyang mahal, na nakita niya man sa aking buhay mahal kung sino ako nung araw mahal. Hallelujah. Ngunit salamat sa mahal Panginoon mga mahal, talagang huwag tayong magsawa magputo sa ating mga labas mahal. Hallelujah. Ganun ang aking ginagawa mahal sa aking mga labas mahal. Talagang kahit sabihin nila ako'y talagang sinasabi nilang ako'y madaldal lang mahal. Bagaman sila hindi minsan nakikinig mahal. Ngunit patuloy ako nagsishare mahal. Di naglaho ng panahon kasama ang panalangin mahal. Hallelujah. Ito'y nakakasama ko na naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na minsan nga sinasabi niya mahal sa akin mahal. Siya nagpapatuloy mahal. Sinasabi niya sa akin talagang napakasarap magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Naranasan niya rin mahal ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon na sa misteryo ito mahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa mga pagpalang yan mahal, maging ang aking beloved nanay mahal na nung araw mahal, ito'y talaga maldita din itong mga mahal na ito'y masungit at matapang din ang mahal na ito'y nung araw hindi pa naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Ito mayroong iskinasa mahal na tinatawag mahal na talagang ito'y pag inaatake, ito'y nagiging irritable siya mahal dahil ito'y sobrang makatim mahal. Hallelujah! Sa paglilingkod sa, patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, sa unat dalangin na ating mahal na pastor mahal. Hallelujah!
ang kanyang karamdaman ng mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Maging ang kanyang ugali mahal, ito'y pinalitan na pag-ibig mahal, ito'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa magkapalang amin na nakakamta na yan maging sa aking beloved wife, mahal na mga nagdaang pagsubok sa amin, mahal na talagang kung wala tayo sa mahal Panginoon, hallelujah, tayo hindi natin alam ang gagawin. Ngunit salamat sa mga pangaral ng ating beloved pastor, mahal sa ministeryo ito, mahal na lubos sa pagtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Bangon masakit sa amin, mahal, sa mga nagdaang pagsubok, hallelujah. Ngunit pinsalamatan ko sa ating pinakamahal na Panginoon na yan, mahal, na aming napagtagumpayan, talagpasan, mahal. Kaya salamat sa pagpalang yan, mahal, na amin natatanggap ang mahal. Hindi sapat ang aking salitang ito mahal upang purihin, dakilayan ko ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging aking beloved tita, mahal, na nung araw, mahal, ito yung unang nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon dahil ito ay anak ng aking beloved lola, mahal, na sa pagdalo ito ay sumasama, mahal. Ngunit dahil sa kanyang negosyo, mahal, ito hindi nagpatuloy, mahal, hallelujah. At ito napunta pa sa ibang sikta, mahal, na may sinasabing may bertod, may inuutuban, hallelujah, at may kapangyarihan din, mahal, manggamot, hallelujah. Ngunit sa kanong kalagayan mo, mahal, ito ay lagi kong sinisira na maglingkod sa ating pinakamahalang Panginoon, hallelujah. Di naglaon ng panamahal, ito ay nagkaroon ng karamdaman na kulang, mahal, hallelujah. Na bago magpandemya, mahal, ito ay lalong lumala, mahal, hallelujah. Pasintabi sa kumakain, mahal, ito ay nagdudumi ng parang giniling na dugo, mahal, at ang kanyang katawan, mahal, ito ay namamanas na, mahal, hallelujah. Yung sinasabi niyang may kapangyarihan, mahal, na dinadasalan niya, mahal, ito ay walang nagawa, mahal, hallelujah. Ngunit sa kabagan ng mahal Panginoon, tayo ay ginagamit ng mahal Panginoon upang, hallelujah, mag-share ng kabutihan ng mahal Panginoon. Dahil ang aking beloved nanay nandoon din sa dako ng Antipolo, mahal, hallelujah. Nakikita niya ang kalagayan ng kanyang kapatid, mahal, hallelujah, na ito talaga mahina ng mga mahal sa karamdamang kulang, mahal, hallelujah. Na sa patuloy na pagsasabi ng aking beloved nanay, mahal, na dumalo na, mahal, magbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito ay kanya namang sinunod, mahal, at sumama ito sa pagdalo, mahal, sa dako ng Antipolo, mahal, hallelujah. Kasama ang pag-iisti doon sa dako ng Antipolo, mahal, na dahil sa kanyang karamdaman na gusto niyang gumaling talaga, mahal, talagang napakalaga ng ayon ng mahal, hallelujah. Ito yung mabisang sandata natin, mahal, hallelujah. Hallelujah. Kasama ang pag-iisti doon, mahal, sa dako ng Antipolo, mahal, at pagpatuloy na paglilingkod, mahal, ang karamdaman kulang, mahal, ito'y pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Talagang napakabuti at napakadakilan na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Lubos na ang pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil nung lumas tayo, mahal, nung nakarang linggo, mahal, upang mag-celebrate ng 50th church anniversary, mahal, ito'y nakita ko ang aking beloved tita, mahal, talagang grabing kagalakan na aking puso dahil ito'y aawit na rin sa bilang adults ko, mahal, hallelujah. Kaya lubos ang pasasalamat sa ating pinakamahal ng Panginoon na makita mo yung labas ng mahal na talagang pinagpapalang spiritual, mahal. Ako mamahal sa aking buhay, mahal, makita ko lang aking loved ones, ang aking kapatid na patuloy naglilingkod sa mahal Panginoon na yung sapat na sa akin, mahal, yung pagpapalang yan, mahal, dahil yung material, mahal, ito hindi naman natin ito masyadong binibigyang atensyon, mahal. Basta makita natin mga labas natin naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Grabe kagalakan sa aking puso, mahal, hallelujah. Kaya salamat sa mahal Panginoon na sa mga natatanggap kong pagpapalain, mahal, mula sa mga pagpapalang material, pisikal, hallelujah. At higit sa lahat sa spiritual. Kaya ang latang ko po rin, pasalamat aking binabalik sa ating pinakamahal na po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po yung magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved brother Arnel Lodado, sa pinagpalang patotoo na yan. Purihin natin pinakamahal na Jesus. Habang naghanda po ating beloved Alonso Square, kaya tayo po'y tumayo mga minamahal at tayo mag-alay na papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sa diyan kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsaubos sa'yo, Diyos, to'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin sa
Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ka. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po magsabi na praise the Lord. Beloved brethren, let's all welcome the beloved Adults Choir, San Carlos City, Outreach, Pangasinan. Praise the Lord. Sa pagtunog ng trumpeta, sa pagtunog ng trumpeta,
Kahit ang puso mo'y
Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po yung magsabi ng Praise the Lord. God bless you po, beloved adults choir. Glory to God po. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hindi niyo po ipinagkait na padama yung kanyang matamis at banal na presensya. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at paparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At atin din pong inaalala ng mga ginintuang aral at turo ng ating beloved and honorable Pastor Well Estrada Almeida. At ganoon din po sa ating beloved assistant Pastor Lina Comod Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa atin pong mga beloved elders na kasama ngayon, at sa atin pong mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved Ordin Preacher Kuya Buboy Nier, at ganoon din po sa kanilang beloved daughter Ate Vines Nier, at sa inyo po mga minamahal kong kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Glory to God. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At atin na pong tinatawagan ang ating beloved sister Mian Bakuyag. Praise the Lord. At maghanda po ang ating beloved brother John Dumundon. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Papaabot po ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating naala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Sang mapagpalang madaling araw po sa inyong lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po binigyan na naman po ako ng pagkakataon o pag-ipahayag po ang kanyang kamanghamanghang gawa po sa aking buhay. At ako po nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil po nakilala ko po ang gawain ito, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, kung saan po dito po nabago ang aking buhay. Na dati-dati po ay sa aking kinagisnang gawain mga minamahal ay hindi po kami marunong, wala po kami sa kabanalan mga minamahalan. Diyan din po na shorts, mga above the knee po, kahit na nagpapaawit po ako, mga minamahal sa aming gawain, andyan po na above the knee, hindi po kami hindi po kami makasunod-sunod sa may kabanalan mga minamahal. Pero dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ayan po na talaga po mga minamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus ay nakakasunod po ako sa may pagsusuot sa may kabanalan. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. At ganun na din po mga minamahal, dati-dati din po na ayan po mga minamahal, ang aking buhok ay kapag humahaba na din po mga minamahal, andyan na po na bumibigat na po ang aking ang pakiramdam ko, mabigat na po siya at sumasakit na din po ang aking ulo hanggang andyan po na trim ko po siya hanggang sa balikat po nga minamahal, minsan hanggang dito po sa leeg ko po mga minamahal dahil po sa nabibigatan po ako, hindi po makahaba-haba. Kaya nung nandito na po ako mga minamahal sa gawain ito, alam niyo mga minamahal, andyan po na sa kahabagan po, andyan po kahit mahaba na po ang aking buhok, andyan po na wala po akong nararamdaman. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. At ganoon na din po na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan nga po na nagkaroon po ako ng sakit na ubo mga minamahal hanggang inabot po ng 3 buwan yan mga minamahal. Andyan po na nahihirapan po akong huminga mga minamahalan dyan na hindi din po ako nakakatulog gabi-gabi. Andyan din po mga minamahal na every minuto, every seconds, nangangati po talaga yung lalamunan ko na hindi ko na po alam. Andyan po na sinasamahan po ako ng aking beloved mother-in-law na nagpupuri nung araw na yun. Mga minamahal lang nandito po ako mga minamahal bago po ako pumunta sa amin sa Cagayan Valley mga minamahalan. Dyan po mga minamahal na dala-dala ko
ang sakit na yan, karamdaman na yan, mga minamahal, hanggang sa andyan po ang pag-usig ng aking mga kamag-anak kung bakit daw po mga minamahal, halos mamatay na nga ako, hindi pa po daw ako inom ng gamot. Pero alam niyo mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nandyan man ang pag-usig, andyan po ang mga minamahal na pinaghawakan po ako ng ating pinakamahal na Jesus at binalik po ako dito sa Pangasinan at pinagpatuloy po ang paglilingkod sa Kanya hanggang unti-unti na po gumaling ang aking karamdaman na yan. Kasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus at ganun po mga minamahal ang nangyari sa aking beloved son na nag-convulsion po siya mga minamahal. Andyan po mga minamahal na yung anak ko pong yan, mga minamahal, hindi po namin akalain na pagkagising po namin ay andyan po na convulsion na siya, mga minamahal. At andyan po na sobrang init po niya, mga minamahal, hanggang sa nawalan na po siya ng buhay, mga minamahal, hanggang sa nagsisigaw po kami, mga minamahal, na aking beloved mama, hanggang nga ang tunay nga ang turo nga po ng ating mga magulang sa ating Panginoon na kapag nasa gipit po tayo ng pangangailan ay tumawag lang po tayo sa kanila at sambitin lang ang Hallelujah, praise the Lord. At ganyan nga po nga mga mahal ang ginagawa namin. Cast out po kami ng casa at hanggang sa lumuhod po ang aking beloved mama, hanggang sa naramdaman po niya ang banal na presensya ng ating pinakamahal na Jesus. At alam niya mga mahal, bilang isang baguhan, mga minamahalan, dyan po na pinakita ng ating pinakamamahal na Jesus ang kanyang himala. For the first time po, naggrabing himala po sa akin, na nakita ko mga minamahal sa aking anak. Kaya, andyan po nga minamahal na nabuhay po ang aking binigyan po ulit siya na pagkakataon para mabuhay ulit ang aking beloved son, mga minamahal. Kaya salamat po sa ating pinakamahal na Jesus. At dyan nga po na nagising yung beloved son ko na sabi niya, naghanap po agad ng didi. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. At andyan din po mga minamahal na ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa araw-araw na patnubay at gabay niya po sa amin at sa aking pamilya, kahit malayo po sila sa akin. At ganoon din po na ako'y nagpapasalamat mula sa physical, financial, material, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. At hanggang dito na lang po, ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Mapalakpakan ba natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal? Lahat may magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Mian Bakuyag, sa ipinagpalang patutuo na yan. Dating sa ibang sikta din, born again, mga minamahal. Ngunit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil nung siya ay nasiran sa kanyang mother-in-law, mga minamahal, nasubukan mong dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sinubukan niya, mga minamahal, pinakita na ating pinakamahal na Panginoon Jesus na ang Diyos sa ministeryong ito ay buhay at totoo. Mapagpalang Diyos. Praise the Lord. Mapalakpakan ba natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus? Hallelujah. Nandyan yung, grabe na yung kanyang beloved son, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, wala kang ibang gagawin dito, mga minamahal. Magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Pagkatapos, ilihans mo yung anak sa pangalan ni Jesus. Binuhay yung kanyang anak. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ganon kabuti ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa ministeryong ito. Last Sunday, maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na tayo po'y iniingatan lahat. Hallelujah, na makarating na maluwalhati sa ginanap na 50 years Golden Church Anniversary ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kahit na inabot tayo ng madaling araw sa pagpupuri natin pinakamahal na Panginoon Jesus, pero bitin pa rin, mga minamahal, dahil sa grabing mga pagpapala, praise the Lord, isa ako, kayo, hallelujah, nakasama doon, hallelujah, sa 50 years Church Anniversary, Signs and Wonders and Miracles, hallelujah, isa tayo doon, mga minamahal, hallelujah, na tumatamasa ang mga minamahal sa, hallelujah, sakripisyo na ating mga parents of the Lord, mga minamahal.
Kaya napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan na ating beloved brother June Dumondon at kindly po maghanda po ang ating beloved sister Tis Malikdim. Then sundan po sila ng ating beloved na Norman Entrada. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Ang pinamataas na pagpupuri, pagdakila, pagwalhati, pagpupugay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. At, Amen. Praise the Lord. Ganoon din po ako pong inaalala ang ginantuang turo po ng ating pong ginagalang at minamahal na Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa ating beloved Mama Dear. Praise God, purihin po ating pinakamahal na Panginoon. At ganoon din pong pagbati sa mga beloved Almeida children, Almeida family. Praise God. Sa kanila mga manugang at apo. Praise God po rin ating pinakamahal ng Panginoon. At maging po ang pagbati po ng magandang umaga po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, sa kanyang beloved daughter, Ate Bainsnir, sa lahat po ng mga workers, mga kasama nating mga elders, mga awit, praise God, at maging po sa aking mga manunugtog, po rin ating pinakamahal ng Panginoon. Isa pong pagpapala na muli pong magpasalamat sa ating pinakamamahal ng Panginoong Jesus. Sa umagang ito, praise God, tunay po mga minamahal na nagpupuri po ko, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa tagumpay po ng pagdaraos po ng ating pong ika-50 taong anibersaryo po ng ating pong banal na gawain, ang Jesus Miracle Crusade, praise God, nandiyan po ang himala, kagalingan, mga pagbabago ng buhay, tayo po mga minamahal ay sa panalangin po ng taong nilangisan at tinawag ng Diyos para po sa atin mga minamahal, sa katawan po ng ating beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Tayo po naabot ng kanila pong sakripisyo, panalangin, pag-ayun, mga minamahal. Tayo po mga minamahal ay kinahabagan natin pinakamamahal ng Panginoon na dati po mga minamahal, tayo po nasa lusak ng kasalanan. Tunay po tayo pinagpala, tayo po binago, tayo po mga minamahal 100% mga minamahal, tayo po tagapagmana ng buhay ng alahanggal po rin ating pinakamamahal ng Panginoon. Salamat po kasi ating pinakamamahal ng Panginoon, praise God, at isa rin po sa kabahagi mga minamahal ng banal na gawain ito, mga minamahal, na tayo po umabot po ng 50 taon na anniversary ng banal na gawain, praise God. Tunay po mga minamahal, nagpupuri po ako nagpasalamat sa ating pinakamamahal ng Panginoon sa kanya pong patnuwi, paggabay, from Pangasinan to Manila sa aming pong pagbibiyahe, praise God, hallelujah. Magmula po na practice mga minamahal hanggang sa darating, yung pong pagdating po na ating anniversary, praise God, nandiyan pong pag-ingat natin pinakamamahal ng Panginoon sa mga minamahal sa aming pagbabiyahe, praise God, po rin natin pinakamamahal ng Panginoon patungo po ng Metro Manila. Tunay po napakabuti ng Diyos, mga minamahal, sa gawain ito na muli pong nakapiling po mga beloved children, mga Almeida family, maging po mga minamahal sa ating mga kapatiran, sa Bayong Dagat, mga minamahal, at ganoon din po mga minamahal sa ating mga kapatiran sa buong Luzon, Visayas at Mindanao, natin nakapiling, praise God, hallelujah. Isa pong kagalakan, muli mga makita-kita po na tayong mga manampalataya sa gawain natin ng kamamahal ng Panginoon. At tunay po mga minamahal, tayo po umabot ng ganitong taon mga minamahal dahil po sa kahabagan natin pinakamamahal ng Panginoon, praise God. Amen, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ko sa pinakamamahal ng Panginoon sapagkat mga minamahal, wala na po akong mga minamahal, ako po problema po ng lipunan, mga minamahal, at tunay po mga wala na po kong silbi sa lipunan, sa libutan ito, subalit mga minamahal, dahil nga po sa habag ng Diyos, ako po ay tinawag, tayo pong lahat mga minamahal, sama-samang naglilingkod ngayon sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nagtatamasa po ng kagalingan ng ating karamdaman, pagbabago nating buhay, praise God, at ganoon din po mga minamahal sa patuloy na paggabay at patnubay ng Diyos, mga minamahal, tayo po ay patuloy nagagamit natin pinakamamahal na Panginoon sa kanyang malawakang gawain, sa kanyang banal na ubasan. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon, praise God, hallelujah. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal, at na tunay mga minamahal, praise God, na dito po natin natagpuan ang tunay na pagbabago ng ating buhay, praise God, hallelujah. At dati mga minamahal, tayo po ay nasa lusak ng kasalanan sa iba't ibang klase ng sikta ng relihiyon natin pinanggalingan, praise God. So balik tayo po tinawag
ng ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito, praise God. At mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa malusog na pangangatawan na patuloy na pinagkakalupos sa akin ng ating pitakilang Diyos. Na ako po'y patuloy, mga minamahal, na nagagamit niya sa balobasan sa po ng aking buong sambayanan, ng aking buong pamilya, praise God. At nandito lamang, mga minamahal, lahat ng kapurihan, pagpupuri, at pagkatakila, pagkalalahati ay binabalik ko sa ating pinakamahal na Panginoon. Salamat. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po yung magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved brother June Dumundon, sa pinagpalang patutuo na yan. Tunay po, napakabuti po nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na sila din po, mga minamahal dati-rati, ay grabe po, mga minamahal ng bisyo. Ngunit nung sila'y tinawag sa ministeryong ito, sila'y pinagpalang lubos nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At kasama, hallelujah, sa selebrasyon last Sunday sa 50 years church anniversary, isa ang ating mahal na kapatid na pinagpala ang lubos nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan natin beloved sister Tis Malikdim, at kindly po maghanda po ating beloved brother Norman Entrada. Praise the Lord. Unang pagbati at paglulahati sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. At ako po nagpapabot ng paggalang sa ating minamahal, ginagalang na mahal na pastor, at naiwan turo sa ating minamahal na pastora. At ako po rin po nagpapabot ng pagbati sa ating minamahal na kanilang mga anak. At nagpapabot din po ako ng pagbati sa ating minamahal na manggagawa sa pangunat. Pangasiwa ni Brother Ruboy at sa kanilang mga anak, at sa kanilang anak. Hallelujah. Ako po nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus dahil po nung pong anniversary, hindi ko po akalain na matatapos ko po yung tindis na fasting dahil po talagang hinangad ko po na makaawit muli sa dako ng Lunita dahil po noon po sa kahabagan ng pinakamamahal na Jesus, tunay na ako po nakakaawit doon. Kaya ako nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus dahil po ako po'y muling nakaawi sa kahabagan ng pinakamamahal na Jesus dahil po hindi ko po akalain na matapos ko po itong tindes dahil po noong February 2 po, bali 25 lang po ang ano ko po, 25 days na 2 meals po. Nag-aalala po ko dahil baka hindi ko matapos. Ang ginawa ko po, nag-istiin po ako dito. At ako po kinahabagan na mahal na Panginoon dahil po natapos ko po yung tindis. Hallelujah. Praise the Lord. Maalala ko lang po nung ako'y baguhan sa pinakamamahal na Jesus na mayroon po akong karamdaman at nahilo po ako kasi po gusto pong makatulong sa aking asawa na ang tumatanggap po ako ng mga yung gumagawa ko po ng mga project, ganyan. Tapos, ang kinukuha ko yung bilang, pag hindi mo po natapos yung kailangan tapusin mo po yun. Ang ginagawa ko po, madaling araw na po akong natutulog. Talagang inaano ko po yung trabaho ko po yun. Ang nangyari po sa akin, nakaroon po ako ng karamdaman na Sounds, please. Tuwing bumabangon po ako, nahihilo po ako. Tuwing mahihiga po ako, nahihilo pa rin ako. Matindi po ang pagkahilo ko noon. Kasi baguhan pa lang po ako, hindi ko po alam ang gagawin ko. Wala po akong malapitan na manggagawa noon dahil po
tuwing gawain lang po sila dumarating. Kaya ang pinaisip sa akin ng pinakamamahal na Jesus, yung pong Biblia na pinabili ko sa aking kapatid sa Dago ng Manila po. Ang ginawa ko po doon, binuksan ko po yun, tapos natulog po ako, pinatong ko po sa ulo ko. Nung pagkaumaga po, akala ko mahilo pa po ako, pero ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus dahil po sa panahon yon, ako'y pinagaling ng pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Maalala ko rin po ang aking asawa noon dahil po nahihirapan po ako sa kanya dahil po hindi pa ipinaunawa ng pinakamamahal na Jesus yung bahagi ng pagbibigay. Hinahanapan po ako ng yung pinibigay sa akin. Nung pong nagtrabaho po sila dito sa may ricer, nung pag-uwi niya sa akin, sabi sa akin, yung para sa malapay noon, ibigay mo. Kaya ako'y nagpapasalamat sa panahon yun dahil po binigyan siya ng pag-unawa ng pinakamamahal na Jesus sa baging ito. Dahil po noon talagang hirap na hirap po ako sa kanya. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan ay sa pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat may magsabi ng praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Tis Malikdim sa pinagpalang patotoo na yan. Napakabuti po ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan yung mga pagsubok. Basta patuloy lang, mga minamahal, na dumalo at magpakainit, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tayo po tumayo, mga minamahal. Ipagpag natin ating mga inantok na diwa, mga minamahal. Magpuri tayo dahil nandyan, pagod natin sa araw, mga minamahal. Ngunit ngayon ay overnight, kailangan magpuri tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Therefore, be justified by faith. We have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. But God commanded us not toward us, that while we were yet sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. Created me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Created me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation,
Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin, isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin, sa iyong harapan, huwag mo akong alisin, ang Espiritong Banal papagarin, ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Praise the Lord! Glory to God. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ating beloved Brother Norman Entrada. At kindly po maghanda po ang ating beloved sister Marta Tamundong. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakapataas na pagpupuri, paglulahati, pagdadagila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating pong ginagalang minamahal na pastor sa pag-alaala po sa mga iniwan nilang tulot aral ngayon sa ating pong ginagalang minamahal na Assistant Pastor Linas Almeida. At ganoon po sa beloved Rahul Almeida family. At ganoon din po pagbati sa ating pong mga minamahal na manggagawa, sa ating pong beloved ordained preacher, bigyan sa kanya pong mahal na anak, beloved Ate Vines. At ganoon din po sa ating mga minamahal na beloved elders, sa lahat po ng mga minamahal na kapatiran. Isa pong mapagpalang madaling araw na po. At ako rin po ay nagpupuri at nagpasalamat sa pinakamamahal na Jesus dahil ako rin po nabigyan muli ng pagkakataon na aking pong mapasalamatan muli ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po nais ko pong pasalamatan sa pinakamamahal na Jesus sa ating pong pagdiriwang po ng ating pong ika-5 anibersaryo po. Salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil kami rin po ay pinakamamahal na Jesus na makasama mga inamahal. At tunay po nais ko pong pasalamatan po yung mga talagang mga himala, mga patutuo, mga minamahal na aming napakinggan na ito po'y nagsilbing kalakasan at tunay po na talagang nakakamangha at nakaka-bless po mga minamahal dahil talagang maging yung ating pong mga minamahal na kapatiran na talagang napakalayo po ng kanilang pinanggalingan mga minamahal at tunay po na talagang nandoon po sila mga minamahal, talagang hindi po nila alintana yung pagod mga minamahal at salamat po sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil talagang andun po yung kalakasan mga minamahal na talagang pinagkalunan at pinakamamahal na Panginoon Jesus at tunay po mga minamahal na talagang maging sa pag-uwi andun po yung pag-iingat at pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang andun po yung kulang po sa tulog mga minamahal at tunay po mga minamahal na talagang kinabukasan mga minamahal talagang ako po hindi ko po ramdam yung pagod o antok pagkamat walang kulang po sa tulog kaya salamat po sa pinakamamahal po Panginoon Jesus sa mga pagpala mga minamahal at tunay po mga minamahal na talagang nais kong muling pasalamatan pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil talagang nung siya po'y aking nakilala mga minamahal. Tunay po mga minamahal na talagang taglay ko rin po yung mga karamdaman mga minamahal na bunga po ng aking mga pagbibisyo mga minamahal. Diyan po yung nagpahirap po sa akin mga minamahal yung aking karamdaman mga minamahal sa kidney mga minamahal. At doon po yung pagkakaroon ng high blood mga minamahal at tunay po sabi po ng doktor sa akin noon mga minamahal talagang
21 years old ka pa lang, sabi sa akin, mga inamahal, nung araw, high blood ka na. At tunay, mga inamahal, na talagang ginagamot nila yung high blood, mga inamahal, na karamdaman ko, subalit talagang ito po hindi gumagaling, mga inamahal, dahil yung pala, mga inamahal, may mas malala pa palang karamdaman, mga inamahal, na nakita nila yung pagkakaroon po, mga inamahal, ng sakit sa bato, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na talagang dyan po na naranasan ko po yung ako po nagmanas na po, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang ito po kailangan na pong kung tutusin, kailangan na pong akong i-dialysis na po, mga inamahal. Sabi po ng doktor, mga inamahal, subalit agapan mo na po sa gamot, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang ang problema, mga inamahal, talagang hindi ko na po naipagpatuloy po yung pagpapagamot dahil talagang dahil sa kawalan po ng financial, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang dan po yung nalungkot po ako, mga inamahal, at nawalan ng kapayapaan sa puso't isipan. Andiyan po na talagang halos walang araw, mga inamahal, na hindi ko po inaalala yung aking karamdaman, mga inamahal. At dyan na talagang ako po hindi nakakatulog sa gabi. At salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil talagang andyan, mga inamahal, sa unang dalangin po ng ating ginagalang na mahal na pastor, mga inamahal. Diyan na ako po sa mga krusada, mga inamahal, nung araw. Diyan yung mga gawain na talagang pinapalabas po sa TV, mga inamahal, na sumpungan ko po yung ating banal na gawain. At tunay po na napakinggan ko po yung mga patutuo, mga himala, mga inamahal, na patutuo ng ating mga minamahal na kapatiran nung araw, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang ako po nagkaroon po ng pananampalataya nung time na yun, mga inamahal, na sabi ko sa aking sarili na kung ako po mapapadako dyan sa gawain na yun, ako rin po ay pagagalingin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po, mga inamahal, na talagang nung hinanap ko po ating banal na gawain, mga inamahal, at tunay po na talagang ako po nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po'y humingi ng kapatawaran, mga inamahal, at ako po'y nagpabautismo sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po, mga inamahal, na sa aking pagpapatuloy sa pagdalo, mga inamahal, tunay po, ako po'y gradual po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At dyan po na talagang salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa mga oras na ito, mga inamahal, talagang patuloy po rin pong kinahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Panuloy pa rin pong nakapaglingkod sa Kanya, mga inamahal. Hindi mo po karapat dapat, mga inamahal. Talagang minarapat mga pinakamamahal na Panginoon Jesus. At doon po yung pag-iingat talagang sa araw-araw, maging sa aking mahal na kabiyak din po, mga inamahal, na talagang almost 20 years po, mga inamahal, na hindi ko po siya maisama sa ating banal na gawain. At tunay po na talagang ang sabi ko sa aking sarili, darating din ang araw na ang aking mahal na kabiyak ay maisasama ko rin. Basta't ako po ay magpapatuloy lamang po sa paglilingkod sa ating pinakamamahal. Salamat po sa pinakamamahal na Jesus, dahil talagang siya po'y nakasama, mga inamahal, sa ating anniversary. Yun po yung una niyang Praise the Lord. pagsama, mga inamahal. At pipisalamatan ko sa pinakamamahal na Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal po sa mga pagpapalang material, physical, at higit sa mga pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapalihan, pasalamat po ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Palagpag na gising pa mo, minamahal, iban. Praise the Lord. God bless sa pinapalang patuloy ating pong beloved brother Norman Entrada. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Tunay nga mga minamahal na tayo ay lubos na pinagpala. Amen. Talagang tayo po ay naka-attend, mga minamahal, sa napakahalagang talagang pagdiriwang
ng ika-50 anniversary, mga minamahal, ng gawain ng Jesus Miracle Crusade noong February 9 po, mga minamahal. Amen. Pinagpala tayo, mga minamahal, bagamat talagang natapos na ito ng madaling araw, mga minamahal. I think alas 2 na po ng madaling araw, mga minamahal, pero talagang yung mga kapatiran po natin, talagang nandoon mabibless ka, mga minamahal, dahil talagang kahit may mga yung iba nga, mga minamahal, may mga dala pang sanggol. Sa totoo lang, ay baka wala pang yun, mga minamahal, 6 na buwan, pero dinala pa rin. Talagang pinatapos pa rin ang gawain ng Malapayno. May mga kapatiran tayo, mga minamahal, na may mga edad na. Amen? Talagang maging yung mga baguhan, pinagparang lubos, mga minamahal. Grabe, mga minamahal. Pinatapos nila ang gawain ng Malapayno noon. Alas 2, mga minamahal, na madaling araw, mga minamahal. Pero talagang napakabuti, mga Panginoon. Umuwi tayong lahat, mga minamahal, na talagang tinanggap natin ang lubos na pagpapala, mga minamahal. Amen? Igisalat spiritual, mga minamahal, pagpapala, nakarinig tayo ng tunay na Ebanghelyo kaligtasan, salita ng ating mahal Panginoon, mga minamahal, na siyang nagbibigay ng tunay na pag-asa, nagbibigay ng tunay na kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Amen? At talagang hindi kailanman may kukumpara, mga minamahal, sa anumang bagay, mga minamahal, yung ating natatamo. Yung ating natamo, mga minamahal, na pagpapala, mga minamahal, dyan sa nagdaan po, mga minamahal, na pagdiriwang ng ating pong golden anniversary po, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, ng isa sa mga beloved Almeida children, mga minamahal, na talagang minsan lang, mga minamahal, ang golden anniversary. Minsan lang po ang 50-year church anniversary, mga minamahal. Amen? Kaya talagang nilubos-lubos natin, mga minamahal, na talagang papurihan, sambahin, at sariwain, pag-usapan ang kabutihan ng Malapayong mga kapatid natin na kabalis, mga minamahal, na talagang from Visayas, mga minamahal, sa Mindanao, maging sa ibayong dagat, mga minamahal, talagang sabang naman, nagsikap sila, mga minamahal. Amen? Na makarating doon, mga minamahal. Amen? Napakinggan natin yung mga buhay na patutuo, mga minamahal. Amen? Na talagang yung isa sa nagpatutuo, mga minamahal, yung kanyang beloved husband, gaya ng patutuo ng ating mga kapatid, na hirap siya kung paano maisama sa mga gawin Malapayno kaya kabihag, ay ayon sa patutuo ng ating mga kapatid kanina, ay sabang ng Malapaynoon, ay ngayon kasama na. Gayon din yung nagpatutuo, mga minamahal, doon po, mga minamahal, sa anniversary, mga minamahal, sa Luneta Grandstand, mga minamahal, na yung kanyang asawa, mga minamahal, isang Chinese, mga minamahal, na kung saan talagang nasangkot, mga minamahal, sa kidnap po, mga minamahal. Amen? At talagang nakukuha, mga minamahal, ng kapalit, mga minamahal, ransom, mga minamahal, upang palayain yung Chinese na ito, mga minamahal. Subalit itong Chinese na ito, mga minamahal, yung hindi pa totally na mananampalataya sa Diyos na pinakikilala na ating mga pastor dito sa Jesus Miracle Crusade. Amen? Basta ang narinig niya lang, ang Malapayno dito, buhay, naghimala, nagpapagaling ng mga karamdaman sa panahon ng pangailangan, ng pagsaklolo, maasa ng Diyos. Ngayon, nangyari sa kanyang buhay, siya hinakidnap, minamahal. Amen? Ilang beses na talagang itinutok ang baril, pinaputok, pero ang sinasabi niya, pag nasabihin na siya ng kapatayan, papatayin na siya, Jesus ng aming pastor. Sabi niya, amen? Yung Diyos tinatawag niya, bagamat hindi niya totally kilala pa, ang Malapayno, ang kilala niya lang yung gawa ng Evangelista, ating malapastor, mga minamahal, yun ang kanyang binabanggit. Jesus na aming pastor, iligtas mo ako. Sabi niya talagang sa tuwing walang bala na tumatama sa kanyang katawan, mga minamahal. Ilang beses siya pinagtangka ang patayin, hindi siya mapatay, mga minamahal. Amen? Hanggang sa talagang walang nagawa, mga minamahal, yung nagkidnap, mga minamahal, ang ginawa na lang sa kanyang, mga minamahal, iniwan, mga minamahal, sa isang lugar na kung saan napaka-imposible na ang lugar na yun, mga minamahal, dahil tapunan yun ng mga pinapatay, mga minamahal. Sabi, nagulat dahil nakapiring, mga minamahal, nakatali. Amen? Ang ginagawa niya, talagang nagpupuri at nagkaroon siya ng panampalataya sa Diyos na pinakilala ating mga pastor, na yung pinaglingkuran ng kanyang mahal na kabihag. Talagang nagulat, yung akala niyo doon na siya mamatay, pero merong may mga tao doon na nagjaging po na padaan at nakita ano ang ginagawa at talagang nasaksihan nila, mga minamahal, na yung ating mahal kapatid na ito, mga minamahal, talagang iniligtas, pinaghimalaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Alam magsabi ng praise the Lord. Hindi yun kailanman, mga minamahal,
ay kumbaga nagkataon lang. Hindi yung coincidence mo minamahal. Amen? Hindi yung tsamba mo minamahal. Walang tsamba mo minamahal sa paglilingkod sa himala. Dito sa paglilingkod sa mga Pinoy, maraming kababalaghan, maraming misteryo mo minamahal, hindi maipaliwanag ng siyensya, ng tao, hindi matarok na kaya ang isip, pero kapag ang tao nanampalataya, nagtiwala, kinilala ang Diyos, diyan niya makita kung paano kumilos ang makapangyarihan Diyos ng Jesus Miracle. Palakpakan natin. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen? Muli mga minamahal, talagang happy 50-year church anniversary still, February pa rin mga minamahal. Amen? Patuloy natin talagang binubulay ang kabutihan ng Panginoon. Ang ika-50 mga minamahal na taong ito mga minamahal na patuloy tayong sinasamahan, kinakabagan ng Panginoon. Dahil nga mga minamahal, kung paano sa mga unang mananampalataya, ang sabi ng Biblia kapag nababasa natin, alang-alang sa katapatan at pangako ng Panginoon. Kina Abraham, mga minamahal, naaalala si Isaac, si Jacob, mga minamahal, amen, na dapat sila ipabayaan na, pero naalala ng Panginoon yung kanyang pangako, yung katapatan sa mga naunang Kristiyano, kaya pinagpupala yung lipi ni Isaac. Tayo rin, amen, ang pangako ng Panginoon, katapatan sa ating malapastor, Evangelist Wildes Almeda, Assistant Pastor Linis Almeda, ay patuloy tayo mga minamahal, talagang saklaw nito mga minamahal, amen, tayo'y pinakihinggan, kinakahabagan, tutulungan, sasamahan ng ating pinakamamalapian. Ang pinapatas na magpupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamalapian. Po lamang patuloy natin mga ipinabubuan ang dobleng paggalang, karapat-dapat na karangalan sa mga taong ginamit ng Panginoon para sa ating kaligtasan, sa ating beloved person the Lord, na patuloy natin naalala ang kanilang mga turo nila sa ating pong beloved evangelist, Pastor Wildes Almeda, and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Mapagpahalang madaling araw sa kanilang beloved children, amen, sa ating beloved pastoral workers dito po sa Dacron San Carlos at sa ating beloved elders. Sa iyong pumumin mahal, datihan man at sa mga baguhan, bisita kung mayroon man, at maging sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po all welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At misra po natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Atin naman pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved Sister Martha Tamundong, ating pong paghingan ko paro rin po siya pinagpala ating mga Pinoon. Maganda ating pong beloved brother John Aquino. Amen. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na mga magulang sa Panginoon at sa ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na Pastora Lina C. Almeda at minamahal nating at ako rin po ay bumabati sa ating beloved Almeda family, beloved preacher, workers, beloved brethren, and visitors. Magandang umaga na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at muli po akong nabigyan pagkakataon upang pasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga kabutihan na ginawa sa aking buhay, mga minamahal. Dahil po dati-rati, mga minamahal, ako po ay ina ng tahanan na walang kapayapaan sa puso't isipan. Dahil po mga minamahal, noon ay napakarami ko pong bisyo, mga minamahal. Nang mga bisyong yan, mga minamahal, ang nagpahirap po sa akin. Hindi ko po yan maalis-alis, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng napakaraming utang, hindi lang sa mga tao, mga minamahal, sa mga 5-6. At hindi pa ako nakuntinto, mga minamahal. Isinangla ko pa po ang titulo ng lupa ng aking mahal na asawa sa bangko na hindi po niya alam. Hallelujah. Na bagamat nakarating po aking mahal na asawa sa dako ng Saudi Arabia, mga minamahal, ay wala po akong naipon. Lahat po ubos. Mga padala po mga lahas. Mga minamahal, talagang naisangla ko po yan, hindi na natubos. Grabe na kahirapan na pinagkaloob ng mga bisyong yan, mga minamahal sa akin. Dumating po ang malaking problema, mga minamahal, na
malapit na pong pag-uwi ng aking mahal na asawa, nandyan po mga minamahal na natatakot po ako dahil napakarami ko pong utang. Hindi ko alam kung ano pong aking gagawin, kung paano ko po sabihin sa kanya. At alam niyo po mga minamahal, sumabay po pa mga minamahal ang ako po'y napagbintangan na hindi ko po ginawa mga minamahal. Alam niyo po, talagang naisipan ko po mga minamahal na layuan ang aking pamilya noon mga minamahal. O naisipan ko rin pong magpakamatay mga minamahal dahil ng aking problema na hindi ko po kaya mga minamahal. At sa tulong at habag ng mahal na Jesus, nakilala ko mga minamahal ating pinakamamahal na Panginoon sa gawaing ito year 1994 mga minamahal. Sa kahabagan mga minamahal na mahal na Panginoon Jesus, nung tinanggap ko ating pinakamamahal na Panginoon sa gawaing ito, mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at ako'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Lahat po ng aking mga bisyo, lahat ng aking pagkakautang na yan, mga minamahal, ito po'y nilutas ng ating Praise the Lord! pinakamamahal na Hallelujah! Panginoon Glory to God. Jesus. Sa tulong at habag na malapay noon, Amen. Thank you so sa much, pangkahalatang panalangin ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa, lahat ng aking problema, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya Praise the Lord. purihin ang ating Amen. pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At akin din pong pasalamatan ating pinakamamahal na Jesus sa kagalingan, mga minamahal, ng aming pong mga karamdaman, mga minamahal na nandyan, mga minamahal na aking mahal na anak, mga minamahal. Noon po, mga minamahal, talagang ang nakita ko po, mga minamahal, nangyari kung wala po kami sa mahal na Panginoon. Talagang siguro namatay po yung aking anak, mga minamahal, dahil siya po, mga minamahal, ay gumawa ng baril-barilan na kawayan noon. At alam niyo po, mga minamahal, nasugat po ang kanyang kamay, naputol po ang ugat ng kanyang daliri, mga minamahal. Subalit, araw po nangyari yun, mga minamahal. Ako po'y nasa gawain natin, mga minamahal, sa dako po ng Dagupan. Alam niyo po, mga minamahal, iningatan po siya, mga minamahal, hindi po dinugo sa pagkasugat niya, hindi po dinugo sa araw na yun. Subalit, nung nasa bahay na po kami, mga minamahal, at pagkatapos po kami na pagkatapos ko po silang pinakain po yung aking mga anak. At alam niyo po, sabi ko, matulog na kayo at ako po'y manalangin. Alam niyo po, mga minamahal, nung pagkatapos ko po, kami na po ay natulog, mga minamahal. Nagising po ako bigla, mga minamahal. Nakita ko po, mga minamahal, yung maraming dugo sa siminto, mga minamahal. Alam niyo po, ako po'y natakot, mga minamahal, kung saan po galing yung dugong yun. Nakita ko po, mga minamahal, yung dugo na nasa sako na may laman po yung sako ng isang kaban po na bigas. At marami rin po, mga minamahal, na tumulong dugo sa sako, mga minamahal. At alam niyo po, talaga na hindi ko po naisip na aking anak galing yung mga dugong yun, mga minamahal. Subalit, nung aking po tinignan po yung aking mga anak, nakita ko po, mga minamahal, yung isang kumot na puno ng dugo, mga minamahal. Isang t-shirt at isang duster, mga minamahal, na talagang puno ng dugo, mga minamahal. Nakabalot pa sa kanya, mga isang palda ko na nakabalot po sa kanyang kamay, mga minamahal. At nung aking pong tinanggal, mga minamahal,
yung palda ko sa kanyang kamay. Kasing laki po nito, mga minamahal, ang dumadali na dugo, mga minamahal, na napakalakas. Akala ko po, mga minamahal, patay na po yung aking anak. Subalit, ginising ko siya at pinaupo, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa patuloy pong pagdalo ng dugo, ako po'y lumuhod at nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi ko po naisipan na takbo ng hospital, kundi ako po'y nagsumamo ng makaawa sa malapay noon. Humingi po ng kapatawaran sa aking mga nagawang pagkukulang, mga minamahal. At alam niyo po, habang ako po'y nananalangin, sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin niyo ako. Kayo pong magpagaling sa aking anak. Alam kong walang imposible sa iyo, sabi ko, mga minamahal. At yung lahat ng aking mga naririnig na mga patutuo, ginawa ko rin, mga minamahal. Ako po'y nagpuri. Umawit ng mga makalangit na awitin bilang pagpupuri sa mahal na Panginoon Jesus. At nung natapos ko na po yung 3 awit, mga minamahal, aking sinumbukan po, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, ilians niyo nga kabay ng aking anak. At ginawa ko, mga minamahal, ipinatong ko po yung aking kamay sa kanyang kamay na patuloy pang dumadaloy po yung dugo, mga minamahal. At nagsisi po ko at nanalangin. Binanggit ko po, mga minamahal, ikaw na dugong dumadaloy sa daliri ng anak ko. Huminto ka sa pangalan ni Jesus. Sabi ko, mga minamahal, sa kahabagan naman na pa Jesus. Sa unang dalangin po ng ating beloved Pastor Wildistrad Almeida, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Instant po, mga minamahal, na pinahinto ng ating pinakamamahal na Paisus. Glory to God. Kapuri-puri ating pinakamamahal na Paisus. Kaya labis-labis po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pinoon. Una ko pong nasaksihan, mga minamahal, nakapangyarihan na mahal na Paisus na ginawa sa aking buhay. At sa patuloy, mga minamahal, naming paglilingkod. At muli, mga minamahal, na ako'y nagbuntis. At sa aking panganak, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, aking mahal na anak na yan, sa kahabagan, ito po'y naipanganak ko, mga minamahal, ng normal, mga minamahal. Subalit, pagkalabas ng aking mahal na anak na yan, mga minamahal, nandiyan na po, mga minamahal, sa patuloy ko pong pagbibleeding, mga minamahal, sa para akong umiihi na hindi humihinto. Panay lumabas, mga minamahal, ang dugo, nag-drain po sa akin. Inabot po, mga minamahal, ng 40-0, mga minamahal. Kung wala tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ay wala na po ako, mga minamahal. Subalit, totoo ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Maging sa patay, mga minamahal, binubuhay. Dahil po 2 beses nangyari po sa akin, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, sa una, year 2000, alam niyo po, nabuntis po ako, mga minamahal, subalit ang bata ay patay sa aking sinapupunan. At sa kahabagan na malapit noon, ito po naipanganak ko ng normal sa kahabagan na malapit noon. Subalit nandyan na ako, mga minamahal, ay patuloy po akong nag-bleeding, naubusan po ako ng dugo, hindi na po ako makahinga. Subalit,
Ako po sa isip lamang, mga minamahal, dahil hindi na po ako makapagsalita. Sabi, humingi po ako ng kapatawaran sa mahal na Panginoon Jesus sa lahat ng aking mga nagawang pagkukulang. At humingi ako ng habag na ako pa'y buhayin na mahal na Panginoon dahil maraming binigay sa akin na anak, mga minamahal. At alam niyo po, hallelujah, nung taon na yun, 2000, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ay talagang hirap na hirap po akong huminga. Inabot, mga minamahal. Alas 9 ng gabi ako'y nalagutan ng hininga, mga minamahal. Namatay na po ako, mga minamahal. Wala na po akong alam. Ang nagsabi sa akin dahil sa kahabagan na malapay no Jesus. Sa unat dalangin ng ating beloved pastor, ang aking mga anak, humingi po sila ng backup prayer sa ating pong mga minamahal na mga manggagawa. Sa kahabagan na malapay Jesus. Alas 5 ng umaga, mga minamahal, muli akong binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Purihin ating pinakamamahal Thank you, na Lord. Pinoon. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At sabi ng doktor, hindi ka na pwedeng magbuntis kasi namatay ka na, nagpaalam ka na kagabi, nag-goodbye Philippines ka na. Subalit, sabi niya, ang Biblia mo, inaalis namin. Sabi ng kapatid mo, kahit anong mangyari, sabi ko, wag mong hiwalay sa akin aking Bible. At hindi ko po pinaalis, mga minamahal, dahil inaalis daw nila aking kapatid. Sabi niya, huwag niyong tanggalin yan dahil hindi pinapalis ng ate ko. Alam niyo po, mga minamahal, talagang sabi niya, ang Diyos na pinaglilingkuran mo totoo. Amen. Sabi ng Praise the Lord. doktor, mga Hallelujah. minamahal. Dahil lahat ng nangyari dito, sabi niya, lahat patay. Ikaw lang ang nabuhay, sabi Praise the nila. Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sabi ng doktor, hindi ka na pwedeng magbuntis kung saganang akin. Talagang ayoko na. Subalit, takot po akong magpalaglag. Takot din po akong pumatay, mga minamahal. Year 2003, muli po akong nabuntis, mga minamahal. Sa yun po, yung aking bunso, mga minamahal na buhay. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah. Ganon din po, dumanas din po ako, mga minamahal. Nang grabe po, naubusan din po ako ng dugo. Pagkalabas ng aking mahal na anak na yan, buhay siya, mga minamahal. Subalit nandyan na, mga minamahal, na patuloy ko pong pagbibleeding. Naubusan po ako ng dugo. Panay dugo po aking naririnig, pero hindi na po ako makapagsalita, mga minamahal. Kailangan nila, mga minamahal, panay dugo. Alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan naman na pa Jesus na bagama, ako'y dumaan muli sa bingit ng kamatayan. Subalit, kapuri-puri ating pinakamamahal na pa Jesus. Sa unat dalangin po ng ating beloved pastor, mga minamahal, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa, muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat. Sa mga pagpapala po na pinagkakalob sa amin na dati-rati grabing kahirapan. Kung umuulan kung saan kami magtago, mga minamahal, subalit sa patuloy, mga minamahal, na paglilingkod at higit sa pagbibigay, mga minamahal. Sa kahabagan po, mga minamahal, hindi po sa pagmamalaki, kundi bilang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ng aking anak, mga minamahal, binigyan na po sila nagtigis ang bahay, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Sa kanyang kahabagan, Glory to mga God. minamahal. At sa tuwing bagong gawa, kami po ang tumitira. At
Ganon din mga minamahal sa ibang anak ko, pag may ginawa kami naman po ang tumitira. Subalit ito po mga minamahal, yung aking anak na nandoon po sa Bayangbang, ang binigay po na lupa ng aking asawa, tinirikan na naman ng bahay mga Praise the minamahal Lord. sa kahabagan ng Glory to God. Malapay Jesus Hallelujah. mga minamahal. At nandoon na naman kami ng aking mahal na asawa, kami lang mga minamahal, nandoon mga minamahal. Kaya ito po mga minamahal, hindi po galing sa aking mga anak, kundi ito po'y galing sa ating pinakamamahal. Yeah, that's right. na Hallelujah. Jesus. Kaya labis-labis po akong nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala po niya, mga minamahal, sa kanyang kahabagan. Kaya maraming salamat. Hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian, para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. At pasalamatan ko pala mga minamahal. Una, ito po mga minamahal na dinaos na 50-year church anniversary. Amen. Maraming salamat sa mahal na Jesus. Kami pinagpalista mga minamahal, 8 dito mga minamahal dahil aking anak ay mayroon daw silang service. Subalit, sabi ko, inuuna nyo yan. Sabi ko, unahin nyo ang mahal na Panginoon. Sa Praise kahabagan ng mahal na Jesus, isang sasakyan po muli sila mga minamahal na nakarating sa Praise the doon po Lord. sa Hallelujah. dako po ng Lunita. Kaya maraming salamat sa pag-iingat, paggabay, at pinauwi tayo ng maluwalhati ng ating Amen. pinakamamahal na Praise the Jesus at aking nakasama, aking mahal na asawa. Kaya maraming salamat ang lahat-lahat ng kapurihan. Pasasalamat, kaluwalhatian sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Tuloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Kulang na palakpak yan para sa ating Diyos sa buhay. Amen. Gaya ng ipinututo nating mahal na ni mga minamahal, yun po ay talagang siyang mga bagay mga minamahal na nag-uudyok mga minamahal sa mga Kristiyano na gayon na lamang ang pagsikap na ating talagang mapapurihan ang ating mahal na Panginoon. Noong nagdaang 50th church anniversary mga minamahal, marami sa atin mga minamahal lang talagang nagsakripisyo. Amen. Talagang marami po mga minamahal ang talagang nagsikap na pumaroon upang talagang maipaabot lang, maitaas lang ang kamay. Maramdaman presyo ng Panginoon, maipabot sa mga Panginoon taos pusong pasasalamat, mga minamahal. Amen, hindi man tayo karapat-dapat. Gaya ng pinatutunan nating mahal na nanay, tinanggap natin ang mga himalang yan, mga minamahal. Sabi ng Biblia, sino tayo upang alalahanin man lamang ng Diyos? Subalit sa mga panahon na tayo ay tumawag, dumalangin, humingi ng sagot sa ating mga katanungan, hindi tayo kailanman binibigo ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya yung ating mga kapatid, mga minamahal, gayon na lamang yung kanilang ginawang pagsikap, pagtiyaga, sakripisyo, mga minamahal. Amen? Yung ilan sa ating mga minamahal, talagang hindi na pumasok. Nung Lunes, mga minamahal, after nung mga minamahal ng anniversary. Yung ilan mga minamahal, amen? Bagamat talagang late na, nagsikap pa rin pumasok, mga minamahal, amen? Masaya sila dahil nakadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Hindi nila inisip sila may pasok sa araw ng bukas, mga minamahal. Hindi yun naginan lang, kundi mas talagang nagalakpakan ng puso. Ang mga iba nating kapatid, mga minamahal, talagang hindi kailanman alintana ang mga pagod at puyat. Bakit? Ang mas nangibabaw, mga minamahal, yung taos sa pusong pasasalamat, pagpupuri sa Diyos na buhay, mga minamahal, amen? Sa bilyong-bilyong tao sa mundong ito, mga minamahal, isa tayo, mga minamahal, sa tinawag mahal Panginoon upang makita natin, mga minamahal, ang mga bagay na kailanman hindi nakikita ng sanlibutan. Amen? Maranasan ang mga bagay na kailanman, yun ang nais na ma-experience, mga minamahal, na mga tao sa sanlibutan, subalit hindi nila maranasan sa kanilang buhay ang himala, ang pamabago, amen? Ang kapayapaan ng puso't isipan, amen? Ang kapanatagan ng loob sa gitna ng pagsubok ng kahirapan, ng pag-uusig ng karamdaman. Amen. Higit sa lahat, yung talagang pag-asa at ang pananampalataya, pag-ibig, pag-asa sa Panginoon, at higit sa lahat, kaligtasan at buhay na walang hanggan na kailanman hindi mabibigay ng mundong ito, mga minamahal. Amen. Palakpakan natin ating mahal Panginoon. Amen. At tayo po muna, mga minamahal, umawit bago natin ibigay ang bumoto sa ating beloved brother Jan Aquino. Tayo po muna umawit sa ating mahal Panginoon at ipagpag yung ating inantok ng diwa. Amen.
O kay sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-damam mo sa iyong inaawi, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Praise the Lord, hallelujah! Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y katid, ligayang tumasan. Ano bang awiting makasalit? Ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. O kay sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na di kayang pumasan. Ano bang awiting makasalitan? Ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. O si Jesus ay darating na, kapatid ka. Praise the Lord, hallelujah! Glory to God, hallelujah, hallelujah! Sapagkat langit ang tubo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid ang nakakaraba, kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Ito ang araw. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah! Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day, praise the Lord, hallelujah! Glory to God, hallelujah! And be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. That the Lord has made. Praise the Lord! Amen! Purihin natin pinakamalapay noon. At tayo po manatili mga isimang minamahal at
marami pong mga patuto ating pong mapakinggan at tayo po'y lubos na pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung handa na po, ating pong Amen. Ating pong ding ipanalangin na po, mga minimal, yung pag-take ng ating pong coffee break upang tuloy-tuloy na po, mga minimal, yung pakikinig ng buhay, pinagpalampat to. Kaya, bago natin ibigay ang bumoto sa ating brother Jan, kino tayo po magkaisang manalangin, mga minamahal, para sa pag-take ng ating pong coffee break, mga minamahal. Amen. Hallelujah, dakilang palang Diyos, mga sa pangalan mo, malapay ng Jesus, maraming salamat sa iyong kabutihan. Muli sa mag-isang linggo, malapay kami yung kinabagan, pinagkatipon-tipon sa dakong ito upang papurihan, sambahin Lord, at pag-usapan ay yung kagilagilalas na gawa sa iyong buhay, yung pag-iingat. Salamat, malapay noon. At aming dalangin sa pagtingin namin pong coffee break at muting pagkain ito, aming patuloy na dalangin, magsilbing kaparaanan mo upang manatiling gising ay mga diwa, marami pong mga patuto ang aming mga pakinggan, magpalakas ng aming panampalataya sa lahat, sa Ebanghelyo kaligtasan na aming pong pag-aaral sa umagang ito. Pagpalain mo kami malapay noon, sa nagkalupto ibangin mo ang palanto higit pa sa kanyang pangailangan million times, trillion times mo Pinoon. Ito po ang aming sound palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God gather. He invites his chosen people, come and dine. With his man he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to serve with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at tunay nga po mga minamahal at talagang tayo lubos sa pinagpala at siyempre mga minamahal, yung ating po nga breaking na yan mga minamahal ay talagang ito yung pagpapalabinigay sa atin upang maggising sa ating po mga diwa at patuloy natin mapakinggan ang lahat ng mga pagpapala na pinagkulob ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At mga po lahat mga minamahal, ako rin po bumabati sa magandang umaga sa ating pong mga mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord. At ito po tunay nga po mga minamahal na talagang ginaganap natin ito kada Friday. Amen. Overnight prayer, magdamagang pananalangin. At marami pong gumagaling sa ating pong sa kanilang pagsunod sa, of course, pangangaral ng ating minamahal Evangelista Estrada Almeida ay talagang nakamtan namin mga minamahal ang kagalingan, ang pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At we give due honor and respect to the beloved family, of course, ng ating pong beloved parish in the Lord. And we remember that cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Will Estrada Almeida, at also with our beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved elders, sa kasama natin, sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napagbait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at na pong ibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother John Aquino. Siya po isundan ng ating pong beloved nanay Corazon Juan. At hindi pong pinaganda ating beloved brother Peddy Castillo and ating beloved brother June Sabangan. Sila na lang po mga minamahal, kung meron pa pong gustong humabol, lumapit lamang po kayo sa ating beloved sisters information upang kayo po yung mabigyan pagkakataon magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Bagong lahat ng pinagwatas sa pagburi, paglahat pagdadakilay sa ating pinakamampalang Jesus, hand of all honor, at paggalang po sa ating mga magulang sa ating pinakamampalang Jesus, sa ating praise God, ating kagalang-galang, ibang lista, Honorable Pastor Willie Saradalbera, praise God, at sa ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida, praise God, sa mga hindi malilimutang, mga turot aral, na iniwan sa atin. Praise God. Nagpapaabot din po tayo ng magandang gabi through the whole family of Almeida children. Praise God. At sa lahat po minamahal nating mga kapiling, nating mga beloved elders, at sa ating mga minamahal din po. Praise God. Nating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng beloved order Preach Kuya Bubunyir, katuwang kanyang mananak, ating Blessed Divine Year, praise God, at maging sa lahat ng mga kapatiran natin mambuguan, praise God, at sa lahat mo na naaboto, nakakarinig ng tinig ito sa ating mga kapitbahay, magandang na umaga na po sa ating pinakamahal na Jesus, at maging sa lahat ng nanonood po ng ating live webcast, and praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, praise God, na nakapapanood po ng ating live webcast dito, magandang oras po dyan, at muli, magandang umaga na po sa ating pinakamalapit. Puri ng ating pinakamalapit Jesus, praise God. Ako po'y nagbuburi, nagpapasalamat, maminamahal, na ako po'y nabigyan ng muling pagkakataon ng pasalamatan ng ating pinakamamalapay si Praise God, pinagpala ng ibang lingkod, maminamahal, na kami po maminamahal ay na yung ibang lingkod ay napasama maminamahal at nakapunta maminamahal po sa ating anniversary ng 58th Church Anniversary sa dako po ng Luneta. Maminamahal, talagang grabing pagpapala. Praise God, na talagang doon ay talagang marirevive ka. Praise God. Praise the Lord. Nung sa pagpupuri, maminamahal, ay nandun yung abang lingkod sa harapan, maminamahal, talagang grabe maminamahal, damang-dama mo yung presensya ng ating pinakamamalapay. Amen. Praise the Lord. Na talagang kahit hindi ka marunong lumundag, ay mapapaindak ka rin, maminamahal, sa dinami-daming mga kapatiran, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal, na nagkatipon-tipon doon, maminamahal, grabe yung presensya. Talagang damang-dama mo yung presence, yung kagalakan, maminamahal, na talagang hindi mo iniisip, maminamahal, kahit mainit, maminamahal, kahit minsan
sumisilip yung araw, maminumhal, na talagang tagaktak yung pawis, maminumhal, hindi mo inindayan, maminumhal, dahil yung kagalakan sa puso at isipan, praise God, talagang daman-dama mo, maminumhal, Praise the Lord, galak, maminumhal, praise God, busog na busog tayo, maminumhal, nung yung abang lingkod ay naparoon, praise God, talagang sabi ko, maminumhal, grabing pag-upala, maminumhal na ibinigay at pinagkalob ng ating pinakamahal sa mga oras na yun. Praise God. Purihin din natin pinakamalapay Jesus, praise God. Nandun maminumhal na nung aming pagdating maminumhal ay talagang malahati maminumhal na kami iningatan ng ating pinakamalapay Jesus. Praise God. Na talagang nagpupuriro, nagpapasalamat maminumhal dahil alam niyo po mula sa totoo lang maminumhal, ang aking kasama, ating beloved Kuya Jun, dumundon ay puyat kami sa mga oras na yun, maminumhal, dahil mayroon po kami ginagawa sa kanilang tahanan, maminumhal. Talagang halos ang tulog lang namin ay 30 minutes lang, maminumhal. Pero yung grabing kalakasan ay pinagkakalob ng ating pinakamahal. Pag-desire mo, maminumhal. Pag-desire ng ating puso, maminumhal, na tayo makaati ng 58th church anniversary, walang hadlang dahil ang Diyos mismo ang nag-provide, maminumhal, sa aming sasakyan, sa aming lakad, maminumhal, walang aberya. Salamat sa ating pinakamamalapay, praise God. At nandun maminumhal, nung nakarating kami, maminumhal, di siyempre maminumhal, medyo pahinga-hinga muna ng konti, tapos bis na kaagad, maminumhal. Alam niyo po, maminumhal, nasalubong ko yung pinsan ko, maminumhal, na worker po dyan sa dako ng Alaminos. Alam niyo, sabi ni, kasi sino yung yumakap doon sa akin, sabi ng aking kasama, ating beloved ko June. Sabi ko, yun yung pinapatuto ko na pinsan ko na naging worker dyan sa dako ng Alaminos. Sabi ko, maminumhal, grabe maminumhal. Dati-rati maminumhal, hindi ko sukat akalain na maging worker yung aking pinsan, maminumhal, dahil isa po siyang pag nandun sa bahay, maminumhal, tambay lang yun, maminumhal, tambay-tambay lang kami. Dati-rati, tambay din po ako, maminumhal. Kasama ko siya na nagtatambay, maminumhal. Ang ginagawa namin, maminumhal, pag wala kaming magawa sa bahay, nagnanakaw kami ng mangga, maminumhal. Ganun ang bisyo namin, tambay-tambay lang, maminumhal. Pero ngayon, ginagamit na sa banal na ubasan ng ating tunay na binago ng ating pinakamamalapay. Praise God. Kaya nagbuburiro kong nagpapasalamat, maminumhal, at ako'y tinawag ng ating pinakamamalapay Jesus dahil sa kahabagan. Nagpapasalamat po ako, maminumhal, dahil nandyan ang ating kagalang-galang Evangelist na Willis Almeida, praise God. Katuwang kanyang maminumhal, ating beloved assistant Pastor Lina Kumon Almeida, praise God. At ang kanyang mga beloved children, mamila sa kanilang pananalangin, at katuwang ang kanilang mga beloved mga gagawa, maminumhal, ating mga beloved prayer warrior, beloved ordained preacher, hanggang sa mga beloved manggagawa sa kanilang pananalangin. Pagbubukas ng mga krusada, maminumhal, na pabilang yung abang lingkod, tinawag ng ating pinakamalapay supang maglingkod sa kanyang banal na ubasan. Salamat sa ating pinakamalapay si praise God. Kaya nagpupuriro, nagpapasalamat, maminumhal, dahil alam niyo po, maminumhal, sabi ko nga, sa aking buhay na matotoo, kung sa aking saganang akin, hindi ko kayang baguhin yung aking sarili, maminumhal. Ang dami ng New Year resolution na aking ginawa, maminumhal. Talagang halos maputpud yung aking tuhod, maminumhal, kaluluhod sa aking nakagis ng maminumhal na pananampalataya, nambuhalang pananampalataya. Praise God. Ngunit hindi ako binago ng ating pinakamalapay Spirit. Dito maminumhal, mayroon po ng isang panyaya, maminumhal, ginamit ang ating pinakamamalapay Jesus. Dito ako lubusan binago ng ating pinakamamalapay Spirit. Kaya salamat sa ating pinakamamalapay Spirit, God, na nandun maminumhal. Ako po ay isa rin po na tinawag ng ating pinakamamalapay Jesus dahil sa kahabagan niya, praise God. At tayo pinananatili, maminumhal, tinatayo sa kanyang banal na ubasan. Nagpupuriro, nagpapasalamat sa lahat ng biyaya at mga pagpapala, praise God, na talagang lagi tayo maminumhal na sabi nga, pinasasagana ng ating pinakamamalapay Jesus, lalo't sa physical maminumhal, na talagang maalala ko dati, maminumhal, praise God, dati-rati maminumhal ay yung abang lingkod ay napakapayat ko nun, maminumhal, dahil sakitin po ako, maminumhal, nandun, maminumhal, meron po akong asthma, meron din po ako maminumhal na pag tindarang kaso ako, maabot po ng 3 buwan, 6 na buwan, 5 buwan, praise God. Nandun, maminumhal, na nahirapan po ako mag-recover, maminumhal. Kaya payat na payat ako noon, maminumhal. Kaya salamat sa ating pinakamalapay. Simulan ko maglingkod sa ating, dito sa ating banal gawain na ating pinakamalapay Jesus. Nandun, maminumhal, na pinagaling ako ng lubusan. At doon, maminumhal, yung aking physical na pangatawan talagang nag-triple o
5 times, maminumhal, na ako'y pinataba ng ating pinakamamalapay. Tunay na pagpapala na nanggagaling sa ating pinakamamalapay. So, praise God. Dati-rati maminumhal, dumating ako sa banal na gawain ito. Praise God. Wala po akong alam, maminumhal. Talagang ito, paulit-ulit ko mang sabihin ito, maminumhal. Wala po akong talento about sa mga music, maminumhal. Makikinig lang, maminumhal. Pero yung kumanta, tumugtog, maminumhal, wala po akong alam. Kundi ang ating pinakamamalapay sa nagduro sa akin. Salamat sa ating pinakamamalapay sa praise God. At ako maminumhal ay binigyan ng pagkakataon na magamit niya sa kanyang banal na ubasan sa kahabagan ng ating pinakamamalapay sa praise God. Kaya nagpupurirang nagpapasalamat sa lahat ng mabiyaya at magpapala. Praise God. Lalo ng pagpapalang Espiritu. Kaya talaga po rin pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay sa lang. Praise God. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pagtuon na yan. At tunay nga po lahat ng pinagpala nung tayo po pumunta sa ating krusada sa Grandstand, Luneta Grandstand. Lahat ay sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Grabe yung mga minamahal. Amen. Kung nakita natin mga minamahal yung iabong ng ating yung clouds, kung gano'n ang hirap doon kapag yun ay wala yun mga minamahal, yung hindi makulimlim na yun, mga minamahal. Grabe ang hirap talaga. Ngunit dahil napakabuti ng Diyos, ang Diyos ay makapangyarihan, siya ay Diyos na ating sinasamba. Amen? Nakita niyo mga minamahal, yung isang kunting panahon lang na sisila yung araw, ang sakit sa balat. Amen? Kaya patuloy, maya wala na naman kaagad. Grabing kapangyarihan ng Diyos, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At tunay nga po, mga yung mga, kung nakinig tayong mabuti doon sa mga patutuo, mga minamahal, imposibleng hindi ka marirevive. Amen? Dahil sa grabing mga himala na ginawa ng ating mahal na Panginoon. At yan dahilan, mga minamahal, yan ang dahilan kung bakit pag mayroon tayong mga crusades na katulad doon, mga minamahal, ay sikapin talaga natin na tayo makasama at sabi nga, first-hand information ang ating makukuha. Amen? At tayo makakapakinig talaga and makita nyo, paglundag lang ng katabi mo, mapapalundag ka rin pag tayo nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Amen? Yan ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Sabi nga, mga minamahal, kung gusto mo maging mainit sa paglilingkod o kaya maramdaman ba ng presensya ng mahal na Panginoon, tumabi ka doon sa mainit na Kristiyano. Amen? Dahil talagang mararamdaman mo rin ang kanilang nararamdaman. At kahit tayo lubos sa pagpapagod, kung tayo nasa kalsada, siguradong dito, pag tayo nagpuri, nandun tayo, hindi natin mararamdaman. Pero kapag sumama tayo dito, mga minamahal, at nagsabay-sabay tayo na tayo nagpuri, mga minamahal, lahat tayo pinagpapalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo. Atin na po binibigyan ng pagkatulong sa ating mga kapatid. Beloved Nanay Corazon 1, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Peddy Castillo. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Dobling paggalang po sa ating pong beloved parents in the Lord, sa mga turo at aral po na iniwan po ng ating pong beloved Honorable Pastor Registrada Almeida, sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang pong beloved children, ganun din po sa ating pong mga beloved workers sa pangasiwa po na ating pong beloved ordained preacher, sa inyo pong lahat po ng mga kapatiran, sa mga baguhan, datihan, maging po sa mga webcast viewers, magandang madaling araw na po sa ating pong lahat. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na nung nakaraang Sunday po na andyan po yung paggabay po na ating po pinakamamahal na Panginoon na nakasama ko po aking po mga minamahal na mga anak na pagpunta po doon sa Maynila. Kaya ko pinagpupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa andyan po na sa aming pong pagpunta po doon hanggang sa pag-uwi po, andyan po na kinabagan po kami ng ating po pinakamamahal na Panginoon, pinag-iingatan, ginabayan. Kaya ako pinagpupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat ang dami po namin, kasama po namin mga maliliit po na aking mga apo. Kaya bagamat ganun po, hindi po hadlang po na hindi po makakapunta na mga bata po ay aming mga kasama. Kaya ginawa po namin
pumunta po kami doon sa may lilim po para po hindi po kaawawa po yung mga bata. Kaya po napupuri napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus at nakarating po kami doon. Ako po napupuri napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa mga hindi pa po nakakarinig po na ang pasalamat. 1994 po, nakilala ko po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na noon po marami po akong taglay po na karamdaman. Andiyan po yung karamdaman ko po na pananakit po ng aking ulo, paninikip po ng aking dibdib, pananakit din po ng aking likod. Yung sakit ko po na matagal ko po itong tinaglay, simula po nung nagdalaga hanggang nag-asawa, hanggang nagkapamilya, yung sakit ko po na anemia po na bawal magpuyat. Kasi po yung dugo ko po, marami po yung puti kaysa po yung pula. Ako po nagpupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa taong po yun. Tinanggap ko po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpabautismo sa tubig sa pangalan po na ating po pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po yung mga sakit ko po na aking po nabanggit. Sa pamamagitan po lamang po ng pagsunod po sa kanyang mga kalooban, pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo, sa kabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po pinagaling po natin po pinakamamahal na Panginoon. At dumating po yung time po na sa taong din po yun, nakaroon po ako ng mga pasapasa sa aking katawan na ito po is sign po ng leukemia. Na siguro po humantong po yun kasi po marami po yung dugong puti sa pula. Kaya dumating po yung time po na nagkaroon po ako ng mga pasapasa. Subalit ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na andito po ako sa inyong harapan na maraming taon po na dinugtong ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Kasi po masasabi ko po kasi po nung time po yun, taong din po yun, mayroon din po akong kasabayan po na ganun din po ang sakit na siya po ay sa ngayon matagal na po na nawala. Subalit, ako pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na binigyan pa po ako ng maraming taon na upang mabuhay at paglingkuran po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na isa po ako, isa po kami na naabot po ng panalangin po ng ating pong mga magulang sa ating pong paglilingkod. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Muli po, sasariwain ko po nung nakaraang pong buwan, dumating po sa akin po yung paalala po, masasabi ko pong paalala. Subalit, ito po ay pinapasalamatan ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi ko po dating sakit, bigla pong sumakit po yung aking tiyan na hindi ko po mapigilan na talaga po halos di po ako makahinga. Mga minamahal, maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na pinaisip po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na hindi po ako magpatakbo sa ospital. Alam niyo po sa kabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, dito po ako nagpatakbo sa pastoral house na sa ganong oras na alaaw na pasado na alam ko po na tulog pa po ating pong mga beloved workers. Subalit, pumunta po kami dito. Alam niyo po, sa kabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon na ganun po yung naramdaman ko na akala ko po katapusan ko na. Subalit, andyan po na pinakita pa rin po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking po mga minamahal na mga anak na ako po kinabagan muli at dinugtungan muli ang aking buhay. Kaya ako po napupuri at napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na nakijoin po kami ng puri hanggang pinatapos po namin at nagpalihans po sa kabagan po. Noong una pong lihans, gradual po yung naramdaman ko po. Subalit nung
pagkatapos po ng puri po, 100% po nakagalingan na pinagkaloob po na Praise the Lord. Amen. Kaya ko pinapupuri at pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na sa paalalang po yun, naging aral po sa akin kasi po minsan di po ako nakakadalo po na Miyerkules, minsan di po ako nakakapag-overnight, dami pong alibay. Kaya ko pinapupuri at napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga paalala po yung sa akin. Ako pinapupuri at napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon maging po na noon po, grabe po yung hirap ng buhay. Malala ko po talaga pong wala pong makain, wala pong masakyan sa papuntang sa gawain. Subalit, hindi po ako nawala ng pag-asa. Nasabi ko po sa ating po pinakamamalapinos na pakalooban niya po kami ng tricycle po para po magamit po namin sa kanyang pagdalo po. Kasi po noon po nagbaboundary lamang po kami. Alam niyo po, totoo po palagi po yung sinasabi sa pulpito na kung tayo po ay humiling, maghintay po kung anong kalooban po ng ating po pinakamamalapinos. So ganun po yung nangyari po sa kahabagan po ng ating po pinakamamalapinos na sabi ko po noon, ay pakalooban po kami ng medyo malaki pong sasakyan kasi po hindi na po kami kasya po sa tricycle po. Alam niyo po, sabi ko po, kahit second hand po na sasakyan po. Subalit, naririnig ko po sa pulpito na kapag ikaw pa'y humingi ka na nga po ng branyo. Alam niyo po, right. Ginawa ko po yun sa ating po pinakamamahal na Panginoon na sabi ko, nanalangin po ako na, mahal na Panginoon, kung ito po'y kalooban mo, napakalooban mo kami ng sasakyan na magagamit sa inyong banal na gawain, pakalooban mo po kami. Alam niyo po, kirabagan po kami na ating po pinakaloob po na ating pong pinakamamahal na Panginoon na isa pong brand new po na L300. Praise the Lord, amen. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko po sa akin po mga anak, alam niyo po, sabi ko noon po, kapag itong dumarating po na event, sabi ko sana po, Lord, makalooban po kami ng ganitong sasakyan para po lahat po kami makapunta. Maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon na nakapunta po kami lahat. At mayroon pa pong sumakay po dito po sa bus kasi po puno na po kami sa aming pong sasakyan. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na pinag-ingatan po, ginabayan po. Ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon maging po sa mga pag-iingat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa aking pong mga minamahal mga apo. Ang aking apo na dalawa po na nasa Baguio po, nakaroon po sila po ng yung pong parang butlig-butlig sa katawan, maging po yung aking apo na isa dito na ginagamit po ng bilang children's choir. Hindi po namin sila pinatingin po sa doktor, hindi po namin sila, nanampalataya po kami sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang mapapagaling po. Maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sila po ay pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, na bagamat mayroon pong dala-dala pong mga butlig-butlig yung aking apo na isa, hindi po hadlang po na hindi po namin sila sinama po sa Luneta po. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga papapalang yan. Maging po, pinapupuri, napapasalamat sa mga papapala na pinakakaloob niya po sa amin, magmula po sa papapalang physical, material, financial, lalo git po ang papapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po lahat po ng kapurihan, pasasalamat, tangin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palagpag, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kanay sa pinagpalang patutuo na yan. At tuloy nga po mga minamahal, sabi nga ng Biblia ay God will grant the desires of our heart. Amen. Hanggat tayo po mga minamahal gumagawa at nagnanais sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Talagang nakita nyo, ang dinidesire nila nung una mga minamahal ay maski na isang second hand, basta't lumaki dahil lumalaki ang pamilya, mga minamahal.
Sabi nga, ba't ka pa humihingi ng second hand? Amen? Ang yaman ng Papa natin sa langit. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At yan ang dahilan mga minamahal kung bakit nandyan mga minamahal sa kanila pong pananampalataya na talagang sila'y hindi pababayaan at hindi talaga ibabaliwala yung kanilang mga panalay ng ating mahal na Panginoon. Nakita niyo mga minamahal, tinanggap nila ang pagpapala galing sa ating Diyos na buhay. Meron sila ngayong brand new na talagang ginagamit na sasakyan at yan po sa kapunan sa Diyos lang siyempre mga minamahal. Amen? Lahat yan ipagpasalamat natin sapagkat ang Diyos natin ay Diyos na mapagpala. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At ito na po ating mga kapatid, beloved Brother Peddy Castillo. So kanya pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po'y sundan ng ating pong beloved Brother June Sabangan. Amen. Last na po ang ating beloved Brother June Sabangan. Pero kung mayroon pa pong hahabol, we have mga 15 minutes pa po tayo. Amen. Amen. Praise the Lord po. We give the highest praise, glory, and honor to our loving Savior, Jesus Christ. We give double honor to our beloved parents in the Lord. We remember and cherish the blessed preachings and teachings of our dearly beloved Honorable Pastor Evangelist Wilde Estrada Almeida and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Greetings to all the beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved Britain, and visitors. Ako ay nagpapasalamat sa mga Panginoon na nakakakilala po ako nakasumpong po ako ng tunay na gawain ng Jesus Miracle Crusade. Nakilala ko po ang gawain po ito sa social media sa live streaming sa Facebook. Bago po ako nakakilala po yun, dati na po akong nakikinig na mga makalait na awitin. Papasalamat ako dahil nga po nakasumpong po ako ng gawain ng Jesus Born Again, Jesus Miracle Crusade. Praise the Lord, amen. Nakilala ko po yun nung dati po ako nakikinig ng dating daan yung beloved yung Brother Eli po, yung dati po siya ay laging nagkikipagbati, gusto niyang makipagbati sa lahat mga congregation, nagkipagbati yun sa Iglesia ng Cristo ng dumako na yun, nagkipagbati sa Born Again, lumabas po yung Born Again ng Jesus Miracle Crusade, ayaw makipagbati yung Jesus Miracle Crusade. Kaya nakilala ko, lumabas yung Jesus. Pumunta ako doon sa LAD ng Jesus Miracle Crusade. Nga po sa panunod ko lang po nadama ko talaga yung presensya ng mga Panginoon. Kahit nga po sa cellphone nag-iyak po ako. Grabe yung iyak ko po. Kaya pasalamat ko sa mga Panginoon. Praise the Lord. Yung nga po, sa patuloy ko pong pag-stay, marami po akong natutunan. Nagpala dahil po, unti itong binago lubos na natuto sa makalangit na awitin na umawit. Pasalamat ko sa pagbibigay na ngayon sa akin ng kalakasan, karunungan, katatagan. Mapapasalamat po ako. Pinalawak niya po ang aking kaisipan sa patuloy kong pagdaloy. Na ako marami po akong natutunan na kagalakan, peace of mind, pagpapala higit po sa spiritual. Dati po na hindi pa ako nakakilala po ako sa Jesus Miracle Crusade, masakitin po ako, lagi po akong tinatrangkaso. Bago pa nung upara ko nag-aaral pa, lagi na akong natatrangkaso. Nang po ako napilayan sa pag-akyat ko po ng puno ng kaimito.
nahulog po ako noon na nabalian po ako ng buto na buti na lang po na balik po. Yan po na, yan po ay umaakit-akit lagi yung lamig sa aking katawan. Napapasalamat ako doon. Ako ay lubos na pinagaling doon. Praise the Lord. Papasalamat po ako dahil napakabait po ng Diyos dahil nakakilala ko ng mga napakabait din ng mga anak niya na tayong mga Kristiyano na binigyan po tayo ng mahal na pastor na propeta na pinasudalo na nilagisan po ng mahal na papasalamat po ako talaga. Salamat po ko sa mga pinanggal. Yung mga po. Praise the Lord. Ay, nagkaroon po ng takot sa mga pinang. Salamat po ko sa nagkaroon po ng malaking galak pagpamahal sa kapwa. Lalang-lala sa mga Panginoon. Papasalamat po. Papasalamat po ko dahil inalis yung aking bisyo sa pag-iinom po ng alak. Papasalamat po ko sa hanggang dito lang po ang lahat po ng pasasalamat ay sa tanging po sa ating pinakamahal ng pinasalamat Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuan na yan sa sino mang talagang humahanap sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Kailanman hindi itinataboy ng ating Diyos. Amen? At yung ating mga kapatid talagang kung saan siya napunta para lang hanapin ang kalooban ng mga Panginoon. Nakita niya ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Naging dahilan kung bakit sabi nga ng ating mga kapatid, yung kanya mga panalangin, unti-unting tinugon ng ating Diyos na buhay. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Tayo na pinadako sa huling magbigay pa sa salamat. Ating beloved brother June Sabangan sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang aral turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako'y bumabati ng magandang madaling araw po sa ating lahat. Ako rin po ay nais na magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na nadako muli tayo sa ng Luneta kung saan sariwain ko kung saan una kong una kong nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon ay nagbalik tanaw ako muli na nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na nasaksihan ko muli na hindi nagbabago ang ating pinakamamahal na Panginoon mula nung siya ay una kong nakilala hanggang sa ngayon. Mga sakit na aking na nakita na pagmasdan talagang ang ating pinakamamahal na Panginoon ay napakabuti. Talagang nandiyan na instant din po siyang nagpapagaling. Mga lumpo talagang nung pagkatapos ng bautismo, siya po'y nakalakad po. Kaya ako'y sabi ko, ang ating pinakamahal na Panginoon talaga ay hindi nagbabago mula nung ako'y nakita. Kasi nung una kong nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon, kursada rin po yun. Kaya nung nagbalik, tanaw po ako sa ating banal na gawain. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Nandyan din po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako din po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa sakit na Elbad. Talagang nandyan po na natirati po. Ako rin po ay nagmimintinas, ngunit sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa unat dalangin ng ating
sa mahal na magulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ako rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pag-iingat niya mula sa pagpunta doon at sa pagbalik sa Pangasinan. Talagang nandyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mangawit niya, hindi man karapat-dapat. Ngayon po nararapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At meron pa po tayong oras sa mga minamahal. Atin mo nang bigyan pagkakataon ng ating mga kapatid, beloved Sister Christine Bigaong sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At maaring siya na po ang huli sapagkat we only got 4 minutes. Amen. Lahat po muna pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Atin na pong pinaganda ang ating pumaminaman ng mga awit sa kanilang papuring awit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved Sister Christine Bigaong. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pupuri, pagluluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Ako po nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulong sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turol ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, beloved workers, sa ating beloved brethren, and sa inyo po mga kapatiran, baguhan naman po datihan, sa ating mga live webcast viewers. Magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Today po nagpapasalamat din po yung abang lingkod sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na mapasalamatan ko rin po siya sa umagang ito. Tunay po na Rin po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na tunay po tayong pinagpala nung nakaraan pong Sunday po. Talagang naka-join po tayo sa pag-celebrate po ng 58-year church anniversary po ng ating banal na gawain, Jesus Miracle Crusade International Ministry na tunay nga po pinagpala po ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. I-share ko po mga minamahal dahil yung aboling ko din po ay kinahabagan na makapag-assist po sa bautismo mga minamahal. Bagamat nandun po ako sa side po ng beloved sisters po na nagbabautismo. Ngunit nandyan po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po while waiting po sa mga pinapaliwanagan ng mga beloved baguhan po sa mga sisters po. Nariyan po na nakawitness po yung abang lingkod na sa part po ng beloved brothers po na nagbabautismo na nandiyan po yung ating beloved tatay po na nung hindi pa po siya nabautismo, nandiyan po na hirap po siyang maglakad. Ngunit nung siya po yung nabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, narin po na siya po ay nakalakad na po. Praise the Lord. Siya po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na yan po na nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil bilang isang abang lingkod, nandiyan po na pinagpala ko ng ating pinakamamahal na Panginoon sa una dalangin ng ating mahal na pastor. Nariyan po na pinagaling po yung ating beloved tatay. At nariyan po na nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po papunta po dun sa venue po sa Luneta Park po. Nariyan po na nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil pinag-ingatan po tayo na nakarating po tayo ng malawahati doon at narin po na lubos-lubos po tayong pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon na siksik-liglig at umaabay mga minamahal at narin po sa sobrang pagpapala po mga minamahal na kahit umaga na po tayo natapos, parang kulang pa rin po yung ginanap po natin na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon na sobrang pagpapala na binigkaloob sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung sa magandang panahon po mga minamahal na tunay nga po na yung mga ulap po mga minamahal tila kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon na bumalot sa atin upang hindi po tayo mainitan na sa gabi po. Siya po nagbigay ng liwanag sa atin na po, pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon maging po sa ating pag-uwi. Nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po
Yung dalawang basis po na yan, mga minamahal, ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa mga oras na ito, po yung kahabagan, pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at higit po sa pagpapala po pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa iyong umbalingkod yung spiritual po nagpagpapala na nariyan po na kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus naka-join din po sa awitan ng Beloved Jesus Finest Generation Choir Singing. Kaya lahat ng pupuri, pagpapasalamat at pagluluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Diyan na po nagtatapos ang ating pong pakikinig ng mabuhay na patuto. At tayo na po mga minamahal ay tumayo habang nag-aanda ang ating beloved choir sa kanilang pasalamat sa ating mahal na Panginoon sa pamamagitan ng mga awitin. Tayo umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, the right spirit within me. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with the likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw at Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo o Diyos, sa kabanalan mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating samahan mga minamahal, ang ating pumami ng mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Youth Choir. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
hallelujah, hallelujah. Yes, sir. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. So Jesus. Dulo mo, ngunit hindi mo lang iyong iniwan. Pagtawag ko sa'yo, sagot ay laging nariyan. At lagi kong inaalala pag-ibig mo na kay ganda. Gabay mo ay nandyan sa tuwing dahil alam kong nandiyan ka. O laging nandiyan ka. Laging kasama ka. Oh, Jesus, ika'y sapat. Tunay at laging tapat, laging kasama ka. O laging nandiyan ka. Laging kasama ka. Pag-ibig mo'y walang hanggan. Alam kong laging nandiyan
tunay at laging tapat, laging kasama ka. Laging nariyan ka, laging kasama ka. Pag-ibig mo'y walang hanggan, alam ko laging nariyan ka. Laging nariyan ka. Laging kasama ka. Jesus, ika'y sapat, tunay at laging tapat, laging kasama ka. Laging nariyan ka, laging kasama ka. Pag-ibig mo'y walang hanggan, alam kong laging nariyan ka. Oh, laging nariyan ka, laging kasama ka. Oh, Jesus, ika'y sapat, tunay at laging sapat, laging nariyan ka. Oh, laging nariyan ka, laging kasama ka. Pag-ibig mo'y walang hanggan, alam kong laging nariyan ka. Pag-ibig mo'y walang hanggan, alam kong laging nariyan ka. Hindi tayo iniwan ng Diyos. Kailanman natin naramdaman iniwan tayo ng Diyos. Ang ilan sa atin lumayo, pero ng Diyos nandiyan pa rin. Dahil hindi nagbabago ang pagmamahal ng Diyos sa iyo at sa akin. Sa oras nito mga minamahal, magsikap ang bawat isa. Ating maramdaman ang banal na presensya ng Diyos. Nasa ating pagsusubikap mga minamahal. Tayo na dito malangin. Nakilang Diyos sa mga banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal ng Jesus. Talastas mo bawat puso yung mga nagatisipan sa oras nito. Wala kaming nais kundi ikaw ay ang aming dakilan pasalamatan. For the blessing, the love, the care, the forgiveness. Lahat na binigay mo sa amin, Panginoon. Tayo namin magagawa ay alayan ka ng mga papuring awit. Mabulahan sa panalangin na aming ginagamit ng marabang isabristada. Amen. Humingi kami kapatawaran. Sama kami sa puso pagkasalasi. Patawarin mo bawat sa Panginoon. Lubi mo walang Panginoon, aming ding maramdaman ang banal presensya upang kami magkaroon ng kaligtas at kalakas. Ito ang aming samot panalangin sa pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen.
thirsty for you. Nothing else but you can satisfy my soul. Passing by the outer court and coming to the holy place, Lord, I never stop. I want to see your face. As I turn my heart to you, take my pain away, oh Lord. Show me your glory. To see your face and be changed, to never be the same, oh Lord. Show me your glory. All I am hungers for you. All I am is thirsty for you. And nothing else but you can satisfy my soul. Passing by the outer court and coming to the holy place, Lord, I never stop. I want to see your face. As I turn my heart to you, take oh Lord, show me your glory, to see your face and be changed, to never be the same, oh Lord. Show me your glory, and as I turn my hearts to you, take our pain away, oh Lord. Show us your glory, to see your face and be changed, to never be the same, oh Lord. Show me your glory, just to be with you in the beauty of your holiness. I want to know you and live in your presence. You've put this longing inside, and now I find my grace in your sight. And as I turn my heart to you, take my pain away, oh Lord. Show me your glory, to see your face and be changed, to never be the same, oh Lord. Show me your glory, and as we turn ourselves to you, take our veil away, oh
your glory, to see your face and be changed, to never be the same, oh Lord. Show me your glory. Show me your glory. Show me your Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Amen. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo sa mga God bless you, brother. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alis sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Diyos, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaalim sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na nagbuskit sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. Don't stand up for me to say the gratitude in my heart. I sing praise. I know that I must give my only one life to offer you. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Oh, thank you, thank you. And don't stand up for me to say the gratitude in my heart. I should express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, dear God. Amen. Praise the Lord. Isa pong napakalaking pagpapala yan, mga minamahal. Amen. Yan ang tunay na kayamanan ng mga anak ng Diyos. Though we don't have literal money, pero pag tayo po napadama natin ang banal na presensya ng Diyos, sabi nga, you can't ask for nothing. Amen? Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. At po muli isang magandang umaga, aking pong pinaabot sa bawat isa mga minamahal, ating mga minamahal ng mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon dito sa San Carlos City, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan, overnight prayer. At kayo po yung aming pong inanyayan sa ating mga beloved viewers. Magpatuloy po kayo hanggang sa matapos ang ating pong banal na gawain. Tiyak kayo po ilubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida and our beloved Pastor Lina Comon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon at maging sa ating mga minamahal na mga kapatiran, magandang umaga po. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At atin na pong, tayo na po mga minamahal, dadako sa pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob na ikasampung bahagi at mahandog. Napakahalaga nito mga minamahal. Narinig natin mga minamahal doon sa Gloneta Grandstand, mga minamahal, na talagang Quirino Grandstand, na talagang ang grabing pagbibigay ay ito po mga minamahal ay talagang susi ng pagpapala. Even impossible things, maging sa mga bagay na akala natin imposible sa mata ng tao, mga minamahal, ngunit sa ating mahal na Panginoon ay
wala pong imposible. Amen? Amen? Kaya po mga minamahal, sa oras ito, ang sabi nga kasi ng Biblia, mga minamahal, dito sa aklat ng Deuteronomio, ang kabanatay 28 talatay 2 hanggang 8, sabi diyan, at ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo, aabot sa iyo, kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Magiging mapalad ka sa bayan, magiging mapalad ka sa parang, magiging mapalad ang bunga ng iyong katawan, at ang bunga ng iyong lupa, at ang bunga ng iyong mga hayop, at ang karagdagan sa iyong bakahan, at ang mga anak ng iyong kawan. Magiging mapalad ang iyong buslo, at ang iyong palayok. Magiging mapalad ka sa iyong pagpasok, at magiging mapalad ka sa iyong paglabas. Pasasaktan ng Panginoon sa harap mo ang iyong mga kaaway na nagbabangon laban sa iyo. Sila'y lalabas laban sa iyo sa 100 at tatakas sa harap mo sa 700. Igagawad sa iyo ng Panginoon ang kanyang pagpapala sa iyong mga kamalig at sa lahat ng papatungan o pagpatungan mo ng iyong kamay, at pagpalain ka niya sa lupain na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa lahat ng nabanggit dito, mga minamahal, isa lang ang sinasabi ng ating mahal na Panginoon. Kung ating didinggin at tutuparin ang utos ng mahal na Panginoon. Lahat ng ito. Amen? Lahat ng ito. At kung titingnan natin mga minamahal, yung maging sa bayan o sa parang, maski na nasaan ka, pagpapalain ka ng ating mahal na Panginoon. Kaya nakikita niyo mga minamahal yung sinasabi nila na kapag ang isang Kristiyano ay nandoon sa isang kumpanya, nagsya-shine out ang isang Kristiyano. Bakit? Sapagkat pangako yan ng ating mahal na Panginoon. Na kapag tayo matapat, mga minamahal, ay tayo po mga minamahal ay talagang makikita yung ilaw. Makikita the power and miracles of our God through us. Amen? At yan po mga minamahal, kung nakita nyo, bakit ang isang janitor magiging manager? Oh, napaka-imposible naman. Hindi ganun kadali maging manager. Amen? Madaling tawagin kang manager, pero kung paano ka mag-function as manager, that's another story. Amen? Pero bakit nangyayari sa mga Kristiyano? Dahil kasama natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil tinutupad natin ang kanyang mga salita. Dahil nagtatapat tayo sa ating pagkakaloob na ikasampung bahagi at ang ating mga handog. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang problema lang mga minamahal, kung minsan akala natin kapag tayo na po mga minamahal ay pinagpala, ay nakakalimutan natin na tayo ay tumanggap lang ng pagpapala at mayroong nagbigay ng pagpapala. Amen? As if tayo po mga minamahal ay talagang all about us. Sabi nga dito mga sa unang Korinto, kabanatay 4:37, sabi diyan, sapagkat sino ang gumawa na ikaw ay matangi? Sino daw ang gumawa para tayo itanyag o itaas sa ating pong mga antas ng buhay, sa ating mga katungkulan, sa ating pong ating estado ng ating pong pamilya? Sino? Di ba? Sabi niya ang ating mahal na Panginoon. Sabi niya, at anong nasa iyo na hindi mo tinanggap? Oh? Lahat daw mga minamahal ay tinanggap natin. Amen. Ngunit kung tinanggap mo, ay bakit mo ipinagmamapuri na tulad sa hindi mo tinanggap? Grabe! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Basahin niya na unang Korinto, kabanatay 4:37. Amen? Sometimes nakakalimutan natin na mayroong nagbigay ng mga pagpapalang meron tayo. At yan ang dahilan kung bakit instead na tayo babalik sa banal na gawain para siya'y pasalamatan at patuloy na maglingkod ng may katapatan. Anong ginagawa ng ilan mga minamahal? They thought everything about them. Ang ginagawa nila, napufocus na yung kanilang pasalamat, atensyon doon sa pagpapala. Pero nakalimutan nila ang Diyos na nagpala. Amen? Amen?
Kaya ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kailangan ang mga tao ay manumbalik sa Kanya. Return unto me, sabi ng ating mahal na Panginoon. Kapag hindi nyo ginawa yan, mga minamahal, ay talagang matutuloy-tuloy. Talagang tayo po, mga minamahal, ay mapapahamak. Amen? Kapag tayo ba'y sinabihan na tayo yung mapapahamak kapag hindi tayo nagtuloy-tuloy, ibig sabihin ba, pinaparusahan na tayo ng Diyos? Hindi. Kaya tayo sinasabihan ng mga ganong bagay dahil ayaw ng Diyos na tayo mapahamak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya pa natin sabi niya, return unto me. Manumbalik kayo sa akin. Gawin mo yung dati mong ginagawa. Dahil ayaw ng Diyos na tayo mawala sa Kanya. Amen? Ang sabi ng Malakias, Kabanata 3:7-12, sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi nyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. See? Kaya doon di tayo nawawala eh. Dahil tayo umalis sa mahal na Panginoon. Kakadawindang-windang ang buhay natin. Maayos na sana. Amen? Pero dahil sa muli tayo bumabalik doon sa ating mga kanya-kanyang mga ihipto ng buhay. Amen? Bumabalik tayo sa pagkaalipin. Tayo'y napapahamak, mga minamahal. Kaya sabi ng malapit, manumbalik kayo sa akin. Gawin niyo yung ginagawa niyo. Kung paano kayo pinagpala ng mahal na Panginoon. At ang Diyos, ang sabi ng Biblia, manunumbalik din sa atin. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan kanamin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Anong ibig sabihin niyan, mga minamahal? These are prices or cost or amount of money na ito po, mga minamahal, ay talagang para sa mahal na Panginoon. Kapag kinuha natin isang bagay na para sa Diyos, doon tayo nagkakaroon ng tinatawag nating pagkakasala sa Kanya. Ay kasapong bahagi, yung sabi yan, it is the tithes. Ito yung tithes. Mula panoon ni mga Abraham, Melchizedek, amen, lahat ng mga anak ng Diyos, mas matindi nung panahon ng mga apostol. Ang ginagawa nila mga minamahal, binibinta nila yung kanilang mga arian, binibigay sa paanan ng mga apostol. Ganon kagrabe ang buhay ng isang pagiging tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen? Pero yung sinasabi dito, 10%, the tithes. Amen? At kapag tayo po mga minamahal, kumuha ng ating tithes, meron tinatawag na handog. Nung tinanong mga minamahal ng mga pastor, ng mga Kristiyano, mga pastor, ano ilagay namin para sa aming handog? Sabi ng pastor, ang pinakamababa, ngunit katanggap-tanggap, ay tapatan mo ang iyong ikasampung bahagi. So 10 plus 10. Kaya meron tayong tinatawag na 20% giving. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? At itong 20% na ito mga minamahal, ang sabi ng Biblia, hindi natin ito pag-aari. Amen. Ang sinabi ng Ecclesiastes Kabanata 5:19, mga minamahal, sabi niya, bawat tao rin naman binigyan ng Diyos ng mga kayamanan, ang mga pag-aari, ari-arian, possessions, lupa, trabaho, even the kalakasan, even the wisdom kung paano tayo kumita ng pera, ang sabi ng Biblia, yan daw ay galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga bang baka hindi kayo maniwala doon, mga minamahal. Deuteronomio, Kabanata 8:18. But thou shalt remember the Lord thy God, for it is He that giveth thee power to get wealth. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So lahat, wala tayong masasabing atin. Amen? Kaya nga mga minamahal, sabi diyan, pag sinasabi ng mahal na Panginoon doon sa Ecclesiastes 5:19, kapag binigyan ka ng mahal na Panginoon, kunin mo lang ang bahagi mo. Hindi niya sinabing kunin mo lahat. Bakit? Sapagkat may bahagi ang Diyos. Yan ay kasampung bahagi at handog. Ano ba ito yung kasampung bahagi? Ito yung tithes. Amen? So 10% of all the blessing. Pero ano yung handog? At sa katapat, ito yung love offering na tinatawag. So yung 20% na yan, ay, for example, pinagpala ka ng 1,000 times 0.2 lang yan. Amen.
Ang lalabas dyan, siyempre, 200. So, hindi lang 200 ang pinag-uusapan natin dito, mga minamahal, ha? Kung magkano ang natanggap mong pagpapala, sapagkat ang sabi niyan, lahat ng dumating sa iyo ay kasamang bagay handog ay sa mahal na Panginoon. Amen. Kung 1,000 lang, ay di okay. Amen? 200 yan. Kung dumating sa iyo ay 100,000, ay hindi na pinag-usapan ng 200 pesos yan. Times 0.2 uli. Kung anong lalabas doon, mga minamahal, which is, normally, lalabas doon is 20,000, ay ibig sabihin, ibigay mo, huwag yung 200 pesos. Sabi kasi ni Brother Joven, 200 pesos lang eh. Hindi ganon. Ang tinuturo ko, yung tinuturo natin dito, mga minamahal, sa pangalan ng ating ginagamit, Evangelista Estrada Almeida. Sabi dyan, 20% giving yung pagtatapat. Amen? Kung magkano natanggap mo, mga minamahal, kung natanggap mo 10 piso times 0.2, di 2 pesos. Amen? So, hindi ka dapat natitisod sa bagay na yan. Ang kailangan lang nating maging matapat is kung ano ang natanggap mong pagpapala ay kasabong bagay tandog, ibigay mo sa Diyos sapagkat yan ay sa Diyos. Yun lang. As simple as that. At alam nyo, magiging kapalit yan. Lahat po muna ng gising, pumalakpak muna ng malakas, mga minamahal. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas sa palakpak talaga. Amen. Kapag ginawa daw natin yan, mga minamahal, huwag mo nang problemahin kung paano ka pagpalain ng Diyos. Dahil Diyos na may problema noon. Bibigyan na talaga tayo. Trabaho na ng Diyos yun. Ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi diyan mga minamahal, dalhin mo, sa talatang 10, dalhin mo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Ito ang natanggap ng ating mga kapatid doon na narinig natin sa Quirino Grandstand. Amen? Yung ating 50 years church anniversary. Walang tigil na sila po mga minamahal nagtatapat. Tayo dito mga minamahal. Walang tigil na tayo po mga minamahal ay hindi talagang naglikat ang mahal na Panginoon para tayo pagpalain. Bakit? Mayroong mga Kristiyano nagtatapat. Kapag tayo natin nagtapat mga minamahal, we have our, sabi nga, manapakagandang plano ng ating beloved minister folks. Amen? Yung mayroon na tayong lupa. Sabi niya, na pagtatayuan ng ating panambahan. Amen? Yung ating baysambahan. Pero ibig sabihin talaga, kailangan pang katukin ang puso ng mga Kristiyano upang sa ganon, mga minamahal, tayo po'y lubos na matanggap natin ang mga pagpapala na kalaan bawat sa atin. Amen? Amen? Kaya po mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, nasa atin. Dalawang bagay na ibinigay sa ating mga Panginoon. Isang sumpa, kung tayo hindi susunod, ngunit isang pagpapala, kung tayo susunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po hanapin, awakan na po natin yung ating pumayka sa pong bahagi at mahandog. At ipanalangin po ng ating mahal na kapatid, ang ating pong beloved brother JR. Wala ata ang ating beloved brother JR. Ako na lamang po mga minamahal. Tayo natin dumalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat po sa mga oras na ito. Taglay pa namin kalakasan at buhay. Nagmumula sa iyo, mahal na Panginoon. Sa aming pong pagkakaloob namin kasampung bahagit mahandog, talastas mo, Diyos, ang aming puso at isipan. Gaano kahalaga ito sa bawat isa sa amin para sa aming pang-araw-araw na buhay at pangangailangan. Ngunit dahil sa aming pagsunod at pagtupad, pananampalataya sa iyong mga salita, na kapag aming ipagkaloob ito, ay bubuksan mo dungawan sa langit at ihulog sa amin na isang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Buong pagmamahal namin ipagkakaloob ang mga halagang ito, mahal na Panginoon, sa pananampalatayang hindi mo kami pababayaan, hindi mo kami iiwanan. Sa amin po mga minamahal kapatid na is magbigay dahil sa kawalan hindi makapagbigay, bigyan mo sila ng mapagkakakitaan, mahal na Panginoon, pagpalain ng kanilang maikabubuhay upang sa sunod na managawain namin, mahal na Panginoon, ay amin sila rin po magamit po sa bagay nito. Sama-sama naming maganap ang iyong banal na kalooban. Ito po ang aming samot panalangin na may pagpapasalamat sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord.
Lord, palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At magising na po tayo. Tayo po natin tumayo. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadali natin pong minamalmangra, ating beloved elder, from Brother Alvin Reyes. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamalapay Jesus Garbis po sa ating beloved elder, beloved brother Joben Pere. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Hallelujah. Marami pong salamat malapay noon. Hallelujah. Sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan. Hallelujah. Narito po kami umalapay noon. Hallelujah. Sa pag-aaral na yung banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya. Diyan sa kalangitan kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong mago sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin malapay na wala po akong magagawa. Gamitin mo lamang po akong daluyan ng masaganang pagpapala. Malapay noon, ikaw po maglagay ng mga salita na aking bibigkasin. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan. Buksan mo po pangunawa, kaisipan na matakapakinig sa ebanghelyo ng kaligtasan at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan pinakamamahal na Kristo aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagrespeto sa ating pong magulang sa mahal na Panginoon, na lagi po nating inaalala po ang kanilang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin. At magandang madaling araw po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong beloved ordained preacher, sa ating pong beloved Ate Vines here, sa ating mga minamahal na mga bisita, sa mga beloved pastoral workers, sa mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating pong basahin mga minamahal ang ating pong pambungad na talata. Unang aklat po ng Timoteo sa kabanata po ay 6 talata 10. Amen. Iatras po ang basa hanggang 6. Praise the Lord.
Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Timoteo, Kapitulo 6, ang talata po ay 10. Sapagkat ang pag-ibig sa lapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan, na sa pagnanasa ng iba ay nasinsay sa pananampalataya at tinuhog ng kanilang sariling maraming mga kalumbayan. Amen, praise the Lord. Atras po ng basa, 9, 8, 7, 6. Atras po, atras. Atras po. Sandali po. Sa 9, datapwat ang mga nagsisipagnasang yumaman ay nangahulog sa tukso at sa silo at sa maraming mga pitang hangal at nakasasama na siyang naglulubog sa mga tao sa kapamakan at kamatayan. Ngunit kung tayo may pagkain at pananamit ay masisiyahan na tayo doon, sapagkat wala tayong dinalang anuman sa sanglibutan at wala rin naman tayong mailalabas na anuman. Datapwat ang kabanalan na may kasiyahan ay malaking kapakinabangan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Mga minamahal, ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng kasamaan. Ito po yung ating pong titulo, mga minamahal. Amen? Totoo po ito, mga minamahal. Amen? Lalong-lalo na, mga minamahal. Amen? Nakikita po natin, malapit na po ang eleksyon. Amen? Malapit na po ang eleksyon. Kanya-kanyang mga minamahal kampanya, mga minamahal. Merong iba, mga minamahal, amen? Yung iba, mga minamahal, hindi naman po lahat, mga minamahal, amen? Yung iba, dahil nga sa pag-ibig sa salapi, gusto nila nasa pwesto sila, amen? Gagawin ang lahat upang manatili sa pwesto, hindi maalis, sapagkat kapag nasa pwesto, maraming project, mga minamahal, amen? Maraming project, ibig sabihin, maraming salapi. Ang iba, mga minamahal, amen? Dahil sa pag-ibig sa salapi, yung kanilang kalaban, mga minamahal. Amen? Kanila itong ipinapapatay, mga minamahal. Amen? Kanila itong ipinapapatay upang mawala sa landas nila yung balakid, mga minamahal. Amen? Ang iba naman, mga minamahal, amen, gustong kumita ng salapi sa madaling paraan, nagbebenta ng droga, kung ano-ano pa, nagsusugal, mga minamahal, tumataya sa loto, bawal po sa atin ito, mga minamahal, amen? Magsugal, bawal po yan. Ang iba nga naman po, mga minamahal, amen, namatayan ng kamag-anak, amen, naging hanap buhay. Ginawang hanap buhay yung kanilang namatay na kamag-anak. Bakit, mga minamahal? Amen. Inabot na ng 1 buwan, hindi pa inililibing. Bumaho na lahat-lahat, hindi pa inililibing. Bakit, mga minamahal? Amen. Pinagkakakitaan sa sugal, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen? Sa Kristiyano, mga minamahal. Amen? Hindi ito para sa mga unbelievers lamang, mga minamahal. Lalong-lalo ito'y para sa atin, mga totoong tunay na anak ng Diyos. Pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamalapeng sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almena. Amen? Dito po sa aklat po ng 1, mga minamahal, ako na lamang po magbabasa. Amen? Sa buhay po ni Judas Iscariote, mga minamahal. Amen? Naging maibigin sa salapi, mga minamahal. Amen? Ating mababasa, mga minamahal, sa aklat ng 1, 12, 3, 4, 5, 6. Na dito po si Maria, mga minamahal, amen, kumuha ng 1 libra ng ungwentong taganas na nardo na totoong mahalaga, ibig sabihin napakamahal, very expensive, mga minamahal, very precious, mga minamahal, amen. Pinahiran ang paa ni Jesus at kinuskus ang kanyang mga paa ng kanyang mga buhok at ang bahay ay napuno ng amoy ng ungwento. Si Judas Iscariote na isa sa kanyang mga alagad na sa kanya'y magkakanulo ay nagsabi, bakit hindi ipinagbili ang ungwentong ito ng 300 denaryo at ibigay sa mga dukha? Kunwari, concern, mga minamahal. Subalit ang totoo, mga minamahal, amen, ito'y sinabi nga niya, hindi sapagkat ipinagmamalasakit niya ang mga dukha, kundi sapagkat siya'y magnanakaw. At yamang nasa kanya ang supot, ay kinukuha niya ang bawat inilalagay doon.
pinagnanakawan niya ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Sapagkat walang kakontentuhan, mga minamahal. Hindi kontento doon sa kanyang kinukuha, doon sa sopot. Anong ginawa ni Judas Iscariote, mga minamahal? Ipinigbili niya ang ating pong pinakamamalapeng Diyos, mga minamahal. Amen? Nang 30 putol na pilak, mga minamahal. 30 putol na pilak, mga minamahal. Hindi inisip, hindi man lamang sumagi sa isip ni Judas Iscariote, mga minamahal. Amen? Na ang kanyang ipinagbili, mga minamahal. Amen? Ito ang tagapagligtas, mga minamahal. Na pinili sila upang maging apostol, magpalaganap, mga minamahal, mag-ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Subalit ang lahat ng nangyaring ito ay kapentulutan ng ating dakilang Diyos upang matupad ang nakasaad sa banal na kasulatan, mga minamahal. Hindi nalalayo ang buhay natin kay Judas Iscariote, mga minamahal. Amen. Naging parang masama yung pangalang Judas, mga minamahal. Amen. Ginagamit sa sanlibutan. Ginagawa nilang pangsumpa, mga minamahal. Bakit pag sinabing Judas, ibig sabihin traidor, mga minamahal. Amen. Hindi nalalayo ang buhay natin, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Tayo pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hindi po natin nababantayan ang ating mga sarili. Hindi po nakikita yung ating mga sarili, mga minamahal. Amen. Mas mahalaga pa yung ating mga trabaho, mga minamahal. Mas mahalaga pa yung ating mga negosyo, yung ating mga pag-aaral, mga minamahal. Amen. Ipinagpapalit natin ang ating pong pinakamamahalang Diyos pagdating ng gawain, Wednesday, Friday, and Sunday. Hindi tayo mahagilap sa gawain ng mahal na Panginoon. Anong ipinagkaiba natin kay Judas Iscariote, mga minamahal? Na ipinagbili ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ipinagpalit ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa maliit na halaga, mga minamahal. Yung halagang ito, malaking halaga na ito para sa tao, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sa mata ng Diyos, sa harapan ng ating dakilang Diyos, ito'y alabok lamang, mga minamahal. Ibig sabihin, walang kwenta. Lahat ng bagay na ating nakikita, ito po'y alabok lamang, mga minamahal. Anong ating binasa? Wala tayong anumang mailalabas. Wala tayong dinala, kahit wala tayong mailalabas. Hubad tayo, mga minamahal, ipinanganap, mga minamahal. Amen. Hubad din tayong babalik, mga minamahal. Galing tayo sa lupa, mga minamahal, minold tayo ng ating dakilang Diyos. Kung saan tayo nagmula, doon tayo babalik. Subalit yung ating kaluluwa na galing sa ating pinakamamalaking Diyos, maging yung ating mga buhay, kapag kinuha ng ating dakilang Diyos, wala tayong magagawa. Anong maibabayad natin sa ating buhay, mga minamahal? Anong maibabayad nating halaga na katumbas ng ating buhay? Wala, mga minamahal. Sapagkat lahat ng nasa atin, wala tayong pag-aari ni isa man, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Minsan, mga minamahal, lalong-lalo na pagdating sa pangangaral, overnight, hindi po ba natin napapansin, ipinagpapalit natin ang ating dakilang Diyos sa tulog, mga minamahal? Yung tulog, totoo, nilikha yan ng ating dakilang Diyos. Subalit may oras naman po ng pagtulog, mga minamahal. Amen. Ang oras na ito ay para sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Maiksing oras lamang po ang hinihiling ng ating dakilang Diyos na paglaanan natin siya ng kaunting oras. Ang ating dakilang Diyos nakikiusap sa bawat isa sa atin. Malapit na po siyang bumalik. Nasa huling panahon na po tayo, mga minamahal. Bakit pa tayo magpapalamig-lamig, mga minamahal? Bakit pa tayo magpapakampante, mga minamahal? Amen. Tiyakin natin, mga minamahal, wag po nating sayangin ang sakripisyo. Amen? Ng man of God. Lalong-lalo na, sakripisyo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Alam niyo po, mga minamahal, dito po sa aklat po ng Hebreo, mga minamahal, ating mababasa, amen,
na kung sinasadya natin, Hebreo 10:25, amen, hanggang 26, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan ay wala ng haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan. Si Judas, ipinapako niya ang malapay noon. Amen. Tayo din mga minamahal, alam niyo po, para gusto nating ipapako muli ang ating dakilang Diyos. Para po sinasabi natin sa ating dakilang Diyos na parang kulang pa ang kanyang ginawa para sa atin, mga minamahal. Na kung tutuusin, mga minamahal, sino tayo? Sino tayo upang bigyan ng pansin ng ating dakilang Diyos? Dahil sa habag tayo'y nangaligtas, hindi saga ng ating mga sarili. Hindi ba natin bibigyan ng halaga, mga minamahal? Amen? Ang dakilang pag-ibig na ibinigay sa atin ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Marami sa atin, mga minamahal, meron tayong makapatiran, ipinagpalit. Amen. Ang paglilingkod dito po sa Jesus Miracle Crusade dahil sa kaunting halaga, ipinagpalit. Nagpapatotoo po sila noon, mga minamahal. Anong kanilang patotoo? Dati-rati baon sa utang. Amen. Nagtitinda na lang ng kung ano-ano, mga minamahal. Kapag may naniningil, nagtatago sa ilalim ng lamesa, nagtatago doon sa ilalim ng kama. Kapag tinanong yung anak, sinasabi, pag tinanong ako kung nasaan ako, sabihin mo wala ako. Natutong magsinungaling. Pati bata, tinuro ang magsinungaling. Amen. Subalit nakilalang mahal na Panginoon, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Amen. Lahat ng kanilang pagkakautang binayaran ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi lamang yun, mga minamahal. Lahat ng nawala sa kanilang mga sasakyan, bahay, negosyo, ibinalik, triniple ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, ang pag-ibig sa salapi, mga minamahal. Amen? Ito ay nagiging sanhi, mga minamahal. Amen? Ng kalungkutan, mga minamahal. Kaya nga si Judas Iscariote, grabing pagsisisi niya, mga minamahal. Amen? Grabing pagsisisi yung kanyang nadama, mga minamahal. Amen. Ayaw ng mahal na Panginoon na bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen. Na tayo mapunta sa kapahamakan, mga minamahal. Ayaw ng mahal na Panginoon, masayang ang kanyang pinaghirapan, mga minamahal. Grabing pag-ibig ng ating dakilang Diyos, sumasagana, mga minamahal. Napakapalad nga po natin, mga minamahal. Bakit po? Sa dinami-dami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa pinili ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Isa tayo sa ginawang mga awit ng Malapinoon. Amen. Yung ating mga boses, dati-rati, unbeliever tayo, wala tayong boses. Subalit nung naglingkod tayo sa mahal na Panginoon, amen, binigyan tayo ng boses. Tinuruan tayo magpuri, umawit sa mahal na Panginoon. Tinuruan tayo kung paano humawak ng instrumento, mga minamahal. Amen. Iba sa atin, walang tinapos, walang pinag-aralan pagdating sa abroad, mga minamahal. Supervisor sila, manager pa sila. Bakit, mga minamahal? Nagbibigay ng karunungan ang ating pong pinakamamahal Jesus. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal Jesus. Amen? Pwede naman tayo, mga minamahal. Amen? Ang ilan sa atin, brother, paano naman yung pamumuhay namin? Amen? Kailangan naming magtrabaho. Amen? Habang hinihintay ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Totoo po yun, mga minamahal. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, magtiwala. Anong sinasabi ng Mateo 6:33? Amen? Seek ye first the kingdom, amen, of God and His righteousness. And all these things shall be added unto you, mga minamahal. Amen? Anyong abang lingkod po, mga minamahal. Amen? Kung tayo naglilingkod ng tapat sa mahal na Panginoon, yung a-applyan po nating trabaho, mga minamahal, pwede tayong mag-demand, mga minamahal. Dahil yan sa mahal na Panginoon. Sa unang dalay na ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Nag-apply po yung abang lingkod, mga minamahal. Biglaan, mga minamahal. Taga-deliver ng mineral water, mga minamahal. Alam nyo po, mga minamahal, inunahan ko na po yung may-ari. Yung may-ari, dito lang po sa Bliss, mga minamahal.
Bliss dito po sa Pagal, yung trial court, mga minamahal dyan po. Katabi lang po niya yun. Nag-apply po inyong abang lingkod. Ang sabi po ng inyong abang lingkod, kung ako'y inyong tatanggapin, ang gusto ko po, Wednesday half day lang po ako sapagkat dadalo ako sa gawain ng Malapi noon. At sa linggo ang aking day off sapagkat ito po ay general service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Walang problema sa Biyernes sapagkat gabi naman, Friday overnight. Alas 6. Pagdating ng alas 6, diretso na po doon, trabaho na po, mga minamahal. Alam niyo po, ang sabi niya, mga minamahal, hindi pumikit, diretso ang tingin, mga minamahal. Hindi nag-alinlangan. Ang sabi po niya sa inyong abang lingkod, tanggap ka na. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Sinong nagsabing imposible ang bagay na ito? Walang imposible sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. May likha ng langit at lupa. May hawak ng lahat, mga minamahal. Amen. Kayang baguhin, mga minamahal. Anak tayo ng mahal na Pinoon. Amen. Nasa atin ang pabor. Sabi nga ng banal na kasulatan, isa tayong kayamanan sa mahal na Pinoon. Ano ang hindi kayang ibigay ng mahal na Pinoon? Buhay niya ibinigay sa atin, mga minamahal. Amen? Pinagpala tayo ng ating pong pinakamamalapeng Jesus, ang ating dakilang Diyos, ang purpose niya upang tayo pagpalain, mga minamahal. Hindi upang ikawala natin sa gawain ng mahal na Pinoon. Amen? Aklat ng 2 Korinto, mga minamahal, 9:8. At maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo upang kayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabubuting gawa. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Alam niyo po yung palay, mga minamahal, di po ba nagbubunga yan? Maraming butil. Amen. Habang yan ay dumarami yung butil, mga minamahal, yung palay yumuyuko. Ganyan din po sa Kristiyano. Habang ang Kristiyano ay pinagpapala ng mahal na Pinoon, ang Kristiyano mas lalong nagpapakumbaba sa harapan ng mahal na Pinoon. Habang pinagpapala ang Kristiyano, mga minamahal, lalong marami ang kanyang pagpapala na natatanggap, mas lalong nagpupuri yan sa mahal na Pinoon. Hindi nababawasan yung kanyang pagdalo, hindi nababawasan yung kanyang pagbibigay, mas lalo niyang dinaragdagan. Namumuhay ng may kabanalan, hindi uma-absent sa gawain ng mahal na Pinoon. Laging nananalangin, nag-aayuno. Ganyan po, pag minamahal, ang gusto ng ating dakilang Diyos. Hindi yung pinagpala tayo ng mahal na Pinoon, pag araw ng Miyerkules, Biyernes, Linggo, hindi na tayo makita. Wala na tayong pinagkaiba kay Judas Iscariote, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Kaunting araw na lang, mga minamahal. Amen? Kaunting oras, panahon na lang ang ating ipagtitiis. Babalik na ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Atin ang makakapiling. Amen? Ang ating dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida and ating dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, Hebreo 13:5, mangilag kayo sa pag-ibig sa salapi, mangagkasya kayo sa inyong tinatangkilik, sapagkat siya rin ang nagsabi, sa anumang paraan ay hindi kita pagkukulangin. Amen. Sa anumang paraan ay hindi kita pababayaan. Ang Panginoon, amen, ang aking katulong. Hindi ako matatakot anong magagawa sa akin ng tao. Walang magagawa ang tao, mga minamahal. Amen. Kapatiran natin, mga minamahal. Amen. Pinagre-report siya, mga minamahal. Ano ang kanyang report? Ang kanyang report patotoo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Ang kanyang report, pilay, pinalakad ng mahal na Pinoon. Lumpo, pinalakad ng mahal na Pinoon. Kitong lilinis ng mahal na Pinoon. Bulag, nakakita. Bingi, nakarinig. Pipi, nakapagsalita. Mga minamahal. Yung kanyang boss, galit na galit. Mga minamahal.
Dumating ang pandemic, nagkasakit yung anak ng kanyang boss. Yung kanyang boss, naalala niya yung kanyang tauhan, yung ating beloved kapatid, mga minamahal. Tinawag niya, mga minamahal. Yung ating beloved kapatid, nagsama ng maraming manggagawa, mga prayer warrior. Ipinanalangin yung kanyang anak, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa unang dalagin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, mga minamahal, pinagaling yung bata sa kanyang karamdaman. Amen! Kaya't ang sabi ng kanyang boss, magmula ngayon, ako na ang bahala sa lahat ng report mo. Amen! Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Marahil, mga minamahal, tinatanong natin, nagtatanong tayo, mga minamahal, ano ba ang nangyari kay Judas Iscariote, sapagkat ang ilan, mga minamahal, amen? May nagsasabi, mga minamahal, emperno, dahil nagbigti, mga minamahal. Subalit, ang ating dakilang Diyos lamang ang nakakaalam sa bagay na ito. Amen? Ating mababasa yan, mga minamahal. Amen? Taklat ng 1:21, mga minamahal. Amen? Basahin po natin ito, mga minamahal. Ako na lang mo pang magbabasa. Pagkakita ni Pedro sa kanya, ay nagsabi kay Jesus, Panginoon, at ano ang gagawin ng taong ito? Tinanong ni Pedro ang mahal na Panginoon kung ano ang gagawin. Amen? Sinabi sa kanya ni Jesus, kung ibig kong siya'y manatili hanggang sa ako'y pumarito, ay ano nga sa iyo? Sumunod ka sa akin. Kumalat nga ang sabing ito sa gitna ng mga kapatid ng alagad na yaon ay hindi mamamatay. Gayon may hindi sinabi ni Jesus sa kanya na hindi siya mamamatay, kundi kung ibig kong siya'y manatili hanggang sa ako'y pumarito, ay ano nga sa iyo? Ano nga sa atin, mga minamahal? Ano ba ang ating pakialam sa bagay na ito? Hindi natin ito dapat pagkaabalahan. Buhay ng iba. Amen? Kung ang ating kapatid lumipat sa ibang gawain, mga minamahal, ating kapatid nag-backslide, ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, nanlumo, natisod, hindi natin dapat sila hatulan. Hindi natin dapat sila husgahan, mga minamahal. Sapagkat mismo ang mahal na Panginoon hindi humatol sa kanila. Amen? Hindi tayo natutuwa na sila ay mapunta, mawalay sa gawain ng malapinoon. Alam niyo po, sa araw-araw na pagpupuri ng mga beloved pastoral worker, nakikita po ng inyong abang lingkod. Pagkatapos ng puri ang ating pong beloved ordained preacher, kasama ang kanilang beloved daughter, laging ipinanalangin tayo, mga minamahal, lalong-lalo na yung mga kapatid na natin na hindi na natin nakakasama. Ipinanalangin na sila'y paalalahanan ng ating dakilang Diyos. Muling ibalik sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Akala natin, mga minamahal, hindi tayo mahal. Mahal na mahal po nila tayo. Nami-misinterpret lang nila tayo. Mga minamahal, sila. Amen. Isang ebidensya, mga minamahal, amen. Meron tayong kapatid dito, matagal na walay, amen, dumadalo na sa ibang gawain, ngayon, ibinalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pinaalalahanan. Amen. Ibig sabihin yung paalala niya yan, pag-ibig yan ng mahal na Panginoon. Amen. Kung walang paalala, mga minamahal, amen, kampante na tayo, mga minamahal. Subalit, mas lalong wag tayong magkakampante. Bakit, mga minamahal? Walang paalala, baka mga minamahal itinakwil na tayo ng mahal na Panginoon. Amen. Baka kinalimutan na tayo. Subalit mga minamahal, ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi kita iiwanan ni pababayaan man. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Huwag nating ibigin ang salapi, mga minamahal. Amen. Ang salapi, mga minamahal, amen. Ang salapi pwedeng ibigay ng mahal na Panginoon. Amen. Kayang-kayang ibigay ng mahal na Panginoon. Amen. Lahat kayang ibigay ng mahal na Panginoon. Subalit may kondisyon. Amen. Ganapin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Maghayo. Amen. Dumalo lagi sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Huwag mag-absent, mga minamahal. Amen. Isama natin mga kaibigan, magbigay ng may katapatan, amen, higitan pa
sapagkat ito'y susi ng pagpapala, mga minamahal. Amen? Huwag tayo makontento sa 20%, mga minamahal. Kung nais nating makatiyak ng pagpapala, dagdagan natin yung ating ibinibigay, sapagkat ito po ay susi ng pagpapala. Mamuhay ng may kabanalan, mga minamahal. Amen? Napakalaga, mamuhay ng may kabanalan. Kahapon, nagdiwang sila, amen, ng Valentine's Day. Baka meron pa po dito mga minamahal, sumasali, nakikiayon pa rin mga minamahal. Amen. Sa Valentine's Day, wag na po mga minamahal. Amen. Hindi na po ito kalugod-lugod. Hindi po tayo dapat makiayon. Kailangan tayo maging ilaw ng sanlibutan, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahalapang Jesus. Amen? At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pong mga pangangaral ng salita na ating pong pinakamamahalapang Jesus. Ating pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nieri. Praise the Lord. Di ko kailangan ang katanyagan, kung ikaw naman sa piling ko'y mawawala. Mas nanaisin ko makapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha na lang. Di ko kailangan ang katanyagan, kung ikaw naman sa piling ko'y mawawalay. Mas nanaisin ko makapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha na lang. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa iyo. Ang ating buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako, Jesus ko, kahinaan ng aking buhay. Minsan di ko kaya paglabanan, kaya kailangan ako'y iyong gabayan sa aking paglalakbay. O Jesus, pakinggan mo pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa iyo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa iyo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. Minamahal,
Hindi masama ang salapi kung ito'y gamitin ng tama. Kailangan natin ng salapi para tayo mabuhay, para makapagpapatuloy sa ating pag-aantay sa muling pagbabalik ng ating Diyos. Maliwanag ang salita ng Diyos kung ating ibigin ang salapi. Atin ang ipagpapalit sa ating mga tungkulin, lalo na sa pagdalo. Atin ang pinagkaitan ng ating mahal na Panginoon sa anumang mayroon tayo. Hindi natin na ibibigay yung kanyang pag-aari, ikasampung bahagi tandog. Wala na tayong panahon dahil tayo po'y pinagyaman na. Kung maaring nakaluwag-luwag na, ito po'y mga paalala para sa mga anak ng Diyos. Kung talagang tayo po ay pinili ng mahal na Panginoon, kung tayo po talaga ay tinawag ng Diyos, tunay na anak, kailanman hindi ang salapi ang magiging hadlang kung ikay mawala sa gawain ito. Dahil the more na ikay pinagpala, the more na ikaw ay magsumiksik sa iyong sarili na pahalagahan ang iyong kaligtasan. Narito ka palagi sa gawain ng ating mahal na Panginoon bilang pasasalamat. Kaya nakapagtataka sa mga Kristiyanong pinagpapala. Nakalimutan nila. Kaya nga, kung inyo pong pansinin, maliwanag yung pagpapaliwanag sa pagbibigay. Nakakalimutan natin na may nagpala sa atin. Kaya ang ating nakikita ay ang ating mga sarili. Akala natin sa ating pagsisikap, magaling tayong magnegosyo, magaling tayong maghanap buhay, magaling tayo dahil nakapagtapos tayo. Di natin alam saan ka bago mo makilala ang ating mahal na Panginoon. Sabi nga ng ating mga ngaral, maminamahal, di ba nagtatago ka sa ilalim ng lamesa kapag ikaw ay pupuntahan na ng Bombay? Narinig mo ang ibanghilyo na may kapangyarihan, dumalo ka lang, magkaroon ka ng pananampalataya, ahunin ka sa iyong mga pagkakautang. Nung sinampalatayanan mo ito, walang-wala ka. Amen? Walang-wala tayo, maminamahal. Hindi tayo nagtatanda. Sabi nga ng ating national hero, hindi mo mararating ang iyong paruroonan kung hindi ka marunong lumingon sa iyong pinanggalingan. Totoo po yun, maminamahal. Paano natin marating ang langit? Kunting pagpapala pa lang yan. Lalo na siguro kung limpak-limpak na ng mga salapi. Ginto, talagang ikaw ay talagang lalakad na. Sa ginto, bahay mo puro ginto na. Baka kalimutan mo na may Diyos. Kaya mga salita, maminamahal na pinag-aaralan natin sa tuwing tayo nagkakatipon. Huwag lamang pakinggan, kundi pahalagahan. Isipin, isa puso, isa isip, panatilihin sa ating mga puso, dahil ang mga salitang ito, ang sabi ng banal na kasulatan, ito ay buhay. Kaya marami mga Kristiyanong nawala. Tingnan nyo. Dahil katatapos lang ng ating Sunday service, tayo pinagpala. Kala mo yung ating mga awit kanina, dinaanan ng hurricane. Amen? Amen? Nasaan sila? Tayo lang ba'y masigasig? Dahil papunta tayo ng Maynila, magsiselebrate tayo ng Jubilee Year, 50 years church anniversary. Mayroon na naman tayong haharaping panibago, 39 years church anniversary sa ating lugar na kinalalagyan. Hindi pwedeng magpahinga. Yung ating minamahal na mga kapatiran na nagsasakripisyo for 14 days doon sa Metro Manila, sila maminamahal ang humingi ng kunting diskanso, kunting pahinga. Pero dito tayo sa mga probinsya, isang araw lang tayo pumunta. Amen. Kahit abutin pa ng 24 hours tayo dun sa Luneta, nararapat lang dahil nagpapahalaga tayo. Umabot na ng 50 anyos ang mga pagpapalang ating tinamasa, buhat ng ating mapaglingkuran ang Diyos, makilala sa ministeryong ito. Sila maminamahal 14 days.
Alam niyo po ba na Martes na natatapos ang pagbabaklas? Yung iba doon, maminamahal, ilang linggo na, 2 linggo na sa Luneta. Pero tayo, pagdating ng Miyerkules, dapat andito na tayo sa ating mga pwesto, sa mga lugar na ating kinalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi tayo patutulog-tulog. Ang ating mahal na pastor, ang ating beloved Mama Dear, nung araw, ang sabi ng ating mahal na pastor, bakit tayo magpapahinga? Hindi nagpapahinga ang diablo para talagang ibagsak ang mga Kristiyano. Andiyan siya 24/7. Kung hindi ka manalangin 24/7, hindi mo siya kontrahin, pagdating ng Miyerkules, kapag hindi ka mananalangin, wala nang dadalo. Pagdating ng Biyernes, wala nang mag-overnight. Pagdating ng Sunday, wala nang dadalo. O tingnan niyo po ngayon, ano nangyari? Hindi po pwede pong patulog-tulog tayo, maminamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Dahil ba may pera? Dahil mayroon naman tayong bigas, mayroon namang ulam. Paano yan? Hindi naman nakasandig ang ating pagiging Kristiyano sa pagkain, sa ulam, sa ating naimbak. Amen? Sabi ng banal na kasulatan, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Ibig sabihin, kailangan nating pakainin ang ating buhay espiritual, ang ating mga kaluluwa. Kaya Miyerkules, andito ka na. Biyernes, mag-overnight ka na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Paano kung pagdating ng Miyerkules, nag-rapture? Sayang yung pagdalo mo ng 50 anyos na anibersaryo na pinasalamatan natin ang ating mahal na Panginoon. Paano kung mag-rapture ngayon? Biyernes, wala tayo. Andiyan yung nanonood lang sa live webcast. Ang sabi ng Biblia, binasa nga ng ating mga ngaral, kung sinasadya natin ang paggawa ng kasalanan. Sinasadya yan eh. Wala naman tayong ginagawa. Overnight, sabi nga ng ating mga ngaral maminamahal, kanyang amo, kanyang sinabihan, kung tatanggapin ninyo ako, Miyerkules ng hapon, hindi ako papasok. Dahil yan ang gawain ng Jesus Miracle Crusade. Walang problema sa overnight dahil wala namang pasok sa gabi. Anong dahilan natin? Ba't hindi tayo makapag-overnight? Ang Sunday, ang sabi niya, Sunday ang aking overtime, ay aking yung pahinga. Tingnan niyo po, siya pa ang nagbigay ng kanyang schedule. Pero ang sabi ng amo niya, maminamahal, tanggap ka na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ganun ang Diyos, magpala. Paano ngayon? Sa mga Kristiyano, maminamahal na patulog-tulog. Mga Kristiyano, maminamahal na, yan na nga, alam niyo po ba anong relevance nitong minsaheng ito, ng pag-ibig sa salapi? Bakit hindi ka dadalo ng Miyerkules? Dahil mahalaga ang trabaho. Ba't hindi ka mag-overnight? Dahil bukas papasok ako sa trabaho. Pera pa rin. Sa'yo na lahat. Sa atin na lahat. Paano yung hinihingi ng ating mahal na Panginoon? Kung sinasadya mo. Amen. Amen. Kaya nga sabi ng ating mga ngaral, anong pagkakaiba natin kay Judas Iscariote? Kaya maminamahal, hitik na hitik ng kaalaman ang salita ng Diyos para tayo gisingin, purihin ng ating malapit. Sa umagang ito, maminamahal ko, sa ating minamahal, mga live webcast viewers sa YouTube at Facebook, kayong mga kapatiran namin na nanonood na lamang sa webcast, live, walang dahilan. Kaya nga yung ating minamahal mga kapatiran, maminamahal nagtatanong doon sa dako ng Surigao, bakit yung aming bahay natuklap, yung bubong, bagong-bago, milyones ang inabot? Nagtatanong pa siya. Nung aming tinanong, dumadalo ka ba ng overnight? Hindi na. Dumadalo ka pa ng Miyerkules? Hindi na. Dumadalo ka ng linggo? Linggo na lang. O anong problema mo? Anong kasalanan? Dahil nagtatrabaho. Nagtatrabaho siya, Lunes hanggang Sabado. Tumatanggap, laksa-laksang salapi. Dahil siyang gumagawa ng mga request, lahat ng barangay captain sa buong Surigao City, talagang siyang nag-aasikaso. Alam niyo maminamahal, nung matuklap na, sinisi ang mahal na Panginoon. Ba't natin sisisihin ang mahal na Panginoon? Pag pinalo ka na, pinalalahanan ka na, binalik ka sa dati mong buhay, baka hindi
hindi ka lang hanapin ng mga Bombay, baka tugisin ka pa. Dahil hindi mo na babayaran ang mga pagkakautang mo. Amen. Baka ikulong ka pa. Amen. Praise the Lord. Hindi kasalanan ng mga mangangaral, hindi kasalanan ng mahal na Panginoon. Ang ating sinisisi ang mahal na Panginoon. Hindi po pwede maminamahal na itaasa natin sa live webcast ang ating pong pananambangan. Dahil sinabi ng 1 John 1:7, if you are in the light, as He is in the light, we have fellowship one with another. Pag sinabing fellowship, hindi ka nagipag-fellowship kapag nasa bahay ka lang. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pumunta ka sa gawain, makipag-fellowship ka, mukhaan, amen? Amen. Magpatotoo ka. Ipatotoo mo ang kabutihan ng Diyos na ginawa sa buhay mo. Amen. Inibig na ang salapi, kahit milyon-milyon pa ang iyong kikitain. Sa isang iglap, isang hangin lang. Di po ba ang ondoy ba yun? Yung una talagang tinamaan yung Siargao? Tuklap lahat. Ang natitira na lang, puro na lang simento. Lahat, akala mo din talagang ngayon, nagtatampo pa. Sino tayo para magtampo sa mahal na Panginoon? Kung ginawa natin ang tama, tama ang lahat ng ginagawa ng mahal na Panginoon sa atin. Lahat may aral. Kaya para sa ating minamahal, iniibig na mga webcast viewers, minamahal mga kapatid na narito, wake up call po ito para sa ating lahat. Mahalaga po ang salapi para tayo mabubuhay araw-araw. Huwag lamang nating ibigin ang salapi. Inibig mo ang salapi kapag ipagpapalit mo na ang pagdalo ng 3 beses isang linggo. Kapag hindi mo na ipinagtrabaho ang iyong kaligtasan, yun ang ibig iparating sa atin ng ating mga mangangaral ng mga salita ng Diyos na ipinapangaral sa atin. Kaya sa ayaw mo at sa gusto, pagdating ng Miyerkules, kaya mong kitain sa Huwebes at Biyernes, sa Sabado, kapag yung hapon ng Miyerkules, ibigay mo sa mahal na Panginoon, dumalo ka. Sa overnight, sa buong magdamag ng Biyernes, dumalo ka. Linggo, dumalo ka. Lahat ng iyong pangangailangan, lahat, nga maminamahal, tayo ang dapat masusunod, hindi po ang ating mga kapritso. Dahil kapag sinunod mo ang ating mahal na Panginoon, sabi niya, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kapag nasunod daw, lahat ng bagay ay ibibigay na lamang, daragdag na lang lamang sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Kaya nakaka-bless yung mga kapatid natin, maminamahal. Gaano man kalayo ang kanilang pinanggalingan sa trabaho, sa kanilang mga tahanan dito po, sa dako ng Pangasinan, sa lahat ng Luzon, Visayas, Mindanao. Imagine yung taga-ibang bansang maminamahal throughout the world, pupunta sa Lunita para ipakita ang kanilang pagmamahal sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kahit inabot tayo ng 2 o'clock, 2:30 in the morning, to be exact. 2:30 po, natapos ang ating banal na gawain. Pinagpala naman tayong lubos. Anong ating nakikita? Tinuturuan tayong matutong magpuri. Magpuri ng magpuri. Totoo ang sinabi ng mga pastor. More praising, more blessing. Kaya may 4 na reglamento ang kaligtasan para sa ating beloved webcast viewers at sa ating mga beloved visitors kung meron tayong kasama ngayon. Unang-una ay pananampalataya. Pangalawa po ay pagsisisi, repentance. Pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At ang pang-4 ay bautismo sa Espiritu Santo. Kung wala ka nito, maminamahal sa iyong kinalalagyang iglesia, anumang pinanggalingan mo, ikaw may nasa dambuhalang relihiyon, kailangan mo ng kaligtasan. Kailangan mong tagapagligtas. Dahil hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Kahit lahat ng tao ay nilikha ng Diyos, ngunit hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Sinabi ng Juan 1:12, yaon lamang kumikilala kay Kristo, tinatanggap si Kristo na kanyang tagapagligtas, ginawa siyang Diyos at hari ng kanilang buhay, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Kaya ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi nakikita, ang mga bulag nakakita, mga pilay nakakalakad tulad ng ating nasaksihan. Last Sunday lang, maminamahal, may mga pilay doon na lumakad after ng baptism. Purihin ng ating mahal na Panginoon. Mangyayari sa inyo yan kapag kayo'y sumampalataya.
Kaya kailangan natin ng pananampalataya dahil ang sabi ng 11, 1 at 6 ng Hebro, ang tao daw walang pananampalataya, hindi kalugod-lugod sa harapan ng mahal na Panginoon. Sabi ng Acts 2:38, tayo po'y magsisi sa ating mga kasalanan, tanggapin si Kristo na ating tagapagligtas, magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo, pangatlong reglamento, magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus para magiging tunay na anak ng Diyos. Kapag kayo'y sumampalataya, naniniwala, itaas ang kamay. Tayo po'y manalangin sa umagang ito. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Sabihin ninyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Narito ako, isang makasalanan, nagsisisi sa aking mga kasalanan. Salamat, mahal na Panginoon, na mayroon palang kaligtasan ng mga taong naniniwala. Isa ako sa naniniwala. At sa umagang ito, isinusuko ko ang aking sarili sa iyo. Patawarin mo po ako. Linisin mo ako sa aking karumihan, sa aking mga kasalanan, hugasan ng banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Dahil sa umagang ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoon Jesus, gawin po tunay na Kristiyano sa gawa at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Ipanalangin ka namin, minamahal kapatid. Opo, naging pagpapala namin Diyos na namin sa langit, amin napakabait, pinakamamahal na Panginoon Isus sa unang dalangin ng aming dearly beloved pastor, Evangelist Weldy Estrada Almeda. Hallelujah, aming hiniling, mga kapatid namin nagsitanggap, patawarin mo sila, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay at sa kalangitan, gawin silang tunay na Kristiyano sa gawa at katotohanan. Ito nang pasimula ng kanilang paglilingkod sa iyo. Dalhin mo sila sa aming mga banal na gawain sa buong bansa ng Pilipinas, maging sa buong mundo. Mayroon kami 54, hallelujah, mga outreaches sa buong mundo. Naway makasumpong sila ng biyaya sa mga lugar na yan. Amin silang makapiling. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay na sa kalangitan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, aming hiniang lahat. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay para sa ating mga pangailangan, maminamahal. Ang sabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Ipaabot ang inyong mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Walang may tatago sa Diyos. Lahat ng inyong mga pangailangan, isanggunin ninyo sa ating mahal na Panginoon. Hilingin ninyo kung kayo may ngayon ay hikahus. Walang wala. Alam natin ang ating Diyos ay mapagpalang Diyos, mayamang Diyos. Kaya tulungan natin ang ating mga sarili, maminamahal, maging matapat sa lahat ng bagay na ating matinatangkilik dahil ang susi ng pagpapala ay nasa katapatan. Tayo po'y manalangin, dakil at mapagpala naming Diyos. Manami sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa umagang ito, ikaw ang higit na kababatid sa lahat ng mga anak mo na narito. Kasama ng mga aming beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Aking Ama sa langit, ang pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa unang dalangin ng iyong propeta, our dearly beloved evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeda, dear beloved children, great-grandchildren, children-in-law, anumang pangailangan ng mga anak, karamdaman man ito, problema sa pananalapi, trabaho, negosyo, hanap buhay, ipagkaloob mo po, mahal na Panginoon, ang kagalingan, katugunan ng kanilang mga dalangin. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus, ipatoy ka ng kamay sa inyong mga ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman bilang point of contact. Sa pangalan ni Jesus, cancer, tuberculosis, sige sa puso, high blood, diabetes, hallelujah, ubusi po, lagnat, hallelujah, COVID-19, hallelujah, lahat ng incurable sicknesses, diseases, bulag, pipi at bingi, kasaut, hallelujah, hallelujah, pagka-drug dependent, out in Jesus' name. Be healed. Di mo na kahirapan. Cast out in the mighty name of Jesus. Be spiritually blessed and be blessed. Be blessed in the name of Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Iwagayway ang kamay, maminamahal, bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Thank you so much, Father Jesus. Glory to this loving God. Taas ating dalawang kamay. Tumalon 3 beses sabay sigaw. Hallelujah. Praise the Lord. Bilang pasasalamat. At pag sinabing pasasalamat, ang kinina, ang katugunan ng dalangin mo sa pangalan ni Jesus. Ipagkaloob yan natin malaman. Sabay-sabay tayo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dearest Jesus. I love you, my dearest Jesus. We love you so much, my dearest Jesus. We give all the glory and honor to your great word to be praised forever and ever.